malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay magsisimula na po, kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen. At bago pong lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon. Amen. Na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating pong dear and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa ating pong mga beloved elders of the church, amen. Ating pong kapiling, at sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen. At sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vice. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahalang Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship at tayo po'y pinagpalang lubos sapagkat mga minamahal. Muli, tayo po'y binigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin po siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 92, talatay po 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Sa 2, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Isang mabuting bagay po ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa binigyan ng dakilang pribileyo, mga minamahal. Isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit yung ating mga problema, mga minamahal, nilutas ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipe, nakapagsalita, bingi, nakarinig, mga pilay pinalakad ng ating dakilang Diyos. Amen. Mga ketong, nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mga kahirapan, mga minamahal, sa mga dumaranas ng kahirapan, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Walang tahanan, walang mga sasakyan, walang trabaho, pinagkalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi na ating pong binasa, isang mabuting bagay, mga minamahal, ang pasalamatan, ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga kabutihan, sa mga kamanghamanghang gawa na ginawa sa ating pong mga buhay, mga minamahal. Amen? Ngayong gabing ito, mga minamahal, amen, wala po tayong ibang gagawin, kundi ang patuloy na awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon bilang pasasalamat sa kanyang kagandahang loob. Sapagkat wala po tayong maibabayad, mga minamahal, sa mga kabutihan na ginawa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, hindi pa rin sapat upang bayaran ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang tangi po nating magagawa, mga minamahal, amen, ang patuloy na pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa pamagitan ng mga pagpupuri, amen, mga pag-aawitan, makalangit na awitin, amen, sa pagsunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen, na tayo po, mga minamahal, ay huwag pabayaan yung ating pagkakatipon, lalo na mga minamahal, at namamalas po natin na malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ito po ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung tayo po ay magpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, amen, mananahan sa ating kalagitnaan. Amen. Kanya po ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam sa tuwina, mga minamahal. Amen. Sa tuwing tayo po ay nagkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ito po yung tagumpay ng mga Kristiyano na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen?
Kahit anumang problema meron tayo, mga minamahal, sa mga oras na ito. Anumang mga pagsubok na ating mga pinagdaraanan. Amen. Tayo may nasa kalungkutan, kadalamhatian, mga minamahal. Nasa kagipitan, mga minamahal. Amen. Purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ibigay po natin sa Kanya lahat ng ating mga dala-dala, mga minamahal. Amen? Yung nakabibigat sa atin, mga minamahal. Amen? Ibigay natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gaya ng isang puno, mga minamahal. Amen? Ang puno, pag nagpupuri ang puno, mga minamahal, ito po'y sumasayaw. Amen? At nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal. Kung tayo po'y magpupuri, mga minamahal, ng buong kagalakan, mga minamahal, amen, na may kagalakan yung ating pagpupuri, na gagamitin natin lahat ng mga parte ng ating mga katawan sa pagpupuri. Amen? Sa pagluluwalhati sa ating pinakamamalaking Diyos. Ipapalakpak po natin ang ating mga kamay. Sisigaw ng malakas na papuri. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Iindak ang katawan, iindak ang mga paa, isayaw ang katawan, makalangit na sayaw. Italon, mga minamahal. Amen? Tumalon tayo, mga minamahal, sa kagalakan, sa pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Yung ating mga problema, mga suliranin, mawawala yan, sapagkat sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po, mga minamahal, amen, ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas ang mga kamay, ipikit po ang mga mata, at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapenoon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat o malapeno sa dakilang pagkakataon, prebeleo, na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-sama, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi o malapenoon sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang bawat yugto ng iyong banal na gawain o malapenoon. Mula po sa mga congregational sing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, mga beloved assist, langisan mo po malapenoon ang iyong mga pinagpalang mga anak na magte-testify o malapenoon. Mga beloved testimony leader, langisan mo po sila, samahan mo po malapenoon. Mga kukuha na magpapatutuo sa mga assist na magpapatutuo, langisan mo po malapenoon, hallelujah, ang iyong mga pinagpalang mga awit na mag-aalin ng mga espesyal na papuring awitin o malapenoon. Hallelujah. Na kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, na huwag daw tignan o malapenoon, hallelujah, ang aming mga pagkukulang, bagkus o malapenoon, patuloy kaming kahabagan, patuloy mo kaming lingapin, tignan ang aming mga puso, na taus-pusong nagsisisi, nagsusumamo, nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan. Ikaw o malapenoon ang aming kailangan, hallelujah. Ikaw ang aming kalakasan, ikaw o malapenoon ang aming tagumpay, o malapenoon. Ikaw ang aming buhay, ikaw ang lahat-lahat sa amin, o malapenoon. Langisan mo po malapenoon, mag-exalt ng giving. Pagpalain mo po yung mga anak, na ibalik mo po malapenoon, billion-trillion tayong pagpapala sa bawat isa. Physically, material, spiritual bless, o malapenoon. Pagpalain mo po yung pinagpalang mga ral sa araw na ito, o malapenoon. Langisan mo po siya, o malapenoon. Ikaw po magbigay ng mensahe, mga salita na mamumutaw sa kanyang mga bibig. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Buksan mo po pang unawa kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, o malapenoon. Ingatan mo po aming minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labas manang bansa. I-provide mo po kalal pamasay, kalal sasakyan, o malapenoon. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord.
Hey, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God. Sa oras ng mahal, tayo muli nga magpuri sa ating pinakamamalaking Sir Praise God. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na sa'y di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito lang bago sa bawat umaga. Ang hanapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalagi ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ka sa'y di nagmamahali, biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. We gotta be your spirit work within us, as we gotta be, we glorify your name, knowing where that my heart begin to worship will be blessed because we gave Lord, we'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There were you every morning, you every morning, greeting
thy faith, pulling so low. Reach thy faith, pulling so low. Reach thy faith, oh, I live further Jesus, day after day. I live further Jesus, whom I'm walking. That sweet old spirit will you Mr. I live further Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While he shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than love. Lift my hands up unto thy name, certainly. I'll lift my hands up unto thy name. While they shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, the after day. I live for those Jesus, who come walking. That sweet old spirit will be. I live for those Jesus, the after. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While who shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. While who shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for Jesus, the after day. I live for Jesus, who come walking. That sweet old spirit will you be. I live for those Jesus, they after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. While he shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus,
day after day. But I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will love you, baby. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While he shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy hand. I'll leave my hands up unto thy hand. While he shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy hand. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sickle bands and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Certainly, oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I won't do sickle fancy, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle man sweet, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walks along. Just keep trusting, give me a song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And the people ran, that's the people ran, hanging out on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone. I'll just keep trusting my Lord, give me a song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the people ran, that's the people ran, hanging out on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone.
I'll just keep trusting my Lord. Forgive His song. Though the storm louder than the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people rain, that's the people rain, hanging out of Him to the very end. Though the storm louder than the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumagyo pa, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, even His me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, even His me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, even His me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking with Jesus alone, walking Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. And Lord, but Jesus came to me. In by His grace it's different. So different. Once I was lost and He had to be sweet and save my weary soul. And Lord, but Jesus came to me. In by His grace now it's different. So different now, it's different now. Since my soul, it's different now. By His blood of hope, said I'm to be holy, but Jesus rescued. Now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. Preacher brimly preached the gospel. Said you must down to and sound. Now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. By His blood said them to be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel true. Said you must repent, sit down and sound. Now it's different. So different now. It's different now. Since my soul, it's different. By His blood of wool,
Sin and envy, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel. Who said he wants to pay down to answer. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different since he my soul. It's different by his blood of wool. Sin and envy, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had been sweetened to save my weary soul. Oh, but Jesus came to me in by His grace. I'm oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now since He my soul. It's different now by His blood of wool. Sin and envy, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mine and hold her hand. Lay your one in the forehands on the prairie. But Lord, you move for the fountain, race out the mountain. To hold, keep your mighty hand on me. You lay your hand to mine and hold her hand. Lay your one in the forehands on the prairie. Lord, you move for the fountain, race out the mountain. To hold, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, to give us a light mountain. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand in mine, Lord, hold her hand. Lay one in the forehands on the prairie. Lord, you would for the fountain, race out the mountain. To hold, keep your mighty hand on me. You dance the last made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us a light about us. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, keep your precious hand on me. You touch the clouds,
made the rain, from the rain you made the sea, from the sea for the clouds, you keep us alive about us. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you rule for the proud, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to keep us alive about the beat. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name. Mighty God of me, your goodness shows from ages back. And now he touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God of me. Your goodness shows from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God who be. I don't ask you, Lord, to lighten the night of my mood. I don't mind the rise and hurt that I go through. To be and I want you, and I have heard. Who just lead us by in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. But the end of I want you, and I am worthy. Who just lead us on in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that all passed me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, is what I have you do. Oh, they believe us far in heaven close to you. And the answer long ago, I got a credit.
And as time goes by and love in my heart grows, if he's asking you much more, please save me. Who just a little spark in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on pass me by. Oh, there must be out of this world, you and I. For if you can know this what I have you do. Oh, oh, there will be that spot in heaven close to you. I don't ask you home to lighten the down my body. I don't mind the price and hurt that I go through. The end time I want you, and I don't hurt you. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know this what I have you do. Oh, there will be that spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know this what I have you do. Oh, oh, there will be that spot in heaven close to you. Why complain about your books and your shoes? Why complain about the teacher and her host? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Bring us to love the word that it can be said. Don't you ever believe in me. Should not perish but have everlasting, everlasting life. Bring us to love the word that it can be said. Don't you ever believe in me. Should not perish but have everlasting
love the word that He gave beside those who ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting love. And if you wanna be great, He can stand up. Learn to be that servant of all. And if you want to be great, He can stand up. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see the servant. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old home, who will leave all my soul. And to the old home, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and in stride over peace, Lord, hallelujah. Yeah, not the way on the patient, yeah, not the way on the patient. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and in stride over me. Show me the ways, thou wait so long. Teach me thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and in stride over me. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient and strive over me. The Lord servant, converting the soul. Testimony of the Lord is true, making wise and bold. For the beaten side, good and gold, it is much my goal. Sweeter ones than honey, and honey gold. That's the of the Lord, our life, rejoicing the Lord. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. For the beaten side, holy and gold, it is much my gold. Oh, sweeter ones than honey, and honey gold. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The just speed of the Lord are true, and righteous so the care.
for the beaten side, hooded and gold, in amongst my gold, sweeter ones than honey, any honey, oh great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city over again, in the mountain of the soul, and it's beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's no sign, the sign of the Lord of the sea, oh the great King. He's no sign, the sign of the Lord of the sea, oh the great King. Oh great, He's the Lord, and is quickly to be praised, in the city over again, in the mountain of the soul, in this beautiful situation, the joy of Yahuwah. There's no sign, sign of the Lord, see, oh the great King. There's no sign, sign of the Lord, and see, oh the great King. Oh great, He's the Lord, and is greatly to be praised, and the city over again, in the mountain of the soul, in this beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's the sign of the Lord and the sea, oh the great King. He's the sign of the Lord and the sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand, and blessed be His glorious name forever and all. And let a word be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand, and blessed be His glorious name forever and all. And let a whole word be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand, and blessed be His glorious name forever and all. And let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will into my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I praise. My voice shall be in the morning. The Lord in the morning.
light to read my word and to thee, and we'll look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God and Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. We and thee. Oh, hallelujah. Carry you and spirit, we and me. We and thee. Oh, hallelujah. Carry you and spirit, we and me. Oh, can't see out the way from thy presence, so long, and take it out the Holy Spirit for me. Restore and be the joy about salvation, having your spirit, feed and be. Created be and be. Oh, hallelujah. And when you rise, spirit, we and be. Created be and be. Oh, hallelujah. And when you rise, spirit, we and be. Oh, can't see down the way from thy presence so long, and make it out of Holy Spirit from me. Oh yeah, restore and to be the joy of that salvation. Carry your spirit, we and me. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Huwag ng pangmasdan ang kanyang nagkahit. Ang sabi ng ngunit nahilaw ako'y masaya pagsama ko ngayong ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Okay ng pangusna ng kanyang nagdahil. Ang sabi ng ulit na hinaw ako'y masaya
Sama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na matay na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubugo. Dahil daranasan natin na kay Kristo'y bandarin, sa pamilyang ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Okay ng pagkasa ng kanyang nagdahil, ang isang pinupunin na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Kung kayo ng pagkasta ng kanyang nanahin, ang isang pinupunin na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat ay susalada, sabi ko pangarap pusong masahang. Ibigay ang lahat ay susalada, lungkot ko'y papalitan, hindang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang kalampanan. Hilag mo kay Kristo, maanan ay suslanan. Ibigay ang lahat, Jesus salanan. Sabi ko pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat, Jesus salanan. Lungkot ko'y papalitan, hitang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilag mo kay Kristo, maanan kay susilagan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Sabi ko pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot mo'y papalitan, hintang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kung kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta kay susilagan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Sabi ko pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilagan.
lungkot mo'y papalitan, ginagalang. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilak po kay Kristo, paanan kay susilanan, ibigay ka lahat. Jesus lahat, kabigong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Jesus lahat, lungkot mo'y papalitan, ginagalang. Magmula nang magkilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin at sang katulad ko. Hinang ko mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gantis Lord namin, Panginoon, magpiling ko ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuo sa dakila, pag-ibig ko, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sang katulad ko. Hinang ko mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan sansin ang sang katulad ko. Hinang ko mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Bilang gantis Lord hallelujah, Panginoon, paglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila, pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sang katulad ko. Hinang mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sang katulad ko. Hinang mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sa pangin namin,
ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos bilang pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos bilang pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos bilang pamahan. Salamat sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y iligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos bilang pamahan. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. At tayo'y liligtas, at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos bilang pamahan. O napakaligaya at kahangahangan sa ating pag-isip, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan na ang buhay kung nangayusin, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahangahangan, tayo'y nagbabatya. Di nagkikita, iwasan ng tampuhan, hindi nagmamahalan. Ay sarap magbuhay, ay sarap lumaban, nagkistahin ang masalangit. Hindi ba niya tayong magkakapatid o magkakasama-sama? Salamat po Panginoon ko sa kabiyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ang kong isip ng lahat ito. Tunay na nagkakila mo, ibibig ko ang katulad ko. Ito ang may gagawin ko, lahat ibibigay mo, pati na ang buhay mo. Pati kahit sa sala ko, ito ang may gagawin ko. Ang araw ay napakalapit
Dito Purihan at namin nang makikita tayo'y magsama-sama lahat binigay mo pati na ang buhay mo matay ka rin sa lago tuwang may kalanting ko salamat o Panginoon mo sa mabiyaya binigay mo sa kalikasan ng buhay ko lalo na sa pagbabago ko at kung isipin ko lahat ito tunay na kang pagkila mo ibig mo ang katulad ko ito ang may gaganti ko lahat ibinigay mo pati na ang buhay mo matay ka rin sa lago ito ang may gaganti ko ang araw ay napakalapit na at gabi yun turin ka amin ka nang makikita tayo'y magsama-sama lahat ibinigay mo pati na ang buhay mo napatay ka rin sa lago ito ang may kakating ko may galang may tuwa may saya sa piling ng Diyos sa hirap na puso ay naglalaho may awit may saya sa magpupuri para sa Diyos dahil ng puso pinagpala niyang lubos handog niya ay kapayapaan handog niya ay kagalakan handog niya kalakasan sa bawang pusong nagpapagal iyan ang awit ng papuri awit ng pasasalamat at ang awit ng sama ay para lang sa Kanya may galang, may tuwa may siya sa piling ng Diyos sa hirap na puso ay naglalaho may awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos natin ng puso pinagpala niyang lubos handog niya ay kapayapaan handog niya ay kalagan handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal iyan ang awit ng papuri awit ng sasalamat at ang awit ng sama ay para lang sa Kanya handog niya ay kapayapaan handog niya ay kalagan handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal iyan ang awit ng papuri awit ng sasalamat at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya buhay at sa bahid ang isa'y buhay papuri ay ialas buhay at sa bahid siyang gabay dakilang Diyos na tunay sa Diyos tayo'y umahin hawining magkalangin puring sa pangin natin ang Diyos buhos sa Diyos tayo'y umahin hawining magkalangin puring sa pangin natin ang Diyos
Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalagasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang puri, ang pangalan ko'y darakilain. Walang siyong maihahawin ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisinla. Kapag sa'yo'y sumasamba, lahit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisinla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalagasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang papuri, ang pangalan ko'y darakilain. Walang siyong maihahawin ko iyong dinggin. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawinan ka ng may luwal. Dakilado, tunay at wagang sa puso ko, pag-ibig ko'y hindi papago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala kay Kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawinan ka ng may duwa. Dakilado, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala kay Kanyang hilang upang purihin siya. Kay sarap talaga ang pagpuri sa iyong Panginoon. Pinakahindihilan at pagdiriwang ka na nanapahan. Ikaw lang ang siyang dakilahan, kaya ang puso ko'y puno ng sila. Sa iyo ako ihahawin ng papuri pagsama. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, Ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga ang pagpuri sa iyo, Panginoon. Pinakahindihilan pa ng pagdiriwang ka na mahal. Ikaw lang
punan sila. Siyo ako ihahawin, nagpapulit pang sama. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami nagsasamba. Lapang kang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ang sasamba. Lapang kang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagmumuri, hindi kami mababago. Kaya purihin ka, Sir Hallelujah. Purihin ka, o Panginoon Jesus. Di kami magsasawa, pagpupuri, di kami mababago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugulo, pinakain, mga pilay pinalagan, nagkakita ang mga wala, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Magagawa natin ang lahat, alangan sa Panginoon Jesus. Sa bagay, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man, buhay, buhay, buhay kailan po si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mas, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mas, nagkaramang sa buong katawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin si Kristo, may kailangan sa aking puso. I have jubilee that in my heart, I have a jubilee that in my heart. Thanks Jesus set free,
I have you, I have you, ang mahal. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawilan sa kamang-kamang-kamang niyong buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawilan sa kamang-kamang-kamang niyong buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawilan sa kamang-kamang-kamang niyong buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, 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 hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo galak, kawitan mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo galak, purihin mo galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. Oh, glory, hallelujah, it's the God. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we are worshiping to Him. In
name of Christ Jesus, and we can stand before He divine. The name of Christ Jesus, we have to show victory. Oh, victory, it's victory. Hallelujah, I'm preaching, skip it. Glory, glory, hallelujah, it's all and above me. Oh, victory, it's victory. Hallelujah, I'm preaching, skip it, victory. Glory, glory, hallelujah, it's all and above me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This foundation very good, this foundation very good, this foundation very good, and by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout to singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Devil high bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Holy Ghost upon us, giving the life, giving the life, giving. Bless the Holy Ghost upon us, giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, oh, be upset, be upset, be. It's so holy, be upset. Jesus, be upset. It's be my soul. Come sing and shout it to Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's be, it's be my soul. Come sing and shout it for Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's be, it's be my soul. Come sing and shout for Jesus, save me home. Jesus, save my soul. Something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord. That is sweet and me, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord. That is within me to bless His soul. Bless His soul. Palakpakan
po natin ang malakas ang ating malakas lakas. Sabi ng praise the Lord. And praise God. Dito na po sa natapos natin ang pagpupuri mo sa awitin sa ating pinakamalapang sus. At abit ito lang sa ibang gawain, praise God. At abit ako na sa ating mga malumanay na awitin. At ay binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved kapatid brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pagkinakamamala pa Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapang Diyos, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O kayo na mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapenon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong kabang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasalasan man kami nasumpungan o malapinoon sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod, malapinoon, maging mga papuring awitin aming iaalay sa iyo. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat na iyong Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all the words thy hand have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou
and I shall bow in humble adoration and will proclaim, my God, how great Thou art. And sings my soul, my Savior God, to Thee. Ooh, how great Thou art. How great Thou art. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art. How great Thou art. Pinupuri kita sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Pinupuri kita sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakila niyang pagmamahal, siya'y aking pupurihin,
lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'y makasalanay tinubos, maging sa lupa sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinako, nagliwanag, nagdigdig. Nakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang mawawala sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo.
ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. Oh Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Hallelujah. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Katunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang
ang pagbabago'y naangkin at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di daw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagkakain, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, ni
linisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa. Ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang natagpuan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ginoon, salamat sa iyo. Pinago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang
moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. Worship you. All I am within me, I give you praise. All that I adore is in you. Is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I give for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will give it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am.
within me. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Walang hanggan, katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan, katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian
at magpakailanman. Diyos sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan. Great and greatly to
aking kahinaan. Oh, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan kapag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power to darkness underneath my feet. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in that service, glad to be in that service, glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord, and now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you'll be, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon.
very soon. There was a crowd gathered around all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, which God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I've been through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't drink nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. Holy Ghost down in my soul, hallelujah. Just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I've been through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible say, may bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya, may bayan ko sa langit.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi nating inaalala ang mga turot aral, hallelujah, ng ating beloved Evangelist, Honorable Evangelist Pastor Weldis Radal Almeida. At ganun din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din ako'y bumabati, hallelujah, sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Weldis Radal Almeida, hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At maging sa ating mga beloved brethren, hallelujah. Maging sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lubos po muli tayong lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Minsan pa muli tayong pinagsama, pinagtipon muli sa gabing ito, hallelujah. Upang sama-sama nating purihin, sambahin sa katotohanan ng ating buhay na Diyos, hallelujah. Tunay na muli na isang panibagong muling pagpapala. Hallelujah, talagang grabing pagpapala sa tuwing tayo nagkakatipon, minamahal. Talagang grabing grasya lagi, minamahal. Kaya gano'n na lamang kasikap ang mga Kristiyano, hallelujah, na talagang magsumikap na dumalo dahil talagang hindi kalugihan ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Talagang everything is to gain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. At tunay na grabing mga pagpapala na talagang hindi magkaungayaw ang Kristiyano, lalo na sa pagdama ng matamis at banal na presensya ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Hindi natin mabayad-bayaran ang kanyang kabutihan, maging sa pag-iingat sa bawat araw, minamahal. Yung ating pagbibiyahe na grabing protektado tayo sa kanyang pagbibiyahe. Marami sa bawat oras, minamahal, na nakita natin yan sa kalsada, maraming bumubulagta. Ngunit ang mga anak ng Diyos bumiyahe, printing-printe sa kahabagan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, maging sa mga beloved viewers. Sa buong magdamag na to, wala tayong ibang gagawin kundi pupurihin, pasasalamatan ng dakilang Diyos na kung saan tayo umawit ng mga joyful at mga solemn at maging sa itong pagsusunod na bahagi, ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito pa rin ay pagdulhati at pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan dito inihahayag ng mga anak ng Diyos ang kabutihan ng Diyos na nandun ang mga grabing pagpapala na kanyang natamo nung buhat doon sila maglingkod sa dakilang Diyos. Tunay na talagang ang mga Kristiyano ay talaga makapagpapasalamat lamang dahil sa kabutihan ng Diyos na kung saan dahil dati-dati ang kanilang buhay ay napakagulo, hallelujah. Nandun minamahal, hallelujah, ang iba sa amin, hallelujah, nandun magpapakamatay na lamang, ang iba papatayin na lamang, ang iba mamamatay na hindi na alam na may bukas pa, hallelujah. Ngunit nandiyan ang kabutihan ng Diyos sa mga anak ng Diyos na tumanmahal, talagang kinahabagan, binuhay pa ng maraming taon hanggang sa kasalukuyan, buhay na buhay pa rin na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ng mga ganyan, grabe mga karamdaman na talagang kung iisipin lamang sa pag-iisip ng siyensya at ng tao, minamahal, talagang wala ng kalunasan, wala ng solusyon, minamahal. Ngunit tanging sa ating Diyos na buhay, walang imposible, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Makaramihan sa atin, minamahal, talagang yung hindi naaasahan na may bukas pa. Marami sa ating mga minamahal na kapatid na nag-aantay na lamang ng kamatayan, minamahal. Ngunit sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Nandun na tayo muling kinahabagan at lalo't higit inilaan upang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay man mahal, maging ating mga pagpalakpak minamahal, maging pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Talagang huwag natin pagsawayan minamahal. Dahil yan ay talagang wala naman tayong ibang niluluwalhati dito, wala tayong ibang pinapalakpakan dito minamahal. Wala tayong ibang tinataas dito minamahal, kung di ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay man mahal. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, hallelujah.
atin na pong pinaghahanda ang ating mga ilan sa ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ating po pinaghahanda, bali first 5 po sa ating mga beloved brothers, hallelujah, at first 5 din sa ating mga beloved sisters. Amen, praise the Lord. Ating po pinaghahanda ang ating beloved, ang una po, minamahal ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pangalawa po ang ating beloved brother Tarel Tawaran. At ang pangatlo po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. At ang pang-apat po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At ang panglima po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters naman po, amen, praise the Lord. Ang una po, minamahal ang ating beloved sister Presi Benitez. Ang pangalawa po, ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang pangatlo po, ang ating beloved sister Jonelyn Milan. Ang pang-apat po, ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang panglima po, ang ating beloved sister Abilina Rosario. Yan po mga first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters po minamahal. Mangyari po lamang maghanda na po minamahal upang talagang hindi po mantala yung ating pagbabahagi. At mangyari po minamahal sa ating mga minamahal na kapatid talagang nais mag-alay at pwede po talagang mag-alay. Pagkakataon natin ito minamahal, ngunit makipag-coordinate po tayo sa ating mga ating beloved instrumentalist upang talagang magkaroon ng maayos na paglulhati at pagpupuri sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise At the Lord. ako'y Hallelujah. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala, ang mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Welly Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Sa inyong mga kapatiran, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin kung paano ko nakilala ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan rin po ako rin po nasa Dambuhalang Relief na aking nakagisnan, na nung una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Lalong-lalo na po sa kanilang mga patutuo ko, sabi ko sa akin sarili, dahil napaka-imposible po ang kanilang mga patutuo. Sabi ko, ang kanilang mga nababanggit na mga sakit, karamdaman ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa akin sarili, napaka-imposible yan sa panahon ngayon. Pag hindi ka gumamit ng gamot, ikaw ay hindi gagaling. Ngunit sa tagal na po sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay napatunayan ko sa aking sarili. Hanggang sa ako nang nagtagal dito sa gawain na to, talagang sinundan yung gawain na to kahit saan nagdaos ang banal na gawain. Ito po sinundan ko sa Metro Manila hanggang sa ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako rin po ay nagtagal, dito rin na rin po ako nagkaroon ng pamilya dahil nakilala ko po ang aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y teenager pa noon, kaya ako'y nagpapasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoon Jesus na umabot ako ng ganito, na ako'y pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po'y
nagtagal ng tagal, nagkaroon ng pamilya. Talagang dito na rin po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung mga dati kong bisyo talagang inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung aking maalala, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Hesus. Hanggang sa ako'y nagtagal at bilang tao, ako rin po ay nalamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako po ay nagkaroon ng magandang trabaho sa Metro Manila. Talagang kahit na kabilin-bilin na ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, ito po'y ginawa ko na lamang na isang beses. Ako po'y nag-Sunday Christian na lamang. Ayaw ko lang dumalo ng Wednesday, ayaw ko na rin mag-overnight. Hanggang sa dumating ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang 2012, ako ay nagkaroon ng mataas na dugo. Talagang ako po'y nagkaroon ng high blood. Ako po'y bumagsak sa aking bahay na talagang nung pagmulat ko ng aking mga mata ay nasa ospital na po ako. Talagang nung isang linggo talagang gano'n na lamang yung pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po'y nilalapatan ng gamot. Habang ako po'y ginagamot sa ospital ay hindi nag-i-stable po yung aking BP. Magamat nandyan ng kung turok, kung tinuturukan ako ng gamot, nilalagyan ako ng gamot sa may silong ng dila ko. Talagang sabi ng doktor, nagtataka siya bakit kahit anong ilagay na gamot sa akin ay hindi po nag-i-stable yung aking BP. Pag ako'y nalagyan ng gamot ng ilang oras, talagang pag nawala ng epekto, talagang bumabalik uli. Talagang sabi ng doktor ay, sabi nga, bakit kaya ganito yung aking BP na hindi nag-stable, hanggang ako po'y napagpasyan ko na lamang po na umuwi na lang sa bahay at doon na lamang po ako magpagaling sa bahay. Ngunit bago ako umuwi ng bahay, talagang nandyan na binili na ako ng doktor na binigyan ako ng reseta na ito daw yung aking gamot na iinumin ay panghabang buhay ko na lamang daw po yung habang ako'y nabubuhay. Sabi niya sa akin, itong gamot na ito, sabi niya, huwag mong kakalimutan, umaga bago ka magtrabaho at bago ka matulog, ay ito'y inumin mo. Bilang tao, talagang nag-take po ako ng gamot na yan. Talagang umabot din ako ng ilang buwan na pagtitik ng gamot habang ako'y bumabalik sa kanyang clinic dahil every monthly talagang bumabalik ako dahil nagmo-monitor nga siya sa aking high blood. Talagang minomonitor niya yan. Sa tuwing monitor niya, siya po ay napapailing na lamang dahil sabi niya ganun pa rin. Sabi niya sa akin, talagang mataas pa rin yung dugo mo. Sabi niya sa akin, kahit pagpahingayin muna ako ng ilang minuto doon sa clinic niya, talagang ganun pa rin po yung nakukuha niyang BP sa akin. Hanggang sa kung ano nung ginagawa niya, palitan niya ng brand, taasan niya ng dosage, ay ganun pa rin yung kinakalabasan. Tapos muntik na kung mag-therapy ng ilang buwan dahil nga na mild stroke nga po ako, kailangan ko daw ng therapy. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang hindi po yun natuloy. Hanggang sa ganun na lang, ganun yung sitwasyon. Sabi ko, nung bigla niyang kung resetahan ng medyo may mataas na ng halaga na ng gamot, yun po ay napag-isip-isip ko na lang. Sabi ko, kung yung bibilihin ko na gamot, sabi ko, kinikwenta-kwenta ko sa isang buwan. Sabi ko, medyo malaki-laki na rin ang aking magagastos. Sabi ko, hanggang sa nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon bago ako
lumabas sa clinic niya at ibinigay sa akin yung bibiling ko na gamot. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko sa aking sarili, nagsumamo ko sa ating pinakamamahal mahal na Panginoon. Ibalik mo lang muli yung aking physical na pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa nag-witness ni service, subukan kong dumalo uli ng 3 beses sa linggo. Baka ito yung katugunan ng aking mga panalangin, sabi ko. Hanggang sa umabot ako ng overnight, talagang itong ganitong overnight, pinapakiramdaman ko yung aking sarili dahil naiisip ko yung sinabi ng doktor sa akin na huwag kang magpupuyat dahil sa pagpupuyat mo baka lalong tumas ang dugo mo, sabi niya sa akin, dahil sa pagpupuyat hindi yan pababa, sabi niya. Kung iniisip mo na bababa yung dugo mo, hindi, lalo yung kukulo, sabi niya sa akin. Ngunit nung nag-try ako po na mag-overnight, talagang nandyan na pinakiramdaman ko ang aking sarili na kung anong mangyayari sa akin, kung mahihilo ba ako o ano. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magdamag ng pagpupuri, pakikinig ng mga patotoo, nandiyan na pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ko ng umaga, talagang napakagaan lang po na aking pakiramdam. Parang Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ngayon talagang nandyan ang kagalingan na natamasa ko sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niya ng pag-iingat. Nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat dumaan yung COVID-19, nandyan ang aking mga beloved na asawa at anak na nasa ibang bansa. Yung aking beloved asawa ay sa ospital po yung nagtatrabaho, ngunit nandyan na hindi siya tamaan ng COVID-19. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi mang karapat-dapat. Ito'y nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na mahal ng ating mga kapatid, lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na mahal talagang grabe mga pag-iingat, pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Yun nga sa ating mahal na kapatid, talagang naging problema niya mahal, yung kanyang karamdaman na high blood na mahal. Hallelujah. Tunay na talagang isang napakadelikado rin talagang karamdaman yan dahil talagang napakahirap dahil ang inyo balingkod naranasan din yan mahal. Ngunit talagang patuloy lamang tayo magtiwala sa ating dakilang Diyos. Huwag matakot na magtiwala, minamahal. Tunay minamahal kapag tayo kakabahan talaga minamahal, grabe ang gastusin ng karamdaman na yan minamahal. At talagang lagi kayo matatakot maging sa kakainin, maging sa ayaw ka magpuyat, ayaw niyan na minamahal na talagang yung mapagod, mainit minamahal. Talagang kumbaga sala sa init, sala sa lamig minamahal, talagang walang pupuntahan, napakahirap. At nandyan na rin minamahal yung hirap, minamahal ng maintenance, minamahal. Tunay po minamahal na talagang mahirap na gastusin din yan, minamahal. Ngunit kung tayo magtitiwala lamang sa dakilang Diyos, baliwala ho yan, minamahal. Dahil yung inyo balingkod, naranasan ko na rin yan, minamahal, at lagi ba rin sinusumpo, minamahal. Ngunit tayo matakot, minamahal. Tanda natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Yang karamdaman na yan, minamahal, hallelujah. Talagang kung ating ibibigay lamang sa dakilang Diyos, huwag tayo matakot, minamahal, dahil ang Diyos ang may hawak ng ating mga buhay. Kung nais ng Diyos, kung kukunin tayo, salamat. Kung ito, minamahal, alam naman natin na tayo naglilingkod sa buhay ng Diyos. Kung tayo sakaling kalooban na talaga ng Diyos na tayo kunin, lubos tayo pinagpala dahil magmamana na tayo ng buhay na walang hanggan. Tayo pa sa piling na ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? At yun naman ang gusto natin. Talagang tayo mapunta sa karya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At gusto pa tayong gamitin ng dakilang Diyos kahit anong mangyari mahal. Kahit hindi ka magpagamot, basta magtiwala ka sa buhay na Diyos. Talagang bubuhayin at bubuhayin ka ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga minamahal, kahit gaano pa karami ang ating mga pera minamahal, kung inilaan na tayo ng Diyos
sa buhay na hanggang dyan na lang, talagang hanggang dyan lang, kahit gaano pa, kahit gabundok pa ang pera, minamahal, walang magagawa, minamahal. Ngunit kung kahit, lalo na kung ikay magtitiwala sa Diyos, minamahal, lalong makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya patuloy tayo magtiwala dahil ito nang itinuro sa atin, minamahal, at talagang tunay na tunay ang turo sa atin, minamahal, na talagang kung tayo patuloy magtitiwala sa buhay na Diyos, kailanman, minamahal, hindi tayo mapapahiya. Amen? At nandun, minamahal, talagang grabing kapakinabangan talaga, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patutuo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagliwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, at pagbati din po sa ating magulang sa mahal na Panginoon, ganun din po sa Almeda family, at ganun din po sa beloved pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ako po'y napupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, binigyan po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan, luwalhatiin sa kanyang banal na pangalan. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa mahal na Panginoon. Andyan po na 2001, andyan po sa dako na Manila, andyan po na talagang marami na pong kapatiran talagang nagbabahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Subalit andyan po na talaga po ang katigasan ng aking puso hanggang sa ako po'y makapag-asawa dito sa dako ng San Carlos. At mga kapatiran na naman po, ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na talagang sa aming barangay, marami pong kapatiran doon. Andyan po talagang sila hindi nagsasawa na magbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Subalit ito'y aking binabaliwala lamang po dahil yung mga araw, panahon na yon talaga pong ako po meron din pong dinadaluhan dito din po sa dako ng San Carlos. Subalit andyan po na isang araw po ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Andyan po bedridden na po siya, halos hindi na po kumakain, at inaalalayan po namin sa kanyang pagtayo at binibihisan na lang din po. Andyan po, kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, andyan po talaga ang aking beloved tatay, pinuntahan po itong kapatiran na ito. Andyan po na pinuntahan po kami sa bahay at nakita niya po ang aking beloved nanay talaga pong butot balat na po. Halos mamamatay na rin po siya. At dahil nga po na kung tutuusin po, lagi po siya sa hospital, sa ICU, subalit andyan po na pabalik-balik pa ulit-ulit po ang kanyang karamdaman hanggang sa inuwi na namin po sa bahay. Andyan po ang aming panlulumo at talagang parang hinahanda na rin po namin ang aming sarili sa kung ano man pong mangyayari sa kanya. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah, Isus. hallelujah. Araw po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito na andyan po rin na inaalalayan din po siya. Bagamat andyan po talaga yung pagsusumamo namin na sa mahal na Panginoong Isus. At andyan din po, pinababaka prayer po namin siya dito po sa dako ng dito po sa banal na gawain. Andyan po na matapos po ang banal na gawain, kami po at ang aking mahal na ina, andyan po nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay talaga po
lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Bagamat andyan po na nakapaglingkod pa rin po siya ng 2 taon at siya rin po ay pinagpahinga po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Andyan po yung aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po na talagang puro espesyalista po ang doktor na hinahanap ko po upang matugunan po yung aking karamdaman. Subalit andyan po na talaga pong pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Subalit nung ako po nagpabautismo din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpuri, nag-ayuno, andyan din po. Ako rin po ay pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na Panginoong hallelujah. Jesus. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Dito po sa dako na BMC Center po, andyan po, meron po specialista din po ako dyan, doktor. Subalit, yung mga reseta niya po sa akin, mga matataas na milligram na po ang pinapainom niya po sa akin. Subalit, ito po hindi na po tumatalab sa aking katawan at halos in-advise niya po ako na pa-ultrasound daw po ako dahil baka hindi lang daw yun ang aking sakit. Subalit andyan po ang aking takot, ang aking nervyos. Hindi ko po sinunod yung doktor na yon. Ako po ang ginawa ko na lang po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po nagsumamo at humingi ng mga kapatawaran at nag-ayuno at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung taglay-taglay na pananakit ng aking tiyan, andyan po, muli niya po akong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoong Jesus. hallelujah. Kaya ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Last June 14 po, dumating po ang aking beloved na anak na bagamat andyan po 2 weeks ko din po silang kasama po ang aking beloved apo. Bagamat andyan po na ako po'y nagpapasalamat dahil po sa pagdating nila, hindi po nahadlangan yung aking pagdalo, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat hanggang sila po'y nakabalik na rin po sa dako ng ibang bansa. Andyan po ang patuloy na pag-iingat, proteksyon ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Andyan din po na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved son sa dako ng Batanes, andyan din po na pag-araw, siya din po ay nakakapag-drive po din ng kanya, pinagdadrive po siya ng kanyang official at lagi kong binibilin sa kanya na talagang pag may kagipitan talagang ito ay kanyang sabitin ng hallelujah in Jesus name, hallelujah, praise the Lord, kasi minsan daw po na talagang grabe yung lakas ng alon daw po sa kanya pagdadrive. Andyan po yung talagang alon na bumabangga sa kanilang barko. Halos mataob daw po, subalit andyan po ang pagsambit niya ng hallelujah, praise the Lord. Andyan po, pinag-ingatan po sila ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah, Kaya hallelujah. ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pinagkakaloob niyang trabaho sa aking mga 3 anak. Andyan po na talaga pong taglay-taglay nila yung kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga pagpapala, magmula po sa pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Praise Benitez, sa pinagpalang buhay na patutungian. Hallelujah. Nakita naman natin, mahal, kung gaano lubos sa pinagpalang ating mahal na kapatid dahil sa grabe ng kanilang mga karamdaman. Talagang maging sa buong kanilang sambahayan, minamahal, at lalo na siya, minamahal. Hallelujah. Tunay na tayo mapalad sa lahat na mapalad, minamahal. Hallelujah. Dahil talagang may taong dumadalangin sa atin na walang sawang dumadalangin, minamahal. Kaya ganyan na lamang pag-iingat, mga kagalingan, minamahal, dahil talagang may taong lumuluhod, nag-aayuno para sa atin, minamahal. Talagang walang tigil, walang sawang, talagang grabe nag-aruga ng ating mga kaluluwa
walang tigil na ipinapanalangin sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Kaya gano'n na lamang na mahal, kabalikat na mga manggagawa na laging nagpupuri, araw at gabi, minamahal. Kaya gano'n tayo, lubos na pinagpala na tayo napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa iba to, minamahal, walang ganito, minamahal. Hallelujah. Kahit yung mga ating pinanggalingang relihiyon, minamahal, walang ganito, minamahal. Actually, magpapanalangin ka nga, minamahal, mayroong pambayad, minamahal. Ngunit dito, araw-araw kang ipinapanalangin, wala kang binabayaran. Sabi ng dakilang Diyos, ibinigay sa ng libre, ipamahagi mong libre. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya tayo lubos na pinagpala ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. Dahil lagi nating natatamo, magkaroon man tayo ng karamdaman, nandun manalangin lang, magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo magpakumbaba sa harapan ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. At natin tayo tinutugon sa ating mga pinapagaling sa ating lahat ng karamdaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tuko. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat. Ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At patuloy po tayo makinig minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na totoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Amen, praise the Lord. Sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tarel Tawaran. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Bago pong lahat, ako'y nagpapaabot na pinakamataas na papuri, paglulhati, at pagsamba ay tayong sa ating pinakamalapit sa Diyos po lamang. Hallelujah, Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto, pag-alaala sa mga turot aral na iniwan sa atin ng ating parents in the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating kagalang-galang na mga pastor, Evangelist Wildestrad Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa ating assistant pastor, Nina Kumon Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Mabati din po ako sa mga beloved workers, Hallelujah, praise the Lord. Sa panguna nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, Hallelujah, praise the Lord. Sa kanilang beloved daughter, Ate Divine Sneer, Hallelujah, praise the Lord. Sa inyo po sa inyo pong lahat, beloved kapatiran, baguhan mandatian, maging sa webcast viewers, Hallelujah, praise the Lord, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Jesus, nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanya kamanghamanghang gawa, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na nagpapasalamat ako sa ating dakilang Diyos kasi andyan na halos mahigit pagdadalawang linggo na andyan na hirap akong maglakad, Lupis Road, dahil aking kanang paa at aking nagdalawa kong paa andyan na pasintabi po sa mga nagbe-breaking, andyan na namamaga po yan na Lupis Road. Kaya hirap na hirap po ako, Lupis Road, ongoing yung schooling ko, pero bilang uniform personnel andyan na ang hirap na sinusuot ko pa rin yung uniforme ko na nakasapatos ako na pumapasok sa eskwelahan. Nandiyan na napakasakit, pero sa kabila ng sakit na yan, nandiyan na sabi ko malapay noon, pinapasalamatan pa rin kita kahit ganito ang aking kalalagayan. Bigyan mo lang ako ng sapat na lakas. Andyan na salamat sa kung ano man ang paalala, andyan na kung ano man ang kalooban mo, andyan na susunod ako, Halipis Road. Alam niyo po mga minamahal, andyan na nataon pa rin na dumating yung memorandum na mag-undergo ako ng physical fitness test. Andyan na, nung time na yun, andyan na tinitignan ko yung kalalagayan ko. Hindi na talaga magkasya yung sapatos ko sa aking pa kasi andyan na namamaga, sobrang laki na. Pero hiniram ko yung sapatos ng aking co-workmate na dyan na sabi ko, classmate, hinamin ko muna yung sapatos mo, magkakantak ako ng PFT. Alam niyo po mga minamahal, pagpunta ko po, andyan na wala akong baon doon, kundi panalangin sa ating pinakalapit sa Solpis Road na pagkalooban niya ako ng kalakasan ng Solpis Road. Pagamat na gano'n na kalalagayan ko, andyan na sa kabagan na ating pinakalapit noon, andyan natapos ko, naipasa ko yung physical fitness test na yan. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakalapit sa Solpis Road. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakalapit na sa isang buwan na natapos ko na rin na naipasa ko ang aking exam sa aking pagsulit sa aking schooling. Andyan na salamat sa ating dakilang Diyos sa karunungan, Hallelujah, Lord. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, balikan ko lang kung paano kami nakilala sa panalagawaing to. Hindi sa naghanap kami ng katotohanan o naghanap ng kagalingan sa aming sakit. Andyan na kalutasan sa aming problema, Hallelujah, Lord. And pagpapala, hindi po yan ang aming hinahanap noong araw kung bakit kami napadpad sa panalagawaing to. Nasabi ko na naabot kami ng kahabagan ng ating dakilang Diyos sa unat dalangin na ating kagalang-galang na mga pastor, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na totoo po, Hallelujah, Lord, kasi nung nag-attend kami ng burial ng ating kagalang-galang na mga pastor, andyan na sinishare ng mga beloved children na Hallelujah, Lord, ang sakripisyo ng ating kagalang-galang na mga pastor na madaling araw, andyan na nalalangin na yan. Pinapanalangin na tayo, Hallelujah, Lord. Maabot ang marami pang kaluluwa sa kanilang kaligtasan. Alam niyo po mga minamahal, sinasabi ng mga naunang Kristiyano sa panalagawaing to sa aking beloved Father, Brad, dalo ka sa Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos namin dito ay nagpapago ng buhay, Right, amen. nagpapagaling, nagpapala, nagliligtas. Sabi ng aking beloved Ama, anong meron kayo? Bakit ang Diyos namin hindi ganyan? Pero alam niyo po mga minamahal, sabi ng aking beloved Father, pagbigyan ko na lang kasi nakita niya yung may bunga sa amin na nakita niya yung ilaw na yung tao na yun, walang bisyo, Hallelujah, Lord. Andyan na nabubuhay ng may kabanalan, Hallelujah, Lord. Kaya sabi na aking beloved Ama, pagbigyan niya po. Sa pagdalo niya sa panalagawaing to, ang kanyang naratnan, 3 pamilya. Kaya nagtataka aking beloved Ama, sabi niya,
banal na gawain masabing banal na gawain pa ba to na tatatlong pamilya lang yung andyan na nagtitipon-tipon. Pero nagulat po ang aking beloved ama ng pagdating ng solemn song, andyan po na kumilos ang banal na presensya na ating pinakalapit Praise sa the Lord. Lord. Hallelujah. Nandyan po na nakaramdam siya ng malamig na bagay na pumasok sa kanyang katawan, nakaramdam siya ng kaginhawa na Lord, Lord, Praise the na Lord. hindi niya naramdaman sa dinadaluhan naming dambuhalang relihiyon na Lord, Lord. Andyan na sa kanyang pag-uwi, baon-baon niya ang kagalakan na Lord, Lord. Andyan na Praise the Lord. sunod na gawain, sabi nila sa kanya, dumalo ka ulit, Brad. Andyan na dumalo po siya, Lord, Lord. Hanggang sa sinama niya kaming mga anak niya, Lord, Lord. Alam niyo po, mga minamamahal, nakita po namin yung pagbabago ng aming ama, Lord, Lord. Ang dati naming magaliting ama, andyan na lumabas yung fruit of Holy Spirit na andyan yung mahabang pag-unawa, pagtitimpi, Lord, Lord. Ang kanyang bisyo na pag-iinom na wala po, Lord, Lord. Andyan na maging ang aking ina, sabi niya, ikaw pa ba yan, sweetheart? Yung nakilala ko na asawa ko nung araw, Lord, Lord. Kasi nakita po niya po ang pagbabago ng aking ama, Lord, Lord. Sa madalit sabi, nagsilbi po siyang ilaw sa aming tahanan na Lord, na andyan na ang plano pala ng ating dakilang Diyos higit sa atin na Lord, tatawagin niya po ang buong sambahayan namin na Lord sa paglilingkod. Praise the Andyan Lord. po Hallelujah. sabi na aking beloved na, sweetheart, pwede ba akong sumama? Sabi na aking ama, sige, sumama ka. Nung sumama aking ina, andyan na yung kanyang pag-iisip na pilosopo na sabi niya, ano ba yung maginagawa ng mga to? Pagkatapos nilang magsaya, andyan na iiyak-iyak sila. Yung kanyang kaisipan, Lord, Lord, alam niyo po mga minamahal, nung dumating yung altar ko, Lord, Lord, sa kanyang kabaguhan, andyan na binuksan ng malapino ng kanyang vision, Lord, Lord, bumukas ang langit, Lord, Lord, pinakita ng malapino ng part ng kalangitan, Lord, Lord. Andyan na hindi niya maintindihan ng kanyang pakiramdam, andyan na nahihiya siya pag tumitingin siya sa kanyang paligid kung may nakatingin kasi hindi niya mapigil ang kanyang luha, Lord, Lord. Sabi niya, totoo ang banal ng gawain ng Jesus Miracle Crusade, Lord, Praise the Lord. Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa kabaguhan namin nung araw na yun, sabi ng mga manggagawa, pinapalap kami sa aming bahay, patuloy lang kami dumalo, magtapat, darating din ng araw, tatayo kayo sa banal na pulpito, papatutuunan na ang Diyos ay buhay. Hallelujah, Lord. Alam niyo po, totoo po yun mga minamahal. Dumating yung time na ganitong overnight prayer, bago overnight prayer, Hallelujah, Lord. Sabi ng aking beloved ama, sweetheart, yung baboy natin, andyan na may sakit, ilang araw nang hindi kumakain. Bukas, Sabado, kasi overnight na miniro po ang aking beloved father, andyan na magtatrabaho po siya ng gabi, lalabas po ng araw. Andyan na sabi niya sa aking ina, bili ka ng rekado para bukas kakatayin natin yung alaga nating baboy kaysa masayang. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, gabi na yun, dumalo aking ina. Andyan na pinapatuto sa banal gawain ito, nakikinig siya ng patutuo na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, Hallelujah, Lord. Kaya sabi niya, na-challenge siya, nagkaroon siya ng pananampalataya sa kanyang puso na sabi niya sa kanyang isip-isip, subukan ko nga sa aming alagang baboy. Pag uwi niya po, napuyat, andyan na hindi aga-karakada nagpahinga, dumiretso siya sa kulungan ng baboy. Yung nakaratay na baboy na yan, ng kanya pong nilihan sa Hallelujah, Lord. Alam niyo po, laking gulat niya kasi tumayo po yung baboy na yan, Hallelujah, Lord. Praise the Kumain Lord. po, Hallelujah. Lord. Hallelujah. Pagdating na aking beloved ama na puyat, sabi niya sa aking ina, nasa na pinabili ko sa iyo, sweetheart, na rekado. Sabi na aking ina, salip na sabi niya kung ano yung ginawa niya. Andyan na nag-testify po siya, sabi niya, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay totoong buhay, sweetheart. Praise the Lord. Pinatuto po Hallelujah. niya yung nangyari, Hallelujah, Lord. Sa madalit sabi, Hallelujah, Lord, andyan doon po tumubo ang aming pananampalataya sa pakikinig po ng patutuo, Hallelujah, Lord. Praise the Lord. Yan hanggang sa dumating yung time na sinubok kami ng ating pinakalapi noon. Palayo ng palayo yung banal na gawain kasi nag-rent. Nag-rent lang po tayo ng mga bakanting eskwelahan, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, dumating yung time na sabi na aking ama, sweetheart, kulang na ating pinansyal. Pwedeng hatiin natin kayo muna ating beloved anak, yung dadalo sa Sunday, kami naman. Pero sa kainitan, nakita nila yung pagpapala na natatamo nila sa banal na gawain to, hindi matutumbasan ng salapi, Hallelujah, Lord. Kaya sabi na aking beloved ina,
maglakad na lang tayo papunta sa Malalagawain na Lupis Road. Alam niyo po mga minamahal, tinatawanan man kami ng mga kapitbahay namin na sabi nila na sisiraan daw kami ng bait kasi ang dami-daming mga malapit na gawain na iba't ibang daluhan pero andyan na pinipili pa rin namin dumalo sa Malalagawain na andyan na kahit napakalayo Lupis Road. Alam niyo po mga minamahal, pinanghawakan namin yung turo sa Malalagawain to na patuloy na dumalo, magtapat sa Lupis Road. Dumating po yung time, mahabang panahon, years yung dumaan na Lupis Road. Nakatapos po kami magkakapatid ng pag-aaral, may kanya-kanya na ring trabaho Lupis Road. Andyan na pinagpalang lubos ng ating pinakalapin sa Hallelujah. Man, praise the Salamat Lord. sa ating Hallelujah. pinakalapin sa unod dalangin ng ating kagalang-galang na malapastor Lupis Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung mga sinishare nila sa panalagawaing to, na ang Diyos ay nagpapagaling, totoo po yun mga minamahal. Ang aking beloved father na may taglay na acute ulcer na matagal niyang iniinda, sa panalagawaing to, sabi na nagpa-counsel sa mga beloved manggagawa, sabi ng beloved manggagawa, mag-alay ka ng ayuno. Sabi ng aking beloved ama, bakit ganun? Sabi ng doktor, bawal ako malipasan ng gutom, tapos pag mag-aalay ako ng ayuno. Pero sa kanyang pagtalima, Halipis Lord, sa kanyang pagsunod, andun po yung pagpapala, Halipis Lord. Right, amen. Nagpasting po siya, Halipis Lord, na wala sa kanyang isip ang kanyang kagalingan. Pero sa pagdaan ng panahon, sabi niya, bakit wala na akong naramdaman na sakit ng tiyan? Pag nagpunta siya ng ospital, nagpa-check po siya na wala po yung sugat sa kanyang tiyan. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Hallelujah. ating dakilang Diyos. Yung sinasabi sa panalagawaing to na ang Diyos ay nagliligtas, totoo po yan mga minamahal. Right, amen. Ang inyong abang lingkod, buhay po ako sa inyong harapan, Halipis Lord. Way back 2018, Halipis Lord, na-assign ako sa dako ng Mountain Province, na-ambush po kami ng hanay ng NPA. Nung panahon na yun, wala kaming matakbuhan. Kaliwat kanan yung bala, Halipis Lord. Andyan na walang darating na rescue sa amin. Pero sa ating mga anak ng Diyos, Halipis Lord, andyan na ang rescue natin, ang ating dakilang Diyos na kailanman Right, hindi tayo amen. Praise the bibiguin, Lord. Halipis Lord. Andyan po na, nung time na yon, tumawag na ako sa aking beloved wife. Sabi ko, kung ano man mangyari, ikaw na po ang bahala, Halipis Lord. Pero ang aking beloved wife, andyan na, tumawag po siya sa dako ng pastoral house, humingi ng back-up prayer, Halipis Lord. Nagpuri din po siya. Alam niyo po, wala pang minuto, andyan na natigil yung putukan, umatras po yung mga hanay ng NPA. Salamat sa ating pinakalabas. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lang po yun, mga minamahal, ang aking beloved Kuya Halipis Lord, nasabugan po yan ng rifle grenade. Isalaysay ko lang po, mga minamahal, nagsusunog po sila ng locker na mga old luma po. Nagalisan ang kanyang mga kasama, siya lang po yung naiwan. Sabi niya, tatapusin niya yung sinusunog nila. Di niya alam na yung isang locker na yun, may laman na rifle grenade, katumbas po yan ng granada, Halipis Lord. Laking gulat niya lang po yung lakas ng shockwave. Andyan po na napapikit mata po siya, di niya po nakita yung nangyari sa kanyang surroundings sa Halipis Road. Andyan na pagmulat niya ng kanyang mata, pagkatapos ng pagsabog Halipis Road, pagtingin niya sa bakal sa kanyang paligid, wasak po yung bakal. Pagtingin niya sa pine tree, wasak po yung pine tree. Pagtingin niya sa hollow block, wasak yung semento na yan. May matigas na bagay sa kanyang tagiliran na mainit, sabi niya. Dugo na ata to kasi mainit. Pagtingin niya po, hallelujah, praise the Lord, nasambit niya, salamat sa ating pinakalapinon. Sharp nail po, hallelujah, praise the Lord. Butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, hindi po binutas ng sharp nail. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Marami pa pong pagpapalang aming natamo, hallelujah, praise the Lord, sa aming hayupan, Praise taniman, the Lord, andyan na hallelujah. pinagpala, lubos ng ating pinakalapit Jesus. Andyan na sa murang edad namin nung araw, hallelujah, praise the Lord, tinuturo sa banal na gawain to. Nung hindi pa kami nakikilala, labas-masok kami sa ospital. Pero nung makilala kami sa banal na gawain to, andyan na tinuruan tayo kung paano, anong ating gagawin. Andyan na lumuhod tayo, Halipis Lord, humingi ng kahabagan sa ating pinakamalapit Jesus. Ilihans natin, Halipis Lord, andyan na pagagalingin tayo, Halipis Lord. Totoo po yun, mga minamahal. Andyan na yung dumating yung time na nag-aagaw buhay na ako. Halos 1 week na akong nakaratay na trangkaso. Ang buong akala ko, kukunin na ako ng ating pinakalapit Jesus. Pero, andyan na sa akin, sabi na aking beloved ama, anak, lumuhod ka, lumuhod din ako, humingi tayo ng habag ng ating pinakalapit Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon na yun, sa aming kabaguan, sabi na aking beloved ama, malapay noon, patawarin mo kami kung saan kami nagkulang. Ituro mo sa amin kung saan kami lalakad, andyan na susunod kami, Halipis Lord. Andyan po, Halipis Lord, alam niyo po, nakatulog po ako ng mahimbing. Paggising ko po, nagulat ako kasi pawis na pawis ako. Bigla po akong tumayo, Halipis Lord.
pinagaling na po akong lubusan ng ating Praise the Lord. pinakalapisus. Hallelujah, hallelujah. Wala po akong maramdaman na sintomas ng sakit ko na akin, naramdaman ng aking paghina. Malakas ako Praise the pero Lord. ang aking paa, yung 1 week kong pagkaratay, ramdam ko po yung aking pagkapilay, halupus road. Nahirap akong paglakad pero yung sintomas ng trangkaso, nahirap akong huminga. Andyan na pinawi ng ating pinakalapisus. Praise the Lord. Marami pa hallelujah. pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating pinakalapisus. Andyan Amen. pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa lahat sa pagpaparang espiritual. At hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakalapisus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Tarel Tawaran sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe mga pagpapala, minamahal. Yun nga po, minamahal. Grabe ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Kahit sa mga alagang hayop, minamahal. Talagang ang Diyos ganyang kabuti, minamahal. Maging lalo na sa kanyang kapatid, minamahal. Imagine, sumabog ang lahat, minamahal. Mga pader, wasak lahat, minamahal. Pati siya, minamahal. Imagine. Grabe, napakabuti ng dakilang Diyos. Imagine yung may bumaon na shrapnel sa kanyang tagiliran, minamahal. Ngunit ito hindi bumaon. Gaano lamang ang katawan natin, minamahal. Mas matigas pa ho ang balat na ang katawan ng saging kaysa ating katawan, minamahal. Napakalambot lang ho nito, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos. Ganyan talaga, kabuti ang ating dakilang Diyos na tunay na sa ating paglingkod. Talagang walang kalugihan, minamahal. Lahat ay puro kapakinabangan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya laging sinasabi ng man of God na talagang laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal, Panginoon. Dumalo 3 times a week kung gusto mong makasiguro sa kaligtasan. Hindi lang sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan ang sinisiguro, mahal, Panginoon. Maging kaligtasan sa araw-araw ng ating mga buhay, tayo pag-iingatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At ating na po pinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Giancarlo Rosario. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng mapagpalang hating gabi na po sa ating mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil binigyan na po ako muli ng gintong pagkakataon upang siya ay purihan, dakilain at pasalamatan. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay, hallelujah, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po sa mga kabutihan niya. Hallelujah, sa pag-iingat po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapala po namin natanggap. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, nung hindi pa po ako nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, isa po ako isang Trinitarian, hallelujah. At 1991, ako po ay nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon at ako po nabautismuhan sa kanyang banal na pangalan sa Amoranto Sports Stadium po, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Edad 34 po, ako po ay nakaranas din po sa sakit na karamdaman ng high blood, mga minamahal, dahil po na, hallelujah, nakita po sa aking medical nung nag-abroad po ako, hallelujah. Nandiyan nga po na nakita po sa akin, dahil po sa pagtaas na aking dugo, nandiyan na po na sobrang taas po ng aking kolesterol. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa kanyang habag, hallelujah, hanggang sa kasalukuyan po, ngayon po ay hindi man po nagno-normal pero nandyan po na, hallelujah, hallelujah. Sa habag at tulong na ating pinakamahal na Panginoon, yan po ay napaglabanan po rin. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nung time ng pandemic, mga minamahal, nandyan nga po na isa rin po sa aming pamilya na karanas po karamdaman na
COVID-19. Nandyan nga po nga 3 po ko sa aming pamilya na nakaranas po ng sakit na yan. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sa tulong. Hallelujah. Ang panalangin na ating beloved pastor, nandiyan na po napagtumpayan din po namin ang sakit na yan. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, alalahanin ko lang po ang kabutihan at mga himala po na ginawa ng mahal na Panginoon sa aming buhay nung naranasan po na aking beloved husband nung siya ay ma-stroke, mga minamahal. Hallelujah. 2021 po, December 25, mga minamahal, nandiyan na po na-stroke po yan. Nandiyan na po na, hallelujah, yung time na yun na, hallelujah, nandiyan na po na nangingitim na po ang kanyang bibig. Nandiyan nga po na hindi na po siya makahinga dahil naubusan na po siya ng oxygen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na talagang lantang gulay na po yan. Ha? Ngunit naala po nating mahal na Panginoon sa akin na sa unat dalangin na ating mahal na pastor na lagi po tinuturo sa banal na gawain na pagdating po sa kagipitan, babanggitin lang po natin ang 3 bisis ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, yan po ay bumalik po ang hallelujah. Ulirat po ng aking beloved husband, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hindi po nagtapos yan, mga minamahal. Nandiyan nga po na hallelujah, hallelujah. Sinasabihan po yan na aking beloved daughter na dalhin na po sa doktor dahil hallelujah, nandiyan na po na bumabalik-balik nga daw po yan. Ngunit yung aking beloved husband, yan po ay tumatanggi dahil pinapanghawakan niya po ang kabutihan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ngunit sa huli po na napapayag din po yan na dadalhin po sa doktor. Hallelujah. Nandiyan na po na pagdating po doon sa emergency, nandiyan na po na hallelujah, hallelujah. Hallelujah, nandiyan po na yung pananalita niya po parang nag-iba na. Hallelujah, nandiyan po na parang pasigaw na po habang ina-interview po yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan po na maya-maya na hindi na po niya hallelujah, maunat po ang kanyang kaliwang kamay po, mga minamahal. Sorry. Ganon din po ang kanyang kaliwang binti. Hallelujah. Tapos yun po, nag-declare na po, yung nagkuhan sa kanya, hallelujah, nag-interview na, sabi niya, high blood po uli. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na po na, habang sinusuri po yan, nakita po sa kanyang CT scan, nandiyan na po na sobrang laki po ng kanyang blood clot sa kanyang kanang ulo, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, sa ospital na po yan. Hallelujah. 5 araw po yan, tulog lang. Hallelujah, hindi po yan gumigising. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na kinausap na po ako ng doktor. Hallelujah. Maari na po na, dahil yung kanyang hallelujah, blood clot yan po ay namamaga. Hallelujah. Tapos yung naranasan po na aking beloved husband sa sobrang sakit nga daw po. Hallelujah. Nandiyan na po na maaring na daw po anytime pumutok po yan. Okay, hallelujah. Yung aking beloved husband nga daw po ay magkumatos nga daw po. Subalit ako po yung nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, aking mga beloved in-laws, humihingi po ng backup prayer po dito sa atin outreach sa San Carlos City, Pangasinan po. Hallelujah. Ganon din po, humingi din po ng backup prayer din po sa main church, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, hallelujah, nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, nandiyan na po na sobrang sakit po ang kanyang nararamdaman. December 31 po yun, hallelujah, hallelujah, New Year po yan. Dahil sa sobrang ingay po sa labas, dahil sa sobrang dami ng putok, nandiyan po ang naramdaman po aking beloved husband na sobrang sakit nga daw po ang kanyang ulo. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na naranasan na po niyang humihiwalay po ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Hallelujah. Nandiyan nga po na, hallelujah, nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Ganon din po na umiikot-ikot lang dalang daw siya sa loob ng hospital na yan. Mayroon pong nababangga na mga tao, hingi ng suri, subalit hindi na po siya mapapansin po, mga minamahal. Ngunit sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hallelujah,
Hallelujah. Nandiyan na po na, nakarinig na po siya ng busis, nandiyan na, sinabihan po niya na, anak, bumalik ka sa iyong higaan, at ang lahat ay gawin kong normal sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na habang sinusuri po yan, naging normal nga po ang kanyang dugo dahil sa sobrang taas po ng kanyang dugo na yan, hindi po talaga bumababa. Nandiyan na po yung time na nagising na po siya. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Iyak nang iyak po yan nung nagising. Hallelujah. Nandiyan na po na nagkukwento na siya na nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Jesus dahil binigyan po siya ng pangalawang buhay. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na umabot po kami ng 16 days po sa ospital na yan. Hallelujah. Nandiyan po na naranasan po niya pa rin na yung kanyang pinti po, mga minamahal, na mamaga po yan. Hallelujah. Hallelujah. Ganun din po. Naka-NGT po yan. Hallelujah. Naka-oxygen, mga minamahal. Ngunit sa habag at unat panalangin natin, beloved pastor, yan po ay pinagaling, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. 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 Tapos mga minamahal, nung nakuha na po yung aming bill, nandiyan na po na umabot po yan ng 87,000. Nagpapasalamat po ako sa aking pinagmahal po sa po lahat po. Wala po kaming binayaran dyan dahil na-covered po Praise lahat ng the Lord. PhilHealth dyan, mga minamahal. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po mga minamahal at pinagmahal pa Jesus dahil po sa mga kabutihan niya po ginawa sa aming buhay. Nandiyan na, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na ang aking tatlong mga anak niya, mga minamahal, yan po ay mula nung pandemic hanggang sa ngayon, kasalukuyan po, yan ay pinagkaluban sila ng kanyang trabaho na work from home, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat na po ng pagpasalamat ay sa ating pinakamahal na Jesus, maging material man, physical, spiritual. Hallelujah. Ang lahat ng kabutihan po sa amin, mahal. Ang lahat na po, hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, at pagpasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pang Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister, Salvacion de la Cruz, sa pinagpala patotoo na yan. Talagang ganun lang mga minamahal, ang buhay ng Kristiyano. Kapag oras mo na, talagang oras mo na. Ngunit kapag ikaw ay binigyan pa ng haba sa iyong buhay, dahil gusto pa ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na masubaybayan yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Kaya ay mga pagpapala na yan na binigyan pa tayo ng extend sa ating buhay, mga minamahal. Hallelujah, yan ay paghawakan natin at pagpatuloy lang tayo, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pasalamatan natin siya sa lahat na mga pagpapala na yan. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless you po. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ang yung abang lingkod naman, mga minamahal, ang sunod na magpahayag ng buhay na patotoo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At atin pong ay naalala ng mga gininto ang turo at aral na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Bubinier at sa kanila pong beloved anak Ate Bainsnier, at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, nabibinigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil sa kanyang habag sa akin, mga minamahal, nung nakubid ako, mga minamahal, hallelujah, na buong akala ko rin na katapusan ko na, mga minamahal,
dahil dyan sa Barangay Balaya, ako po ang panglima na tinamaan ng malubhang karamdaman na yun, mga minamahal. At sa aming 5, dihado ako sa pinansyal, mga minamahal, dahil yung mga loved ones ng 4 ay nasa ibang bansa, nasa Amerika, mga minamahal. Kaya ako sa pinansyal, talagang mayroon sila, mga minamahal, pang tustos sa hospital. Ngunit, hallelujah, inyo abang lingkod, mga minamahal, tumawag lamang kami dito sa ating pastoral house at nandyan yung back-up prayer, araw at gabi, mga minamahal, hallelujah. Nandyan kasama ako, hallelujah, sa panalangin, hallelujah. Ngunit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na humantong na ang aking paningin na para na lang alitap-tap lakas itong mga ilaw, mga minamahal doon sa aming tahanan. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, bakit nagkasabay-sabay na nasira yung ating mga bumbilya? Sabi niya baka mahina lang ang supply ng kuryente. Ngunit umiiyak siya, mga minamahal. At nariyan, hallelujah, kinis niya ako, mga minamahal, dahil ang buwakala ng aking beloved wife, katapusan ko na yun, mga minamahal, nung gabing yun. Ngunit, hallelujah, napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung mga kasamahan kong 4, mga minamahal, walang nagawa yung pira, nandiyan gumastos ng milyon na mahigit, kulang milyon, mga minamahal, ang ginastos. Ngunit, hallelujah, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil sa unat panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ang ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal, hallelujah. Proud ako, hallelujah, na sasabihin ko na sa aming 5, ako ang nabuhay, mga minamahal, sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kasama niyo pa akong nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa aming 5, ako ang membro ng Jesus Miracle Crusade. Kaya napakapalad ko po, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na gaano pa karami yung ating pera, kapag ang buhay natin ay kukunin na, wala po tayong magawa. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil dati-rati napakamahiyain ko po, mga minamahal. Kahit sa klase, sa school, napakamahiyain ko. Hindi ko po, hallelujah, inaasahan na binuhay ako na ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil may layunin pala siya sa aking buhay. Sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, dati-rati hindi ako marunong umawit, mga minamahal. Ngunit nung nandun ako sa ibang bansa, habang nagbibiyahe ako, mga minamahal, wala namang pahinante doon, mga minamahal. Libo-libong kilometro yung tinatakbo namin. Wala akong kasama kundi ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isinasaksak ko lang sa aming radyo, mga minamahal, sa truck yung papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Wala akong ginawa kundi sinusundan ko lang yung mga papuring awitin na yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na, hallelujah, ginamit niya ako bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya yan ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala na yan, hallelujah, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa physical, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kindly po, maghanda po ang ating beloved sister, Norma, beloved sister Junilyn Milan. Tayo po tumayo, mga minamahal, at magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi nang ipapamalas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ay nangako na di kanya iiwanan. Mananampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo.
Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhay naganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso siyang pag-ibig. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya, siya'y isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Papawid sa'yo. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises, and you came. Now I live only, simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some thirst as you fall through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world that was spinning round. You stepped this speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me live your word. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some burns, but you followed through. I've waited so long, now I see you alone, deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Created me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and think that thy Holy
Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Bago po ang lahat mga minamahal, bago tayo magpatuloy, atin pong binabati ang lahat ng nagsilibrar ng kanilang mga birthdays, mga minamahal, mga anniversaries. At atin pong binabati ating beloved Sister Jilly Pirer ng happy birthday. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at naway magpatuloy kayo magpakainit, hallelujah, maglingkod bilang mga awit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Junilyn Milan at kindly po maghanda ating beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wendy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon magpatotoo po sa gabing itong mga minamahal. Una ko pong ipatotoo bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Bata pa lamang po ako noon, mayroon po akong taglay na sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan po na, nadagdagan po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng back pain. Lagi din sumasakit ang aking dibdib. Mayroon din po akong masakitin na ulo. At nandyan din po na may UTI din po ako noon maminamahal, tonsillitis. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung lagi pong sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal ay lagi akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na ako po ay nashira niya mga minamahal. Alam niyo po, na-bless po talaga ako sa kanya mga patutuo at kasi po noon dati-rati mga minamahal ako po ay dumadalo noon sa ibang gawain kaya sabi ko doon sa dinadaluhan ko pong gawain mga minamahal hindi po ako nakarinig doon na mga patutuo na ang mga karamdaman ay gumagaling, ang isang tao ay binabago ng Diyos mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito. Hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Taong 1997 mga minamahal, buwan po ng December sa lugar po ng Sepnas. Alam niyo po minamahal, after po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain ito mga minamahal at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wendy Estrada Almeda, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan, mga minamahal na aking nabanggit, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman. Noon po mga minamahal dahil po sa mga problema natuto po akong uminom, nakikibarkada kung saan-saan po ako nakikipag-inuman noon mga minamahal. Nandyan din po na natuto rin akong magsugal. Tumataya din po ako sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministering ito, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan mga minamahal ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking Praise buhay. the Lord. At nais ko rin pong pasalamatan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon mga minamahal ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma mga minamahal. The time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po siya sa amin ng pagod. Siya po ay naligo mga minamahal at nang kinabukasan po ng madaling araw hindi na po siya totally makalakad. At sabi niya po sa akin mga minamahal,
madalhin mo ako sa doktor at nung dinala ko po ang aking beloved husband sa isang manggagamot mga minamahal, ginamot po siya doon mga minamahal, ngunit lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma mga minamahal. Doon ko naalala mga minamahal na dalhin ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules mga minamahal dito po sa ating banal na gawain. Nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po talaga siya totally makalakad mga minamahal. At that time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Praise the Yung po Lord. pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po nanalangin po nung mga oras na yun mga minamahal, sabi ko po sa ating mahal na Panginoon, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa Amen. gawain ito Praise mga the Lord. minamahal. Dahil nung siya po ay binautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran, pabutang baptismal tab mga minamahal. After po na siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay instant pong pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Hesus. Lord. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po maminamahal ang isang himala na pinakita rin po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung baguhan pa lamang po ako noon sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, naranasan ko po maminamahal noon na ma-first love po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Meron po akong kapitbahay mga minamahal na isang kapatiran po natin mga minamahal na ako po ay lagi po niyang ini-invite mga minamahal na dumalo sa mga krusada mga minamahal kung saan lugar po yun mga minamahal. Kaya doon naranasan ko mga minamahal na kahit pagod mga minamahal, nandyan ang kagalakan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa pagdalo po namin sa mga krusada noon mga minamahal. Alam niyo minamahal nung dumalo po kami sa isang krusada mga minamahal na kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, sa Dagupan po yun mga minamahal. Kasama ko po yung ating kapatiran mga minamahal. Pag uwi po namin, dumaan po siya sa amin mga minamahal sa bahay po namin. Yung pong aking mahal na hipag, idinudoyan niya po yung kanyang mahal na baby mga minamahal. At hindi po niya inaasahan mga minamahal yung kanyang mahal na anak mga minamahal na yan, na yung baby. Yung po ay nahulog po mga minamahal, napakataas po yung duyan mga minamahal. At nung dinampot po nung aking mahal na hipag yung kanyang baby mga minamahal, wala na po itong buhay na nangingitim po ito mga minamahal. Alam niyo minamahal yung ating kapatiran, mga minamahal, nakasama ko po, galing po kami sa krusada. Kami po ay nanalangin po mga minamahal, itinas po namin yung aming mga kamay mga minamahal, nanalangin po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kami po ay nagsisi mga minamahal. At sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wilsada Almeda, kabilikat po ang mga manggagawa. Nung aming nilihans po yung bata mga minamahal, nawala na pong buhay mga minamahal. At sa paglihans po namin mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ito po ay binuhay pong muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Praise mga the Lord. minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong ipinagkakalab niya po sa amin mga minamahal. Bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ay patuloy po kami kinakahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Hindi tayo yung pinapalakpakan natin dito. Ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Lahat po yung sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord. Huwag po tayong, huwag nating ipagkait mga minamahal. Hallelujah, ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayo ay nag-overnight, nagsakripisyo, alang-alang sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Maraming salamat. Hallelujah sa ating beloved sister Junilyn sa pinagpalang patotoo na yan. Hallelujah. Napaka-importante po mga minamahal. Hallelujah yung pagsishare natin. Yung kanyang kaibigan na membro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sinabihan siya, dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng iyong karamdaman, yan ay pagagalingin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung pinaunlakan niyo ito mga minamahal, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus,
gradually. Lahat ng mga karamdaman na yan, mga minamahal, ito po ay unti-unti, hallelujah, pinagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa kanyang, hallelujah, beloved husband, mga minamahal, pinapakita sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus kung gaano siya kabuhay at totoo sa ministeryong ito, hallelujah, na siya ay great physician sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, great provider, mga minamahal, hallelujah. Kaya wala pong kalugian, mga minamahal, kung tayo ay maglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito, mga minamahal. May karamdaman ka, kahit na may acute na yung ulcer mo, sabi nating mahal na pastor, mag-ayuno ka. Sabi nung may acute na ulcer, pambihira, mag-ayuno ako, nabawal sa akin ang gutom. Ngunit, hallelujah, yun nga ang sabi nating beloved na Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kung sa tao imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother John Carlo Rosario at kindly po maghanda po ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Ayan, President po, ang pinakataas na pagpuri, pagluhati, parangal ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaput ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa ating Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang ng galang na Pastor Werde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaput ng sa pangpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise Ako'y the Lord. napupuri sa ating pinakalpasos niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamat ating pinakamahal Panginoon Jesus niya po na ako'y napupuri sa ating pinakalpasos niya po na may back March 2021 ulit sa po na ako'y nagkaroon ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa niya po na ako'y nanghihina, nanghilom na naman niya po na ako'y nagdesisyon na magpilot po sa manghilot ko may pila ba o aking likod minamahal po na pagtapos po ng panghilot minamahal yung aking likod minamahal ay mayroon pong pilay po yan minamahal. Yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days po na sabi ko sa sarili ko bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakaalpang Isus na bumalik po ako sa pagtatalaw. Yan po minamahal ako bumalik po ng April 4, 2021. Sa po yan, nagsisisi, napupuri sa ating pinakaalpang Isus niya po na after preaching and liyan niya po na yung aking trangkaso na 10 days, istang po pinagaling ng pinakamahal pang Praise Isus. the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakalpang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing kong pinagaling ng pinakalpang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri po sa ating pinakalpang Isus sa patuloy na pag-provide ng aming sa pangalan, sa pang-araw-araw, niya po na patuloy na paggabay at pag-ingat po sa aking mga beloved kuya niya po na sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos-lubos kami pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa hindi kami pinapabayaan, pagkaman hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga, kaya hanggang dito lang po ang ako parang salamat ay sa ating pinakamahal Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved brother John Carlo Rosario, sa pinagpalang patotoo na yan. Hallelujah. 10 days ng mga minamahal nung nakaranas siya ng lagnat. Ito po ay sintomas, mga minamahal, ng COVID. Ngunit, ginawa nating beloved kapatid, patuloy lang na dumalo, mga minamahal. Nandyan yung pagpalihans sa unang panalangin nating mahal Pastor Will Estrada Almeida. Siya po, hallelujah, gradually pinagaling, hallelujah, sintomas sa COVID na yan, mga minamahal. At maging sa kanyang mga loved ones, mga minamahal, hallelujah, nandyan yung pag-iingat sa kanila na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganun lang, mga minamahal, ang formula ng mga Kristiyano. Kailangan patuloy lang na dumalo ng dumalo dahil yan po ang bili na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating Mama Dear,
kailangan ng bawat mananampalataya sikapin, hallelujah, ang dumalo 3 times a week, hallelujah. Huwag pong pabanjing-banjing mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children, and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso at isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na ganitong magsuot ng mahaba. Naka-short po ako, naka-sleeveless, naka-pantalon. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso at isipan. Ang bisyo ko po, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binilihisan din po ako ng may kabanalan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking sakit. Noon po mayroon po akong sakit noong year 1998 po. Alam niyo po, ang symptoms po ng aking sakit, ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil po dumating sa punto po na talagang dahil napakababa po ang aking dugo, dahil nag-bleeding po ako, hindi ko po sinasabi po yan, tinatago po. Nung talagang napakababa na po ang aking dugo, dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pagbe-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagaman dyan po na ang aking mga kapatid, takot po sila, hindi pa po sila hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako pitagbo sa hospital. Alam niyo po, itinagbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan na ako po, talagang in-examine po. Niraspa po ako, alam niyo po, yung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong sumama po na bukol po na talagang malaki po. Kasing laki po na malaki na sibuyas. Alam niyo po, napakatigas po yan dahil pinakita po. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, may tumor daw po ako sa matris. Alam niyo po, ginawa na lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po in-examine, inobserbahan. Sabi po ng doktor ay, cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po sa aking beloved ate dahil po akala
akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking bilabad ate, dahil ayaw, pag ako'y namatay, sabi ko po sa kanya, dahil sinabi ko po na cancer po, ang sakit ko po, pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawatak-watak ng aking anak. Sabi ko po dahil malilit pa po sila. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi niya po sa akin. Alam niyo po, sa patuloy po yan, marami pong gamot na ibinigay. Nang pagkasabi po ng doktor po na magpahinga, lumabas ka muna at magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, andun nga po ako, mumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres, mamamatay na po ako. Sabi ko, umiyak po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, mahal na Panginoon Jesus, dugtungan niyo po ang aking buhay, maliliit pa po ang aking anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, basta sumama ka, sabi niya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una at panalangin po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mamang gagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa year 1998 na yan, nandito po ako sa inyong harapan na nagpapatuto, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, ang Diyos po natin ay totoong Diyos buhay. Nagpapagaling, napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po nang baguhan po ako, talagang marami pong pag-uusik. Andiyan na, sabi po nila, dahil yung bahay po namin, butas-butas po yan, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Hindi ko po yan mapagawa dahil po bubong po namin kawayan. Yung sahig po namin lupa, alam niyo po, talagang tinatawanan po ako, nilalakad po namin ang malayo po kami dahil boundary po kami ng barangay Nagsaing hanggang barangay Tandok po. Nilalakad po namin ang highway. Wala po kaming sasakyan, wala po kami kahit isang gamit. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako kahit gabi yan. Nilalakad po namin. Maraming aso, pero andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy po yan na talagang ako po yung naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Di po ako binigo. Alam niyo po, dahil po talagang kahit isang gamit po, dahil nung nagtitinda lamang po ako, hanap buhay ko, nagtitinda po ako diyan po sa palengke. 5 po ang aking anak. Pag nakatinda po ako, dahil ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate. Ate ko po, pag nakatinda po ako,
yun po ang pambili lamang po ng aming pagkain, kilo-kilo lang po. Pero andyan po, hindi ko po yung tinignan. Alam niyo po, ngayon po, sa patuloy ko po, sa paglilingkod, sumunod sa kalooban po, maging sa pagbibigay po. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay, bato na po, naayos na rin po, hindi na po kami nababasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12, pumunta po sa aming bahay dahil siya po nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po, Barangay Tandok. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor. Sabi niya po sa akin nung pagdating niya, naikinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Pero andyan ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking manugang din po na mayroon po siyang bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nandun po sa dakon po ng Maynila, may trabaho po siya. Alam niyo po, dahil nung nagpa-ultrasound, nakita po yung bato sa abdo. Marami pong gamot na ibinigay. Pati apple cider po, nakatatlong galon po. Yun po ang sanhi po na nilaw po yung kanyang katawan. Yun na po na hindi na po talagang nahihilo na po yan. Hindi na po yan nakakakain. Makakain lang po ng 2 kutsara. Sinusuka na po niya. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, dahil umiyak daw po, nasa sulok lang po siya. Sabi ko po sa aking anak, dalhin mo yung pagbakasyonin mo yung asawa mo dahil isasama po namin dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusades dito po sa San Carlos. Sabi ko po sa aking anak, alam niyo po nung siya po umalis po sa kanyang trabaho, nag-resign, talagang nandito po, talagang nagbakasyon po siya. Sinama po namin dito sa banal na gawain. Pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa 6 months po yan na natili dito. Kasama po namin na naglilingkod po. 3 times a week po siya na sama. Noong una po talaga hindi yan tumatayo. Nandyan lang po nakaupo. Talagang hindi yan tumatayo. Hindi talagang sumasayaw, hindi nagpupuri, nandyan lang po dahil mahina po siya. Dilaw po ang kanyang katawan. Kaya nung siya po, sa 6 months po yan na kasama po namin, nung nainip na po, umalis na po, bumalik na po sa dako po ng Maynila. Pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po nagpa-ultrasound. Alam niyo po, nakita po sa ultrasound, clear po, wala na po yung bato sa abdo niya. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide ng pang-araw-araw naming pangailangan. Maraming salamat. Maraming salamat din po na patuloy po akong kahabagan na patuloy niya pong ginagamit po bilang mga awit po bilang Adult Square. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Everybody say, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal,
Malaya mo na akong bumabati ho na sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Again po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ng minamahal sa ating minamahal na manggagawa, sa lahat ng minamahal nating manggagawa ng siwag papagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ating mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating live webcast po, mga minamahal, magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Sa ating mga live webcast, mga minamahal, kasama po kayo sa pagtitipon, mga minamahal. Marami po kami, mga minakasama po kayo sa pagtitipon, mga minamahal, sapagkat ang aming Diyos na sinasampalataya na walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Kristo. Siya din po ay kasama ninyo dyan, mga minamahal. Ang Diyos ay nagpapagaling ang ating pinakamamahal na Kristo. Kung ano po yung mga karamdaman nyo, mga minamahal, sa mga webcast viewers, sa mga bisita po, mga minamahal, ang gagawin nyo lang po, sumampalataya kayo, makinig kayo na mainam sa buhay na patutuo, mga minamahal. Kung mayroon kayong cancer, diabetes, asthma, leukemia, kidney trouble, ano mga karamdaman mayroon kayo, mga minamahal, maging mga bulag, makinig lamang po kayo. Sa hindi nyo, mamaya, makikita nyo po, mga minamahaling bala na malapanon. Nasa mapanganib na lugar po kayo, mga minamahal, sumampalataya. Lamang kayo sapagkat ang Diyos na pinaglilingkuran natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, noon ngayon at pakilaman, hindi siya nagbabago. Ang Diyos natin, mga minamahal na Panginoon Hesus Kristus, kahit saang lugar, naroon po siya, mga minamahal. Kasama ninyo, kasama nating lahat, mga minamahal. Kaya kung ano mga problema ninyo, kahilingan ninyo, mga minamahal, ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sumampalataya lamang kayo sapagkat dito po sa amin, mga minamahal, sa mga TV program, mga minamahal, sumusunod lang po kami kung anong sinasabi po ng pinapangaral dito, ano pong ginagawa nila, nagpupuri sila, mga minamahal. Ganun po, mga ang ginawa namin, mga minamahal. Kaya kung ano po yung ginagawa namin dito, gawain niyo din po, mga minamahal, pagkakaloob ng mahal na Panginoon, yung biyaya, mga minamahal, yung mga kahilingan ninyo, mga minamahal, tatanggapin niyo po, mga minamahal. Magpapatutuo sa inyo ang ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay kasama natin, mga kahit saan lupalop kayo ng daigdig, kahit nasa buwan kayo, mga minamahal, kung napapakinggan nyo, mga minamahal, ang buhay na patutuo ng aming minamahal na kapatid na ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ipagkakaloob niya po lahat yan, mga minamahal. Sa radio program, marami po, nakikinig lang po, mga minamahal. Gumagaling na po sa karamdaman, mga minamahal. Sa mga krusada, sa mga Bible study, mga minamahal. Lahat ng sumasampalataya, mga minamahal, isin nyo lang po yung pag-alinlangan sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, pag-alinlangan ay wala pong matatanggap na biyaya, mga katulad po siya ng alon, mga minamahal ay pinapadpad, kaliwat kanan, mga minamahal po inawawasak, mga minamahal. Kaya po, sumampalataya kayo, mga minamahal, 100% po na sumampalataya ako sa mga webcast viewers, sa mga baguhan po sa ating mga bisita po. Kayo din po magpapatuto, mga minamahal, na lahat po ng sinasabi namin dito sa banal na harapan, sa banal na pulpito at napapakinggan nyo po ng mga buhay na patutuo. Kayo din po magsasabi na totoo ang Diyos nila buhay. At kayo din po, mga minamahal, tatanggap nito, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida,
Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, siruain mga himala na nangyari sa ating buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkaloban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan ang bal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo itong minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaloban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang tatlong buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain na minamahal. Tapag hinto ko po dyan sa ating driveway, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po noon minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasihan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat kami hiwa-hiwalay minamahal, na nasa ibang lugar sila minamahal, andyan din yung pag-iingat na sa kanila minamahal, physical na pangatawan minamahal. Lalong-lalo na yung aking anak nasa dako ng banggad minamahal, dahil po sa panahon ngayon na andyan mga landslide minamahal, na sila po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan inaabot ng ulan at araw minamahal, andyan din yung physical na katawan na pinagkakalob po na ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo.
Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon. Ating inaalaala, turo, aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran at visitor. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, talagang hallelujah, maghapon po yan, hindi pa ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi hinanap po namin ang gawain ito. Talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tumatawag po tayo sa mahal na Panginoong Hesus. Nandyan ang kamay ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, puring ka mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Siya po ang pag yan ay aking mahal na anak, talagang siya po ang nagpapagaling sa aming buong sambayan. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Hallelujah. Sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay talagang lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakapalad natin at mga kapatiran dahil may matatawagan po tayo na dyan ang kamay ng pinakamamahal na Panginoon na Diyos na buhay. Talagang kumikilos siya sa ministeryong ito. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Urihin ang ating dakilang Diyos na buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved Sister Abilina Rosario sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquiera po. Mga minamahal, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagpaparangal, at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang
sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. At ganoon din po sa ating pag-alaala ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Lina C. Almeida. At ganoon din po, ako po'y nagpapabot at pagbati at paggalang sa ating mga beloved Almeida family. At ganoon din po sa mga beloved pastoral workers. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bubonir, sa kanyang minamahal na anak, Sister Vice. At ganoon din po sa mga beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, datihan, baguhan, bisita. Praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, meron po akong isang kapatid, mga minamahal. Siya po ang una na nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Ako po'y kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Fellowship Overnight Prayer po yun, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sapagkat itinuro niya po ang daan ng buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Salamat po, mga ako rin po, mga minamahal, na hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. May karamdaman din po ako, mga minamahal, na migraine, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, mga minamahal, talagang nabibiyak po yung ulo ko, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal. Yan po yan, mga minamahal. Minsan po, sinumpong po ito, mga minamahal. Ang nabanggit ko na lang po sa aking sarili, mga minamahal. Kako sa aking sarili, mahal na Panginoon, kako. Hindi ko pa nakikilala po yun, mga minamahal, ang gawain ito. Mahal na Panginoon, kako po. Patawarin mo po ako, mga minamahal, bago mo kunin ang aking buhay. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang aking panalangin, mga minamahal, sapagkat yung sakit ng ulo na yan, halos mamatay po ako sa sakit ng ulo, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung nabanggit ko po yan, mga minamahal, na ginahawaan po ang aking ulo, mga minamahal. Ako po ay nakatulog, mga minamahal. Subalit, at ganun din po, mga minamahal, nasa akin din po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, edad po ako ng 16, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng Cotomas, Ilocos, Zambales, mga minamahal. Doon po ako isinilang, mga minamahal. Doon po, hindi po ako lumabas doon sa kabundukan na yun, mga minamahal. Ang ginagawa ko po lang, mga minamahal, naghahunting po kami sa kabundukan na yan, mga minamahal. Mayroon din po kaming reliyon, mga minamahal, subalit walang katugunan po ang aming panalangin, mga minamahal. Nandiyan po, napakarami rin pong ribulto, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal. Yan po, bat-bat po kami ng mga karamdaman, mga minamahal, mula ng aking mga magulang. Sa aking buhay, mga minamahal, wala pa akong kapayapaan na sa akin ng mga bisyo, mga minamahal. Dahil po yan, mga minamahal, minsan nangyari po sa akin, mga minamahal, na hindi ko po maaasahan, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo na yan, mga minamahal. Pagitit ng marijuana, pag umiinom po kami niyan, mga minamahal, patago yan kasi nakatakot po rin ko sa aking mga magulang, mga minamahal, na ako magkakaedad. Yun na po, mga minamahal, lumalala po yung bisyo ko po, mga minamahal, hindi ko po minaasahan, mga minamangyayari sa akin sa buhay na ito. Napaaway po ako sa empleyado, mga minamahal, yung po, mga dahilan ng aking
pagka-ban, mga minamahal, sa dako po ng kuto, mas mining, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Naulian pa ako ng baril, mga minamahal. Yun po ang sanhi, mga minamahal. Gabi po yan, mga minamahal. Travel nila po ako. Papuntang Masinloc po, mga minamahal. Siguro mga alas 2 ng gabi po yun, mga minamahal. Lasing na lasing po ako, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang nangyayari sa akin, mga minamahal. Hindi na po ako nakapasok sa kuto, mga minamahal. Yun po, inayos ng aking mga kuya yung nangyari sa akin, mga minamahal. Nakulong din po ako ng 1 buwan, mga minamahal, dahil po sa aking kaguluhan, mga minamahal, sa aking bisyo na tumira sa aking buhay din po, mga minamahal. Sapagkat wala pong nagawa, sapat napakarami kong bisyo, mga minamahal. Ako po yung umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, noong 1986, mga minamahal, sapagkat yung father ko, retired po yan ng mining, mga minamahal. 2 po kami sa bahay lang, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Patuloy pa rin yung bisyo ko po, mga minamahal. Talagang magulo po yung buhay ko, mga minamahal. Kahit saan-saan nagpupunta, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang aking buhay noong hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako lamang po ay nanumbalik sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat noon nakakilala na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na-first love din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ang kagalakan ay nasa akin, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, sa pagdalo ng 3 beses, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yun po ang unang bunga na ibinigay ng Diyos sa akin, sapagkat noon wala pa akong kagalakan, yung mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon Jesucristo, hanggang sa nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal, 2010 hanggang 2020, mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Talagang mahirap magtrabaho sa loob ng underground, mga minamahal, sapagkat yung mga kasabahan ko po, mga minamahal, talagang nandiyan po yung mga disgrasya, mga minamahal. Napakabigat na trabaho yan, mga minamahal, sapagkat yung nahakot naming chromite, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, pinapala namin yan, kinakarga namin sa bagun, mga minamahal, palabas yan, tinutulak po yan, mga minamahal. Marami na umalis dahil sa bigat na trabaho na yan. Ngunit sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, gawa ng magandang kumpanya yan, mga minamahal, nandun lahat ang mga benepisyo, mga minamahal. Yun po ang aking iniisip, mga minamahal. Was na ako po ay matanggal, mga minamahal. 5 years po ako nagtrabaho, 5 years na diretso sa underground, mga minamahal. Totally na 55 mo, mga minamahal, optional retirement ka na yan, mga minamahal. Yun po ang iniisip ko po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa loob ng underground, mga minamahal. Bali, 4 lang kami natira doon, mga minamahal. 4 na miniro, mga minamahal. 3 maker, mga minamahal. Yun po, talagang kinukuha namin yung or mga minamahal upang mapalabas namin, mga minamahal. Subalit hindi namin kaya, mga minamahal. Yung po totally na pinahinto po, mga minamahal. Gawa ng delikado na po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Sabag ng Diyos, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy ng 5 years, mga minamahal. Hanggang 2020 hanggang magmula ngayon, mga minamahal. Hindi na po ako nagliban, dumalunan 3 beses, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na gawain, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa unang dalangin ng ating mga minamahal na pastor, mga minamahal, at ganun din po sa kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Yung po
Ako po'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Yun po ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Bumalik po yun, kagalakan ko sa pagdalo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po ang aking bisyo na yan. Inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala na po, nakakalimutan ko na yan, mga minamahal na mga bisyo na yan, mga minamahal. Kaya laking tulong sa akin ito, mga minamahal. Sa buhay, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, aking pinapasalamatan ang dakilang Diyos na buhay sa misteryong ito, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Siya ang tunay at ang buhay, mga minamahal, na nagbabago ng buhay at nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po rin ang mahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal, sa pagpapalang pisikal, material, ikit po sa lahat ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pagpaparangal at pagsamba ay nauukol pa lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Beloved Brother Fernando, sa pinagpalang buhay na patuto, mga minamahal. Ipagpag po natin ang ating katawan, mga minamahal, upang mawala po yung antok sa atin. Tumayo po tayo, mga minamahabitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are by the first name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. I believe is the potter, I am the clay, and the oil, I am the vessel, I am the traveler, he is the way, hallelujah. I'm the song and his blood you sing, and the lamb and he is the flame, and he is the fragrant bride to take his name. Some God must forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Yes, sons of God, march forward. For we are in the first name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Langit, napakaganda talaga. Magsaya, naglalakad sa ginungdanan. Doon sa siyudad na hindi maluluma sa langit. Napakaganda, napakasaya. Atin ang lahat, ngunit higit ang langit. May tayo sa langit. Banda sa atin, pag tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen. Hallelujah.
Kamay ko sa langit, kumigis-lagis-lap sa kalangitan. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalanin mo kami. Iyong pagbabalik. Jesus, Jesus, alalanin mo kami. Oh Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus, alalanin mo kami. Iyong pagbabalik. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Christine Qualquira po. Mga minamahal, sundan po siya na ating beloved brother Janjan Aquino po. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At atin din po inaalala ang blessed memories and teachings po ng ating pong beloved and honorable pastor, Wildis Estrada Almeda, and beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil po puibak po nung since elementary days ko po hanggang mag-college po ako. Alam niyo po, mga minamahalang yung abang lingkod ay puno-puno ng karamdaman. Katulad po nung elementary ko po, dati po ako po may karamdaman na anemic po. Sinasabayan pa po yan ng UTI ko po. Noong una, akala po namin ordinary lamang po na lagnat po, ordinaryong lagnat lamang po meron ako. Pero nung halos pabalik-balik na po at bibigyan ako ng gamot, pero andyan na naman, lalagnatin na naman po ako. Andyan po na nagpa-check up po yung abang likod, at yun nga po ang findings po sa aking karamdaman po. Alam niyo po mga minamahalang doktor, ay bibigyan po ako ng gamot, pero hindi ko po instantly na nararamdaman ng kagalingan. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, dahil po andyan na that time po naglilingkod na rin po kami. Nagpatuloy lamang po kami sa pagpupuri, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at start pong nagpagamit po sa kanyang banal na ubasan. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Yung karamdaman ko na yun, yung pabalik-balik na lagnat, andyan po na inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan nung mag-college naman po ako. Hindi ko po inaasahan na one day po, biglang sumakit na naman po yung ulo ko, tsaka may parang biglang po sumasakit yung tainga ko po. Nung una po, akala ko ordinary, may insekto lang po na pumasok po sa aking tainga. Nung nararamdaman ko na po na, excuse me po sa mga kumakain, nandiyan po na nagkakanana na po siya, tsaka yung nagkakadugo na po. Yun po pala, meron na pong something po, at talagang andyan na, hindi po ako makapag-focus sa school that time, at napilitan po akong humingi ng medical certificate, napilitan po akong magpa-check up po dahil kinakailangan po yan sa school para po pag umabsent po. Alam niyo po ang findings po, meron na po pala akong, kung tinatawag nila sa siyensya ay acute otitis interna po. Nais po nila akong pabalikin sa hospital po para magkaroon ng mini operation at tanggalin man po kung ano man po yung meron sa aking tenga. Alam niyo po mga minamahal, pinaisip po ng mahal na Panginoong Yesus na imbis na bumalik po doon ay talagang mag-start na lang po, mag-ayuno po sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, before po ako mag-start na mag-fasting po, andyan na, ramdam ko po yung sobrang sakit, tapos yung grabe pong pagnanana, tsaka yung pagdurugo po ng aking tainga. Hanggang sa dumadating na rin po yung pananakit ng ulo ko po. Andyan po na start po nag-ayuno yung abang lingkod. Alam niyo po mga minamahal, abang nag-aayon na po yung abang lingkod hanggang sa natapos po sa kahabagan lamang po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung
yung karamdaman ko na yan, andyan po na pinatuyo po na nating pinakamamahalang Panginoon Jesus ang aking praise tenga the na Lord. Hallelujah. hindi po na nagpapa-opera, na hindi po na may pinapatak sa aking tenga. Wala po akong inilagay dyan. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan po na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nais ko rin pong pasalamatan na November 2021 ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po. Nagkaroon po ng karamdaman na tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal, sa oras na yan, grabe pong pangangayayat ng inyong abang lingkod. Tapos po, grabe, sobra po yung pag-ubo ko po. Andiyan po na magsasalita lamang po ako ng kaunti. Andiyan na uubuhin na po ako agad. Maglalakad lamang po ako ng ilang hakbang, talagang abot-abot ko po yung paghinga ko po. Alam niyo po mga minamahal, na nagpa-x-ray po ang inyong abang lingkod at yun po yung nakita po nila na grabe na po na bacteria po sa akin pong baga. Alam niyo po mga minamahal, that time, talagang andyan po na nag-start po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat po ng aking nagawang mga kasalanan po. Andyan na humingi po ako ng kapatawaran sa akin pong mga pagkukulang po sa Kanya. Andyan na nagpatuloy lamang po yung abang lingkod sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat grabe po yung panghihina ko po that time. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po dyan na ako po'y kanyang kinahabagan after 1 year po. Ang yung abang lingkod ay nag-try ulit na magpa-x-ray dahil po dyan po na sa isang taon po na yan talagang naramdaman ko po yung unti-unting kagalingan po sa akin pong nararamdaman. Andyan po na nung pina-x-ray po ako, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po andyan po na yung dati nilang nakikita po sa aking baga, andyan na inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang second opinion po ng doctor po, para gusto po nila makita na ako gumaling na po, andyan po na nais po nilang itas yung aking saliva na nanggagaling sa baga po para makita po nila na talagang nag-negative na po ako sa karamdaman po na yan. Andyan, tinake ko po yung test na yun at salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang pong dalangin po natin pong parents in the Lord, yung karamdaman ko na yan talagang inalis na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na nag-negative po ang inyong abang lingkod. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng kagalingan po ng aking pong karamdaman na ipinagkaloob nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging din po sa pag-iingat na ipinagkaloob niya po. Tanda ko pa September 2019 po, andyan na college days ko po nag-aaral po ako sa mga oras na yon. Nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Pababa na po kami that time. At pagtingin po namin sa harapan po namin, tunay na may malaking tipak ng bato na dumaan po. Noong una, akala po namin isang beses lamang po na yun. Pero po nung nagulat na lamang po kami, andyan na tuloy-tuloy na po yung pagragasa ng lupa sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, that time po, talagang andyan na magpapanik ka na rin po dahil nakikita mo yung nasa paligid mo, natataranta na po sila dahil nakikita na rin po nila yung itsura ng driver na hindi na rin po nila alam kung ano yung gagawin. Kasi po, pag titingin po kami sa likuran namin po that time, hindi na po kami masyadong maka-atras dahil andyan na marami na pong nakasunod na sasakyan sa amin. Pag titingin naman po kami sa bandang kanan namin, bangin na po kaagad. At sa harapan po namin at sa kaliwa po namin that time, tunay na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal bilang tao, kung hindi po tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gitna ng kagipitan, talagang isa rin po tayo sa matataranta at hindi na rin po natin alam ang gagawin. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo tinuruan po ng ating pong beloved pastor at beloved assistant pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan ay talagang tumawag lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po, ang inyong banglingkod, yun lamang po ang ginawa. Isang sigaw ko lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Andiyan na napasigaw na rin po yung mga kasamahan ko po that time. At sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, 1 minute, 1 minuto lamang po, alam niyo po mga minamahal, andyan po na pinahinto po agad na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung landslide po sa mga oras na yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, imbis na matabunan po yung aming masasakyan. Talagang andyan po na hindi po natuloy at
sama-sama po kami nakauwi sa amin pong kanya-kanya tahanan ng ligtas po. Kaya pinapasalamatan ko po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga oras na yan. At nagpapasalamat din po ko sa mahal na Panginoong Hesus sa pagpo-provide niya po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan sa kanyang pinagkaloob na trabaho sa inyong abang lingkod. Nais ko lamang din po sa iwain po yung pagpapala po na yan dahil po andyan po na alam ko po mga minamahal andyan na mahirap po maghanap ng trabaho dito sa probinsya, pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil unahin lamang po natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya na po ang bahala sa lahat. Siya po ang magpo-provide po ng ating pong dinidesire ng puso na tunay na makakabuti po sa atin. Kaya maraming pong salamat sa lahat ng pagpapala. Higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual po na bagamat ang iyong abang lingkod ay hindi karapat-dapat andyan na patuloy na pinanghahawakan at kinakahabagan na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Sister Christine Calquila, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah, tunay mga minamahal na pagkabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal sa kumpletong pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, kapag inuna natin na hinanap ang kanyang kariyan at ang kanyang katwiran, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, yung mga bagay, mga minamahal, hallelujah, na pangangailangan, mga minamahal, ng isang Kristiyano, mga minamahal, ay pawang idaragdag ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at hindi ka gagawing buntot, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa lahat ng pagpapala, bagkus, mga minamahal, ikaw ay gagawing ulo ng ating dakilang Diyos. Ikaw ay laging nasa unahan, mga minamahal, sa lahat ng pagpapala. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, dablay paggalag, pagrespeto po, maminamahal, hallelujah, sa mga turo at pangangaral, maminamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Rosada Almeida, ganun din po maminamahal sa mga, hallelujah, sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, hallelujah, pagbati rin po sa Almeida family, maminamahal, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers sa YouTube and Facebook, maminamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, mga hindi po sa nangangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hindi man karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagkatapos, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, maganda po ang susunod papasalamat sa ating beloved Sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord, mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po mga minamahal, hallelujah, akin din po maalala, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal yung bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal ay nasa iyong abang lingkod, mga minamahal. Hallelujah, suga pa sa alak, mga minamahal, suga pa sa sigarilyo, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, halisari-saring mga barkada, mga minamahal. Hallelujah, ang aking mga nakasama, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, napasama po ako, mga minamahal. Hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal. Hallelujah, nakapatay yung aking kasama, mga minamahal. Hallelujah, nasanhi, mga minamahal, ng aming pagkakakulong, mga minamahal. Apat po kami, mga minamahal na nakulong, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, pinapaariglong pangapuyan, mga minamahal, ng 1 milyon, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, yung napatay ng aking kasama, mga minamahal, dati po mga minamahal, hallelujah, ampon, mga minamahal, hallelujah, ng isang ex-general, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, sabi pa nga mga minamahal, buhay ang kinuha nila, buhay ang ipapalit, mga minamahal, hallelujah, subalit, nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sa salitang yan, mga minamahal, na lumabas sa bibig ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, hindi man ako karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, natatawagin pala, mga minamahal, sa paglilingkod na ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung aking pag-uugali nung araw, yung aking mga bisyo nung araw, mga minamahal, hallelujah, mula nung ako nakakilala, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International,
national ministry, yung aking mga bisyo, yung aking mga pag-uugali, mga minamahal, yan po'y inalis lahat ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah po rin po. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dati-rati rin, mga minamahal, nung wala pa po ko sa paglilingkod ng ito, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal ng aking tahanan, mga minamahal, away dito, away doon, mga minamahal, dumating pa nga sa punto, mga minamahal, hallelujah, nagrabe na ang aming pag-away ng aking beloved wife, mga minamahal, hallelujah, nasasaktan ko na po, mga minamahal, pisikalan, mga minamahal, hallelujah, nasasaktan ko ng aking beloved wife, mga minamahal, hindi inaasahan, mga minamahal, ng iyong abang lingkod, mga minamahal, hallelujah, isasabit pala niya yung kanyang liig, mga minamahal, hallelujah, subalit, hallelujah, lubos ang aking pagpupuri at pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil po mga minamahal, hallelujah, yung minsan, yung sa dami ng aking nakaaway, dahil may nakaaway po ko pagbabanta sa aking buhay, maging sa buhay ng aking mahal na asawa, nung kanyang sinabot ang kanyang liig, mga minamahal, hallelujah, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil mapapabilang pala kami, mga minamahal, na tatawagin sa ministeryong ito, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, na napakagulo, mga minamahal, ngayon pinayapa ng ating dakilang Diyos na buhay, puri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit bilang tao, mga minamahal, dumarating sa punto, mga minamahal, hallelujah, mga bagay, mga minamahal, na hindi pagkakaunawaan, mga minamahal, sa isang pamilya, mga minamahal, hallelujah, subalit mabuti ang Diyos, mga minamahal, dahil nananaig pa rin, mga minamahal, yung pag-ibig sa aming kalagitnaan, mga minamahal, hallelujah, po rin ang ating dakilang Diyos, at tira-tira rin, mga minamahal, sobrang hirap ng aming buhay, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal, hallelujah, school graduate lamang ako, pasaway pa, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, matagal akong kargador, mga minamahal, hallelujah, sa isang rice mill, mga minamahal, hallelujah, hanggang ako nakapag-asawa, mga minamahal, ganun pa rin ang aking hanap buhay, mga minamahal, subalit nung kami nakakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, narinig ko, mga minamahal, ang bahagi ng pagbigay, ang siyagsusi ng pagpapala, mga minamahal, hindi man po karapat, dapat nakasunod, mga minamahal, sa bahaging yan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumating pa nga sa punto, mga minamahal, dahil sa hirap ng buhay, nung ako'y baguhan, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, wala na tayong pambili sa susunod, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, hallelujah, hindi ko pinakinggan ang aking mahal na asawa, bagkos, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, sinunod ko kung ano yung nasa aking puso, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi namin namalayan, sunod-sunod na pala ang pagpapala na dumating sa aming buhay, yung aking tahanan, mga minamahal, na dati-rati napakaliit, mga minamahal, ngayon ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at bago po ako magtapos, mga minamahal, hallelujah, nais ko pong alayan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, purin ang mahal na Panginoon. May pagsubok, bakit idinadara sa apoy? Hallelujah. Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit, hallelujah, sa aking paglilingkod ay dumaranas
may pagsubok, aking dinadran sa apoy. Inuhubog ng dalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit, hallelujah, sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit, thank you Lord, pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa pag-ibig mo? Nagkukulang, hallelujah, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit, hallelujah, pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa pag-ibig mo? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Hallelujah. Lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah po rin po, minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, lahat magsabi, praise the Lord. Habang po nga pa rito po, minamahal, hallelujah, ang ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng ating mga awit, maganda po ang susunod pasalamat sa ating beloved sister, Jamil Milan. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Hallelujah po rin ang ating dakilang lahat. Magsabi, praise the Lord. Let's welcome. Amen. Praise the Lord. The Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adults Choir. Palakpakan po na natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ng ating dakilang kinabuhan. Hallelujah.
hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ka wala Panginoon, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat pala Panginoon, hallelujah. Yes, amen, hallelujah, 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 hallelujah. Sama-sama nating awitan mga minamalang nating dakilang Diyos. Hallelujah. Yes, amen. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ating dakilang Diyos. Glory to God. God bless you po. Hallelujah sa ating mga awit, mga inawit sa ating pinabanda Diyos Christ, sa mga papuring inawit, mga minamahal na inalay po sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah, manatili po tayong gising, mga minamahal. Hallelujah sa pag-inig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. May ilan pa po mga minamahal na nakatalad dito, mga minamahal. Hallelujah. Kung nakanda na po, mga minamahal sa ating beloved sister Jamil Milad, mga minamahal, hallelujah, maganda po ang mga susunod na papasalamat, mga minamahal sa ating beloved brother Jan Aquino, beloved sister Ashley De Los Santos, beloved brother Arnel Nodado, beloved sister Hannah Villarus, beloved brother John Dumondon, and then beloved sister Heidi Aquino. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, narito na po, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal sa ating beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobleng Praise the Lord. paggalang po Hallelujah. sa ating kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved workers, elders, sa inyo pong mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin pong mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gininto ang pagkakataon na ito na ibinigay po sa akin upang makapagpasalamat muli sa Kanya. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta sa banal na gawain dito sa pag-overnight service po, at pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko rin po na dati-rati mga minamahal, ako rin po ay may sakit na skin disease. Andyan po na buong katawan ko po ay nagkakaroon po ng sugat. Excuse me po sa mga nagbe-break. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagdalo at pagpupuri sa mahal na Panginoon, ang skin disease na yan po ay nilinis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat ko rin Hallelujah. po Glory to sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko din po na nung ako po ay grade 6, kasama ko po ang aking beloved bunsong kapatid. Andyan po na sinundo po kami ng aming beloved father sa aming school. Sa hindi inaasang pagkakataon, andyan po na may nakaharang po na batong malaki po pala sa daan, at hindi po ito napansin ng aking beloved father. Sa madaling salita, ang aming sinasakyang tricycle, andyan po na tumaob po ito. Kasama po kami na tumaob, ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus dahil ni galos ni sugat, wala po kaming natamo, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na dati-rati din po na kapag panahon po na ganitong tag-ulan, nandyan po ng aming tahanan po, andyan po na butas-butas po yan, na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na naturuan po tayo na magtapat dahil ang pagbibigay po talaga ay susi ng pagpapala. Andyan po na dati-rati po mga minamahal, andyan po na kapag umuulan po sa labas, umuulan din po sa loob ng aming tahanan, andyan po na nakasahod po ang mga timba, tabo. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na binigyan po kami ng maayos na tahanan. Pinagpapasalamat ko po Amen. yan sa ating pinakamamahal na Jesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy niya po kaming binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding ng aking mga kapatid sa aming pag-aaral, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang ibinibigay niya po sa amin na hindi man po namin hinihiling, ngunit ibinibigay po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na pinangahawakin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po Amen. lamang. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. God bless sa pinagpalampatong ating po Sister Jamil Milan. Amen. Salamat sa ating malapay noon at talagang karapat dapat lamang maminamahal na ating luwalatiin at pasalamatan ang malapay noon ang kanyang mga gawa sa ating buhay. Talagang imagine mga minamahal, kamakailan lang mga minamahal, talagang nagkatapos lang ng yung overnight natin noong karaang Friday. Ngayon mga minamahal ay overnight uli mga minamahal, amen? At grabing pag-iingat ng malapay noon, nagpapakita tayo ay
pinagsama-sama muli ng Malapaynoon. Talagang tayo mga minamahal ay gayon na lamang patuloy na iniingatan ng Malapaynoon na hindi kailanman mga minamahal talagang nagpabaya ang Malapaynoon sa bawat isa atin. Yung mga bagay na ating ginagawa mga minamahal na talagang itong pagpupuyat na itong mga minamahal ay tanging ang gawain ng Jesus Miracle Crusade lamang po mga minamahal ang talagang sa habang ng Malapaynoon ang talagang nagsisikap na talagang buong magdamag. Imagine mga minamahal, buong from 9 p.m. mga minamahal hanggang mamaya po na alas 6 mga minamahal, talagang naroon wala tayong ibang ginagawa kundi ang pag-usapan, ang kabutihan ng Malapaynoon, ang pag-iingat ng Malapaynoon, ang pagpagaling ng Malapaynoon sa ating mga karamdaman. Amen. Ang patuloy na pagbibigay ng Malapaynoon kapayapaan ng puso't isipan mga minamahal, na bagamat nariyan mga minamahal, alam natin sa oras na ito, ang mga tao sa labas mga minamahal may kanya-kanyang pinagdaraanan. Amen? Sila mga minamahal ay nasa karamdaman, nasa kabiguan, na nawawala ng pag-asa, grabing depressed mga minamahal, o depression mga sila ay dumaraan sa grabing depression mga minamahal. Ang ilan mga minamahal ay sa karamdaman. Amen? Pero tayo mga minamahal, sa habag ng Malapaynoon, nariyan na kapag tayo ay makaramdam, mga minamahal, ng hindi maganda sa ating katawan, tayo ay tila baga talagang pahinarapan ng mga pagsubok, ng mga alalahanin, mga minamahal, na hindi matapos-tapos na pangailangan. Amen? Subalit, ang lubos nating ipinagpapasalamat sa Malapaynoon, ay meron tayong Diyos na maaasahan, mga minamahal. Amen? Meron tayong Diyos, mga minamahal, na kapag ating tinawagan, mga minamahal, alam natin na tayo tutugunin ng Malapaynoon. Bakit? Dahil mayroong mga taong ginamit ng Malapaynoon na nagpakita ng magandang at sila naging ehemplo sa bawat isa ating mga minamahal. Hindi lamang ehemplo mga minamahal sa mga bagay na kinakailangan natin gawin upang mapalugdan ng Malapaynoon, kundi sila ang talagang unang nagpakita mga minamahal na buhay ang Diyos sa kanilang mga buhay. Ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda, mga minamahal, talagang nakikitaan natin sa kanila na maging sa kapahamakan, gitna ng pagsubok, ng mga mga minamahal, rebelde mga minamahal, in PA, amen, terorista, at maging abusay mga minamahal. Talagang kahit mamatay mga minamahal, kahit malagay sa peligro ang buhay ng ating mga minamahal na magulang sa Malapaynoon, hindi kailanman umatras na ipangaral ang kabutihan at salita ng Malapaynoon. Bakit? Dahil mga minamahal, totoo ang Diyos sa kailang mga buhay. Amen? Naghihimala ang ating Diyos na pinaglingkuran mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, na nagbala sa ating malapastor and assistant pastor, mga minamahal sang Diyos na patuloy nating pinapurihan, pinag-uusapan sa oras na ito, mga minamahal. Amen? Gaya ng pinagpasalamat ng ating mga kapatid po, mga minamahal, talagang ating kinikilala, mga minamahal, na anumang bagay na mayroon tayo ngayon, mga minamahal, anumang bagay na tinatamasa natin, mga minamahal, katagumpayan man, mga minamahal, ang Diyos ang nasa likod ng lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Malapaynoon, ang pinapatas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamalapaynoong Diyos po, mga minamahal. Amen. At patuloy nating talagang pinapabulan ang paggalang at parangal sa mga taong ginamit ng Malapaynoon para sa ating kaligtasan. Ating po beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po nating inaalala ang kanilang mga nilang isang aral at turo sa bawat isa atin. Magupal lang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, ating kasama sa inyo po mga minamahal, datihan man, isang mapalang madaling araw sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Ano man po ang inyong mga kalagayan sa oras na ito, kayo man ay may mga karamdaman, bagbag na puso, nais nyo ng kapayapaan sa puso't isipan, higit sa lahat ng kaligtasan na buhay ng walang gan, ang tangin nyo lamang gawin, sampalatayanan ang aming Diyos na ipinakikilala sa inyo, walang iba, ang pinakamamalapan ng Jesus. At kapag inyong gawin ang aming ginagawa, ay kayo rin po pagpapalain ng Malapaynoon.
Amen? Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin minsan ang ating malapay noon. At mga minamahal, bago natin ibigay ang bupato sa ating pong beloved brother Jan Aquino, magkaisa muna tayong manalangin, mga minamahal, para sa ating pong breaking po, mga minamahal. Amen? Hallelujah, dakila pa lang Diyos, mapalasalamat sa pangalan mo, malapay Jesus. Pinapasalamatan ka namin, malapay noon, sa iyong kabutihan muli. Sa mag-isang linggo na ito, malapay noon, kami iyong pinag-ingatan, kami binigyan ng pagkataong makadalo o sa overnight prayer na ito upang pag-usapan kung gaano kakabuti sa iyong mga buhay, kung paano mo tinutugon ang iyong mga dalangin, paano mo pinapagaling ang iyong karamdaman, pinapalakas ang iyong pananampalataya, patuloy binibigyan kami ng pag-asa. Salamat po, malapay noon. At narito kami malapay noon upang patuloy pang mapag-usapan ang iyong mga himala at ikisalat sa pag-ibang ng kaligtasan, aming idinadalangin na sa aming pong breaking na ito, langisan magsilbing kaparaanan upang manatiling gising ay mga diwa. Sa nagkalob na itong malapay noon, ibalik mo ang palang ito higit pa sa kanyang pangailangan. Million times, trillion times malapay noon. Pagpalain mo kami, ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Kaili po sa ating pong beloved instrumentalist. Table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, this is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ remained. The Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master called, come and dine.
come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will be eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may gaze at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. Amen. Palapakan natin ating pinakamalapay noon. God bless po sa ating bulag mga awit. Salamat sa ating pinakamalapay noong mga minamahal. Talagang nariyan po mga minamahal ay ang malapay noon mga minamahal talagang gumagawa ng kaparaanan mga minamahal sa ating mga buhay. Ang pagmamahal ng malapay noon mga minamahal upang ating patuloy na talagang mapahalagan mga minamahal ang bawat yugto na gawin malapay noon. Amen. At ang pagpapalang itong mga minamahal ay ibalik ng malapay ng mga minamahal sa ating kapatid. Nagkalop po mga minamahal ng higit pa po sa kailangang pangailangan po mga minamahal. At tayo po mga minamahal muling magpatuloy sa pagkinin ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating pong beloved brother Jan Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa kanila at sundan po siya na ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Amen, praise the Lord. Nakabang wala itong pinagmataas sa pagpuri. Paglatay pagdadakilay sa ating pinakamalapay Jesus. Amen, praise the And the Lord. world honor, paggalang, pagrespeto po sa ating kagalang-galang, sa ating mga magulang, sa ating mga pastor, praise God, ating kagalang-galang, praise God, sa ating mga pastor Willie Stardal-Beden, praise God, at maging sa ating kagalang-galang Banista Assistant Pastor Lina Comonal Ben, praise God, and sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminamahal na kailan may hindi natin malilimutan. Praise God, dahil sa kanilang mga pagtuturo pag-aaral, maminamahal, nakilala natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade National Ministry. Dito, maminamahal, binago ang ating mga buhay. Praise God. Nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida Children, maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved workers. Praise God. Sa pangasiwa po ng beloved ordained preacher kay Bubunyir, katuwang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, praise God, at sa kanilang mga kasama beloved workers, sa lahat ng ating mga kapatiran datihan buwan, at sa lahat po ng ginagamit sa kanyang banal lubasan ating mga beloved choir, praise God, at sa lahat ng ating mga kapitbahay na nakakaabot na nakakarinig dito, maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa YouTube, sa Facebook, praise God, sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po yan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay. So, praise God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa morsong maminamahal na ako po yung nabigyan ng pagkakataon muli ng pasalamatan ang lahat ng mga bagay maminamahal na kamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Praise God, way back maminamahal, nung hindi pa po ko nakilala sa balangwaing ito. Praise God, ako po isang grabing maminamahal, pagbibisyo, maminamahal. Alipin po maminamahal ng bisyo. Praise God, yung paggagamit po maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Praise God, na dito maminamahal sa bagay nito, ay dito nasira yung aking buhay. Maminamahal, nagpupuri o nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Meron pong isang ginamit ang ating pinakamalapay Jesus. Praise God, through the whole prayer ng ating kagalang-galang Banista Pastor Willie Stardal-Beden. Praise God, ang ating mga beloved kapatiran na talaga nandyan maminamahal, na walang sawang nagahayo maminamahal at nagpapanyaya. Praise God, isa rin po akong nabahaginan maminamahal ng kakaibang paanyaya. Praise God, katulad ng aking naging classmate maminamahal, na talagang
in-invite po ako, katulad din po ng pag-overnight na ito. Praise God. Na alam niyo po, minumhal doon, pinunlakan ko, in-short ko na lang po, minumhal. Andun, pinunlakan ko ating mga kapatid, praise God, at nakilala ko yung banal na gawain ito, praise God. Nandun, maminumhal, totoo talaga ang banal na gawain na ito, maminumhal, ay talagang nagbabago ng buhay, praise God. At nandun, maminumhal sa aking pagpapatuloy ng pagdalo, maminumhal. Dahil sabi ng aking classmate, maminumhal, hindi lang mang itong araw na ito, na ikay dadalo sa banal na gawain ito. Praise God, sabi niya sa akin, meron pong regular service ang banal na gawain. Meron tayong Wednesday, meron tayong Friday, meron tayong linggo, sabi niya sa akin. Kaya sumama ka sa akin, mga kapatid, at tayo maglilingkod sa ating pinakamamalapay. Praise God, alam niyo mga minamahal, madalit sabi, maminamahal. Sinundan ko po yung aking classmate, maminamahal talaga nandun. Maminamahal siya yung guide ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal talagang yung aking pagbibisyo. Alam niyo, maminamahal talagang gradually na inalis ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminamahal na patunayan kung kapangyarihan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Sa ministeryo ito na talagang Diyos natin dito ay tunay maminamahal na talagang sabi nga talagang laging umaantabay sa lahat ng kanyang mga anak. Praise God. Alam niyo, maminamahal, grabing pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Simula nung ako'y makakilala sa balanggawain ito, yung aking mga loved ones, maminamahal na nagsilayuan na dahil, praise God, sa aking grabing kapasawayan na ginagawa sa aming pamilya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal talagang ito'y unti-unting ipinalitan ng ating pinakamamalapay Jesus ng pagmamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, yung aking mga loved ones na unti-unting nagsilayuan, maminamahal. Unti-unti na sila maminamahal na talagang hinihipo ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Na nandun, maminamahal, kung dati-rati maminamahal, ay pag nakita nila ko sa daan o kahit sa mga lugar, maminamahal, kinamumuhian po yung bang lingkod, maminamahal, dahil grabing mga kasalanan na pinagagawa ko sa kanila, maminamahal. Pero ngayon, kakaiba na, maminamahal. Dati-rati maminamahal, makita na nila ako, ilalayo, maminamahal. Ngayon, balikta na, maminamahal. Pag nakita na nila ako, minsan sila pa yung tumatawag, maminamahal. At nag-aaya ng mga kainin o pagkain. Praise God. Sabi na, dito ka muna kumain minsan, dumaan ka muna dito. Sabi na, maminamahal. Alam niyo, maminamahal talagang totoong Diyos natin ay buhay. Maminamahal na talagang nagbabago ng buhay. Praise God. At sa pagpatuloy ng gawain ng aking pagdalo sa ating banal gawain. Praise God. At doon, maminamahal, meron po akong karamdaman na talagang sa aking pagnanakaw noon, maminamahal ng yug sa aking mga loved ones. Meron po akong karamdaman dahil nalaglag po ako sa halos mga 20 feet, maminamahal na kataas. Nauna po yung aking likod, maminamahal. Yung aking spinal cord talagang nariyan na lumusli po yung isa, maminamahal. Talagang nagkaroon ng bukol yan sa likod. Alam niyo, maminamahal, nung nasa po ako sa balanggawain ito, maminamahal, hindi ko po yung pinanalangin. Sabi ko, bahala ang ating pinakamamalapay Jesus na ako'y pagagalingin. Maminamahal, praise God. Nagtaka ko, maminamahal, inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal talagang totoo talaga. Hindi mo na pinapanalangin, hindi mo na hinihiling sa ating pinakamamalapay Jesus, pero ipinagkakaloob ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nagpupuri ako, nagpapasalamat dahil talagang nariyan na pinagpaling ang lingkod, maminamahal. Hindi naman po karapat-dapat, ngunit minarapat ang ating pinakamamalapay Jesus. Napasama rin po ako, maminamahal, nung nakaraang Martes, maminamahal. Sa ating preachers meeting, maminamahal annual preachers meeting sa Dagupan ng Maynila. Alam niyo, grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Simula pa lang maminamahal nung kami nagbubiyahe. Alam niyo, maminamahal talagang maging kasi kasama po namin sila, beloved na kuya. Praise God. At kanyang anak, mahal na anak. Praise God. Ano, maminamahal na ramdam namin, maminamahal na parang may kumakalog doon sa ilalim ng sasakyan. Talagang napakalakas, maminamahal. Parang gusto naming bumaba dahil titignan namin, maminamahal. Pero dahil minamadali natin yung oras, kasi baka malate tayo, maminamahal. Sayang yung pagkakataon na malilate pa tayo. Yung ibang portion, hindi natin mararatnan, maminamahal. Sayang yung pagkakataon, maminamahal. Dahil minsan lang yun sa isang buong taon, maminamahal ang ating preachers meeting, annual meeting. Praise God. Nandun, maminamahal. Di ba natin sabi, nakarating po kami, maminamahal. Na talagang grabing pag-ingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Nakarating po kami sa dako po ng Marilao, doon sa venue, maminamahal. Hindi ito, nung pauwi na po kami, maminamahal, ganun na naman, praise God. Hindi naman po haribas yung aming takbo, alalay nga lang, maminamahal.
Dahil makakarating din naman tayo, mga minamahal. Praise God. Alam niyo, mga minamahal, nung pauwi na kami, mga minamahal, natapos po yung ating preacher's annual meeting, mga minamahal, nga grabing pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Amen. Kung sa ating mga beloved mga brethren, mga minamahal, na tayo, sabi nga, mga minamahal, na itutuwid, na tuturuhan, mga minamahal. Ngayon, kami naman po, mga minamahal, na ginagamit sa banal na ubasan, sa dako po ng doon po sa Maynila, mga minamahal, kami naman po yung tinuturuan, mga minamahal. Praise God. Kaya nandun talaga nga, mapalad kami sa lahat ng mapapalad, mga minamahal, at mapalad tayo sa lahat ng mapapalad, mga minamahal. Nandun, mga minamahal, praise God, na talaga nandyan yung pagsisharean, mga minamahal, ng banal na salita ng ating pinakamamalapay. Sa dito tayo lumalago, mga minamahal, at nakikilala natin ng buong buo ang katotohanan ng ating pinakamamalapay. Jesus, praise God, ay kumikilos sa ating buhay. Praise God. Nandun, mga minamahal, nung pauwi na kami, mga minamahal, nakarating na kami dito sa pastoral house. Alam niyo, mga minamahal, kung talagang tutuusin, ay, di ba, lubak-lubak po dun sa may expressway, praise God. Tumatalon yung aming, minsan parang hindi maiwasan, hindi mo makita, kasi gabi na. Hindi mo na makita yung mga lubak. Talagang tumatalon, mga minamahal, hindi maiwasan. Ngunit, mga minamahal, grabing himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Nalaglag po yung aming reserba dito mismo sa pastoral house. Talagang bumagsak na, mga minamahal, praise God. Kung doon nangyari yung sa expressway, mga minamahal, grabing mangyayari, mga minamahal. Dahil dito pa lang, mga minamahal, grabe na yung daos-dos niya din sa may lupa, mga minamahal. Kung doon kami sa expressway nangyari yun, mga minamahal, maaring mayroon pang madamay, mga minamahal, na mga kasabayan, praise God, na mga bumabiyahe rin, mga minamahal. Pero grabe talagang pag-iingat ng ating pinakamahal. Through the whole, laging unat panalangin nating kagalang-galang malapasan. Praise God. Alam niyo, mga minamahal, talagang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamal pa Jesus, sa ating kagalang-galang evangelista Pastor Willie Salameda. Praise God. Maging sa kanilang mga naturuan, mga minamahal, na mga beloved panggagawa. Totoo talaga, mga minamahal, kada aalis tayo, praise God, kahit sabihin na natin na nanalangin na tayo, mga minamahal, nanalangin na tayo dito sa pastoral house. Pagdating natin sa expressway, tumigil tayo, mga minamahal, bago uli tayo aalis, manalangin tayo uli. Praise God. Amen. Bakit, mga minamahal? Upang lahat, lagi, mga minamahal, ating pagbabiyahe, mga minamahal, ay laging dumuroon ang ating pinakamamalapay. Katulad nun, mga minamahal, praise God, kung hindi kami nanalangin, mga minamahal, ay grabe mangyayari. Praise God. Talagang nasubukan po namin yan, mga minamahal. Yung ibang lingkod ay nagtatrabaho po ako sa dati, doon sa may BB, Karuwatan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang nasubukan po namin na matanggalan ng gulong, mga minamahal. Praise God. Kagaya nun, mga minamahal, talagang bagsak yung aming tanggal na nga yung gulong, mga minamahal. Pinasabog niya pa yung binagsakan niya na katabing gulong, mga minamahal. Talagang grabing disgrasya namin, praise God. Bagamat ganun ang nangyari, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, ibang lingkod, praise God, grabe pag-ingat natin mga lampay Jesus. Nandun po ako sa ilalim ng piano, mga minamahal, pero hindi po ako dinaganan ng piano, mga minamahal, praise God. Kumalang po yun, mga minamahal, sa mga bakal, praise God, at pinag-ingatan ako ng ating pinakamamalas. Di bukol, ni gasgas, walang nangyari, mga minamahal, grabe, praise God, grabe pag-iingat ng ating pinakamamalampay. Kaya totoo talaga, mga minamahal, kada tayo aalis, praise God, sa ating mga tahanan man, dito sa pastoral house, lagi tayong manalangin at nandun lagi ang pag-ingat ng ating pinakamamalabas. Kahit lang ang kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalabas lang. Amen. Palagpagan natin ang ating malapay noon. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamalapay na Jesus sa pinagpalang patungin ating pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Salamat sa ating malapay noon na tunay nga mga minamahal na talaga hindi po biro mga minamahal. Ang paglalakbay po mga minamahal, lalo na sa mga malalayong lugar po mga minamahal, kahit anong pag-iingat natin mga minamahal, kapag yung ating mga makasalubong, makasabay mga ng mga sasakyan, sa daan mga minamahal, ay talagang sila ay dumating sa point na hindi makapag-ingat, pwede tayong madamay po mga minamahal. Gayon din mga minamahal, yung sasakyan mga minamahal, gaya ng pinatutunan natin mga kapatid, kapag talagang biglang magkaroon ng problema mga minamahal, talagang maaring magbunga yan mga minamahal ng disgrasya, ng aksidente mga minamahal. Subalit, bagamat mga minamahal sa buhay ng Kristiyano, dumarating at naranasan natin yung mga ganun mga minamahal, amen, na talagang makasaksi tayo ng disgrasya, yung ating mga sakyan ay biglang magkaroon ng problema. Pero alam niyo mga minamahal, ang ating lubos na pinapapasalamat sa malapay noon, ay talagang meron tayong Diyos mga minamahal na talagang maasahan
matatawagan, mga minamahal, na alam natin, mga minamahal, na bagamat tayo, mga minamahal, nasa kalagitnaan ng kapahamakan, mga minamahal, ay alam natin na ang Diyos ay may kakayahan, mga minamahal, upang tayo ay pag-ingatan, mga minamahal. Amen? Naalala niyo, mga minamahal, ang sabi ng malapay ng mga minamahal kay Satanas, mga minamahal, nung ang Diablo, mga minamahal, ay talagang pinupuntirya si Job, mga minamahal, na talagang gusto niya, mga minamahal, na ang malapay noon ay talagang ipahintulot na si Job, mga minamahal, mapahamak o gumawa ng hindi magandang bagay dahil baka sa bagay na yun, itakwil siya ng Diyos. Pero ang sabi ng malapay ng mga minamahal, ay binibigyan ng pahintulot ang kaaway na batuhin ng pagsubok, ng karamdaman, subalit wag na wag gagalawin ang kanyang buhay. Gayon din, mga minamahal, sa ating mga buhay, kapag ang malapay noon ating sinampalatayang pinagtiwalaan, mga minamahal, bagamat tayo, mga minamahal, makaranas ng kaunting, mga minamahal, galos, makaramdam tayo ng sakit pangatawan ng katawan, o di kaya, mga minamahal, ay kasiran ng sakyan. Pero alam natin, mga minamahal, na ang malapay ng mga minamahal, hindi niya ganun-ganun lang ipahintulot sa kaaway ang ating buhay, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating malapay noon at lubos natin pinapasalamat sa malapay noon na talagang sa pangasiwa natin po, beloved preacher at mga beloved elders, mga minamahal, matagumpay, pinag-ingatan po sila, nakarating doon, mga minamahal, sa preachers annual meeting, mga minamahal. Amen. At lahat po, mga minamahal, ng talagang mga beloved pastoral workers, preachers, elders of the church, mga minamahal, na nakapunta po, mga minamahal, ay talaga salamat sa malapay noon na nakabalik sila po, mga minamahal, ng ligtas at maluwalhati. Yan ay nagpapatunay, mga minamahal, na talagang yung natutunan ng ating mga beloved ng mga beloved children natin, beloved parents of the Lord, mga minamahal, ay talagang totoo at buhay, lumalakip sa ating mga buhay, sapagkat sa totoo lang, mga minamahal, talagang hindi po biro, mga minamahal, ang talagang magpatuloy ng pamamahala ng isang organisasyon, ng isang institusyon, mga minamahal, lalo na ng ganitong spiritual, mga minamahal, na nagawa yung paglilingkod sa malapay noon, lalo na kapag ang founder po, mga minamahal, ay wala po, mga minamahal. Hindi yan biro, mga minamahal. Amen? Hindi pwedeng basta makapaghanap lang ng kung sa labas, mga minamahal, sa libutan, ay ang requirement, mga minamahal, ay siyempre, mga minamahal, ay merong papeles, may mapakita na talagang yun ang napag-aralan, tinapos. Subalit talagang sa atin, mga minamahal, talagang nakita ng beloved children natin, beloved parents in the Lord, mga minamahal, na sa buhay ng ating mga pastor and assistant pastor, mga minamahal, lahat ng kanilang itunuro at ipinangaral sa ating mga minamahal patungkol sa Diyos, patungkol sa mahal pa Jesus, ay pawang katotohanan. Ang Diyos natin makapangyarihan, buhay, nagliligtas, naghimala, nagsaklolo, mga minamahal. Kaya salamat sa malapay noon, nariyan po sila patuloy na talagang ginagamit, mga minamahal, upang patuloy na talagang ma-remind tayo, mga minamahal, sa talagang standard ng iglesyang ito, mga minamahal. Kaya kagalakan natin, mga minamahal, dito San Carlos, mga minamahal, na talagang expectin natin ma-reiterate sa atin, mga minamahal, anumang mahalagang napagmitingan nila doon, mga minamahal, talagang yan ay pagkain ng ating kaluluwa, mga minamahal. Amen? Talagang kagalakan natin, mga minamahal, na talagang sabi nga, ipagpasalamat sa malapay noong, mga minamahal, kapag tayo ay nakapakinig ng mga pangaral, mga minamahal, na bagamat minsan, mga minamahal, talagang masakit, pero sabi nga, mas maganda pa yun upang tayo ay mapalaya, mga minamahal, at talagang tayo ay mamuhay sa katuan ayon sa kalooban ng malapay na alam natin kung ano ang dapat natin gawin, mga minamahal, at upang kung dumating man ang panahon, mga minamahal, tayo tumawag sa malapay noon, alam natin may Diyos na makikinig sa atin. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon. At muli tayong patuloy, mga minamahal, at naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Ashley de Los Santos. Ating pong pakinggan kung paano rin po sa pinagpala ating malapay noon. At maganda ating pong beloved Brother Arnel Nodado. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako Praise po'y the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati na ating pong inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ako rin po bumabati sa kanila pong mga beloved children at maging sa inyo pong mga kapatiran at sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ginintoang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aming buhay. Unang-una po sa lahat, mga minamahal, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman nung ako po'y bata pa lamang, na dyan po na ito pong karamdaman na ito ang nagpahirap sa akin dahil maalala ko lamang po nung ako po'y 3 years old na lamang po, mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng karamdaman na pneumonia, mga minamahal, at sa tuwing atakihin po ako nito, mga minamahal, ako po ay sinusugod na po kaagad sa ospital at ang mga doktor din po ay nagre-reseta ng gamot at iniinom ko po ito, ngunit ang pansamantalang kagalingan lamang po ang dulot nito, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, hindi ko po namalayan na ako po ay gradually pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa tuwing tayo ay nagkakaroon ng mga karamdaman, mga minamahal, hindi na po natin kailangan uminom ng mga gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang dulot, mga minamahal, dahil nandiyan na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magpapagaling sa atin. Humingi lamang po tayo ng tawad at habag, mga minamahal. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat niyo po sa akin, sa aking pong mga beloved parents, sa kanilang pagpasok sa kanya-kanyang trabaho, mga minamahal. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niyo po sa amin, magmula sa pagpunta sa ating pastoral house. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa amin ng aking beloved brother sa aming pong pag-aaral. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide niya ng pagpapala sa amin, na bagamat hindi man po namin ito hinihiling, ay Kanya pa rin po itong pinagkakaloob. At Amen. ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual, na bagamat hindi man po karapat-dapat, ay minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lang. God bless sa pinapalong patungo natin po, Sister Ashley De Los Santos. Mga minamahal, tayo po muna ay umawit. Magpuri tayo sa ating malapayin, ating po ipagpag, ating pong inaantok na diwa. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? Pag-ibig mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag iyong nalaman, ay wag nang ipagliban, tanggapin ang
Lord. Hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon iyong daigdig, himig na inaawit. Sana ngayong lahat ay lumapit. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ang naganapan. Praise the Lord. Hallelujah. Ay waksi, Glory, glory. sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Praise the Lord. Hallelujah. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, na ginawa. Praise the Lord. Amen. Palapakan natin ang ating mga Panginoon at tayo po mga minamahal ay muling patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patuto. Subalit bago natin ibigay po itong mga minamahal sa ating pong beloved brother Arnel Nodado, banggitin po natin yung mga natitina lamang po dito mga minamahal na nakalista po mga minamahal. Amen. After po ng ating pong beloved brother Arnel Nodado, maganda po ating pong beloved sister Hannah Villaruz, ating pong beloved brother June Dumondon at beloved sister Heidi Aquino. Amen. Bali, mga minamahal, sila lamang po mga minamahal ang natirang nakahanay po rito upang magpasalamat sa ating mga Panginoon. Inulit po natin mga minamahal after na ating pong beloved brother Arnel Nodado, maganda po ating pong beloved sister Hannah Villaruz, beloved brother June Dumondon at beloved sister Heidi Aquino. At na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Arnel Nodado, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mga Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati, ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pag-aalala sa mga turo at aral
na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Beloved Assistant Pastor Mama Der Lina C. Almeida, hallelujah. Na kailanman ang kanilang mga turo ay manatili sa ating puso't isipan, hallelujah. At pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mahal mga kapatiran, hallelujah. Sa lahat ng mga elders, hallelujah. Sa lahat na ginagamit sa uwasan nating pinakamahal na Panginoon, sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng Hipcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako po ay bumabati ng isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Talagang napadakil ang ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, hallelujah. Na kailanman, hindi kami pinagkukulang, hallelujah. Na sapat-sapat ang pagkapala namin na kamtan, hallelujah. Sa pag-iingat, sa araw-araw na aming pamumuhay, hallelujah. Sa katiwasayan, sa kapayapaan, hallelujah. Sa mga kagalingan namin karamdaman, hallelujah. Talagang ito'y masabi kong sapat na pagpala na amin nakakamtan, hallelujah. Talagang totoo at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga nanonood ng webcast, hallelujah, talagang inyo pong subukan ang Misteryong Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Gaya ko nung araw may mahal, sa aking buhay, sa aking kabataan nung araw may mahal, isa rin po ako na walang pag-asa sa buhay, hallelujah. Na nandyan yung kaguluhan sa aking puso't isipan, hallelujah. Na napakaraming bisyo mahal, lahat ng bisyo ng kalalakihan mahal, gaya ng pag-iinom, pagdadrugs, pagsusugal, hallelujah. Nasa aking buhay mahal, hallelujah. Kaya naman mahal, talagang halos magtiwakal na ako sa kaguluhan ng aking puso't isipan, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa pagluhod, panalangin nating binabid pastor na huling propeta sa kapanahon, mahal, hallelujah. Ako ay naabot sa kanyang mga panalangin, mahal, hallelujah. Amen. Mahal, sa ministeryong ito mahal, ang una nakilala dito mahal, ang aking beloved Lola mahal, hallelujah. Na masasabi ko sa kanyang buhay mahal, ang aking beloved Lola, hallelujah, ito masasabi ko mga Diyos mahal. Bangaman wala pa ito dito sa katotohanan mahal, talagang ito'y nagsasaliksik ng katotohanan mahal, hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mamahal, ito hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. At sa kanyang buhay mahal, ito'y masabi ko mga Diyos mahal, dahil sa kanyang buhay mahal, ito'y makita kong talagang simpleng babae lang mahal na maging sa kanyang pagkilos, pangungusap ang mahal, hallelujah. Talaga ito toong may takot sa Diyos mahal. Dahil walang bukang bubig itong mahal, na may Diyos daw mong mahal. Ngunit ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito'y umagaling-galing mahal. Sa kanyang buhay mahal, sa paghahanap ng katotohanan mahal, para sa kanyang gagaling ang sakit sa puso, mahal. Sa patuloy na paghahanap ng mahal, ang gawaing Jesus Miracle Crusade mong mahal, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng marikin ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod ng aking beloved Lola mahal, hallelujah. Di naglaho ng panahon mahal, hallelujah. Sa unang pagluhod ng ating beloved pastor mahal, ang kanyang karamdamang sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bakit ko lagi itong sinasabi mahal? Dahil ito ang naging daan kung bakit nandito kami sa paglilingkod na ito mahal, sampu na aking mahal sa buhay, na isa rin kami sa kinabagaan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na maglingkod sa kanyang mahal, hallelujah. Mahal, talagang hindi ko ito makakalimutan mahal dahil sa grabing himala mahal sa aming buhay mahal, hallelujah. Maging sa buhay ng aking beloved Lola, na nung araw, bagaman nakita ko yung mga himala na sa kanyang buhay mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Na walang bukang bibig ang aking Lola mahal sa pagpapatutuo na sinasabi, nasumpungan niya ng katotohanan, maglingkod na tayo sa ating pinakamahal, Panginoon. Ito'y lagi niya sinasabi sa kanyang mga anak, maging sa kanyang mga apo, lahat ng pinsan, lahat ng nakakausap niya mahal, hallelujah. Sa kanyang buhay mahal, ito'y masigasig na nag-share mahal sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kung ito yung nag-share sa amin mahal, ito talagang naiiyak pa ang aking beloved Lola sa kagalakan mahal, hallelujah. Sa patuloy na ganung buhay mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal. Bagaman ako nung araw mahal, ako'y malapit sa aking Lola mahal, na maginong unang mahal, na hindi pa nakakilala mahal, ako'y sumasama sa pagdalo-dalo kung anong sikta dimonisyon, hallelujah. Maging dito mahal sa gawaing
ng ating pinakamahal na Panginoon, ako'y sumasama sa aking beloved Lula mahal. Ngunit mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, na aking napapakinggan, pagpasok sa kabilang tainga, ito'y lumalabas sa aking kabilang tainga mahal. Kaya yung bisyo sa aking buhay mahal, ito'y nanatili mga mahal, hallelujah. Talagang grabing kaguluhan mga mahal, hallelujah. Na ang aking beloved Lula, walang sawang nagsasaway sa akin mahal, sa dako ng Marikina mahal, talagang kung ako nalalasing mahal, ako'y nagbabasa, nag-aama ng away mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon, hallelujah. Bagaman sa ganung kalagayan mahal, ako'y iningatan pa rin ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa panahon ng mahal, pinipilit ko magbago sa aking sariling mahal, ngunit magbago ako, ilang araw lang mahal, at ilang araw lang mahal, babalik na naman ang aking bisyo mahal. Walang kapangyarihan mahal. Kaya sinasabi ng aking Lula, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ako'y talagang nakinig sa aking beloved Lula dahil sa aking kaguluhan ng aking puso't isipan mahal, na wala na akong masusulingan na aking buhay mahal. Kaya ako'y dumalo, sumama sa aking beloved Lula sa dako ng Kunita Astrodrome nung araw mahal, hallelujah. Sa aking pagdalo mahal, lahat na tumatayo dito sa pulpitong tumamahal, maging sa pangangaral ng ating beloved Mama Der, beloved Pastor, higit mong mahal, ito ay talagang sa puso, sinesisip kong mahal, hallelujah. Maging sa mga patotoong mahal, hallelujah. Na ang dalangin ko ng araw sa ating pinakamahal na Panginoon na alisin niya lang sa akin ang mga problema mahal, hallelujah. Yun lang aking dalangin sa ating pinakamahal na Panginoong araw mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, kasama ang aking beloved Lula mahal, sa dako ng Maynila mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, pagkabaptismo, mahal, hallelujah, at pag-aayuno sa dako ng Pampanga nung araw, mahal, hallelujah. Tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, tunay na pakadakilan sa ating buhay, mahal, hallelujah. Dahil mahal, paglabas ko ng pastoral mouse, mahal, hallelujah. Grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Para bang nakaluta ako sa akin, mahal, sa kagalakan, mahal. Yun ang aking natanggap na pagpala, mahal, mulang tanggapin ko ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Na pagbalik ko sa Marikina, mahal, yung kaguluhan sa akin, mahal, lalo na yung nagbibigay sa akin ng problema sa buhay, mahal. Nung ito'y makita ko, mahal, talagang grabing pag-ibig ang pinalit ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Kaya tunay at takila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Na maging sa akin labat sa mahal, talagang tunay na kinabagan din sila mahal, na sila man din mahal, naglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa akin buhay mahal, dahil nung araw mahal talagang ako'y nagmumura lagi mahal, matuwa, magalit, ako'y nagmumura mahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa kabanalan, dahil nung araw mahal, talagang ito'y hindi ko masunod-sunod ng mga mahal, bagaman ako'y dumadalo ng araw mahal, hallelujah. Ako'y pasando-sando pa rin mahal, pantalo na maong nabutas-butas mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na pangaral, paalala ng mga kapatiran mahal, hallelujah. Naakala ko nung araw mahal, talagang mahirap sundin mahal, hallelujah, dahil mainit mahal, ngunit pag ginawa natin mahal, sabi nga ng pangaral mahal natin, beloved Pastor mahal, tulungan natin ang sarili natin mahal. Pag nakita ng ating pinakamahal na Panginoon, tayo sumikap mahal, tayo tutulungan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa magpalang yung nakakamtan kong mahal, hallelujah. Hallelujah, sa pagbago sa aking buhay, mahal, hallelujah. Maging sa karamdaman mahal, hallelujah. Na wala mang anong manggamot mahal na aming iniinom mahal. Sa panalangin, pagpupuri, hallelujah, pagsisisi. Sa unang paglood ng ating beloved Pastor mahal, hallelujah, ang aming mga karamdaman mahal, hallelujah. Ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang sapat na salita mahal upang, hallelujah, purihin, dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kulang pa itong mahal, hallelujah. Kaya ako yung lubos-lubos kapasalamat mahal sa mga sobrang pagpapala na binibigay ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
mahal, maging sa aking buhay, mahal, dahil nung dumating sa akin ang magsubok, mahal, nung 2018, mahal, talagang, hallelujah, na ako'y nanghina, mahal, ako'y naatake ng stroke, mahal, hallelujah. Dahil sa aking mga pagkukulang, mahal, dahil yung pagdalo, mahal, ito'y talagang napabayaan ko, mahal. Alam ko sa aking sarili, mahal, na talagang kung tayo nagkukulang, mahal, talagang alam natin, mahal, hallelujah. Ngunit ako'y nagpatuloy, mahal, dahil sa aking trabaho, mahal, hallelujah. Kaya dumating yung mga paalala sa akin, mahal, ngunit ito'y talagang pinapasalamatan ko sa mahal Panginoon, talagang totoo tayong iniibig ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga pagsubok ng mahal, talagang ako'y nanghina, mahal. Akala ko, hallelujah, hanggang 2018 na lang aking buhay, mahal. Ngunit ako'y nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa pagsusumamo sa panalangin ko sa mga ating pinakamahal na Panginoon, nabigyan pa ako ng kalakasan, hallelujah, upang mapagliguran ko siya ng tapat, mahal. Sa pagdalaw, mahal na, hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, talagang binalik sa akin ng ating pinakamahal na Panginoon ang kalakasan na yan, mahal. Bagaman ako'y sa ngayon medyo pipilay-pilay pa, mahal. Ngunit ako'y nagpupuri ko pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kahit anong gamot, mahal, hallelujah. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Wala akong inom kahit anong gamot, mahal. Ako'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito'y lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, talagang ako'y nagpapasalamat dahil sa mga turo at aral na ating beloved pastor, mahal, na talagang sinasabi niya, lubos nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, mamatay mabuhay, mahal. Basta tayo lubos nagtiwala, ito'y nalulugod ang ating pinakamahal na Panginoon. Kaya ako'y sa mga pagsubok sa dumating sa aking buhay, mahal, talagang ito'y pinasalamatan ko sa mahal Panginoon, sa kanyang kahabagan, mahal, dahil sa pangangaral ng propeta ng Diyos, mahal, hallelujah, na tumimo sa aking puso at isipan, mahal, talagang magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang, hallelujah, grabing pagpapala, mahal. Talaga, pinapasalamatan ko rin, mahal, sa mga maging sa aksidente, mahal, hallelujah, maging sa dako ng Maynila noong araw, mahal, maging dito, mahal, talagang tunay ang mga pinapangaral, mahal, na sa kagipitan, mahal, tayo'y sumigaw lang ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nangyari sa akin, mahal, maging sa pagpamilya ko sa Manila, mahal, sa aking pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, talagang ako iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, minahal, maging aking beloved nanay nung araw, mahal, na hindi pa siya naglilingkod, mga mahal, na kung sinasabi niya nga sa akin, kung may kikwentuhan, mahal, na dahil nung araw, mahal, siya ay sumasama rin sa kanyang nanay, mahal, sa pagdalo. Sinasabi niya na sa kanyang sarili, na sinasabi niya sa akin, na sabi niya daw nung araw, akala niya binabayaran mga nakatayo dito, mga mahal, hallelujah. Kaya hindi siya nagpatuloy sa pagliligod, mga mahal, hallelujah. Kaya nandiyan yung ugali niya, mahal, na may pagkabaldita, mahal, hallelujah. Maging yung karamdaman niya, mahal, hallelujah. Ngunit yung naglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, talagang napatunayan niya kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mga mahal, hallelujah. Dahil sinasabi niya, mamahal yung mga himala, hallelujah, maging sa kanyang buhay, mahal, na siya ay binago ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang ugali, mahal, at yung kanyang karamdaman, mahal. Ito'y minagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya napakahalagang, mahal, talagang yung mga nung lula ko nung araw, mahal, talagang nakita ko, maging sa kanyang mga anak na talagang hindi nila pinalaga nung araw, mahal, yung aking beloved lula, na ang kanyang mga apo na aking beloved tita, na kung ito'y nagkakasakit, mahal, talagang ito'y nanalangin ng aking beloved lula sa unang pagluto ng ating beloved pastor, nagpupuri, nag-aayuno sa loob ng kwarto, mahal, kahit anong karamdaman ng kanyang apo, mahal, hallelujah, talagang ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mamahal, ang aking beloved tita, mamahal, bagaman naisasama na rin siya ng aking beloved lula nung araw, mamahal, ito hindi talaga nagpatuloy, mamahal, sa paglilingkod, hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Di naglawan ng panahon, ito'y napunta pa sa isang sikta, denominasyon, na meron din ako nung
kapangyarihan, may virtud ako ng dinadasalan ng mahal na sinasabi niya, pwede siya magpagaling, pwede siya mangkulam, hallelujah. Lagi ko sinasabi, ito hindi sa Diyos. Ang totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, ito Jesus, miracle lamang mahal. Sinasabi ko sa kanya mamahal. Dahil siya daw mamahal, meron siyang linalaban na kulam, kaya ito dinadasalan niya ng mahal. Dahil siya kinukulam din mahal. Di naglaw ng panamahal, ang kanyang karamdaman na kulam mamahal, ito'y lumala ng mahal. Ang kanyang dinadasalan na sinabi may kapangyarihan daw, ito'y walang nagawa mahal. Hallelujah. Kaya marami siyang ospital na napuntahan ng mga espesyalista, mga doktor, maging sa hallelujah, albularyong mahal, ang kanyang karamdamang kulam, ito'y gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Bago magpandemya mahal, ang karamdamang kulam ng aking beloved tita mahal, ito'y lumala mahal. Hallelujah. Nahalos na manas na ang kanyang katawan, nahirap na sa huminga mahal, na nagdudumi na sa parang giniling dugo mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved lula, ay beloved nanay mahal, walang sawa na nagsishare ng sinasabi niya, na maglingkod, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganung kalagayan na wala siyang magagawa dahil wala namang karamdaman na sa kanyang karamdaman na yan, hindi naman siya gumagaling-galing kahit saan siya pumunta mahal, ang hospital o albularyo ang kanyang pinupuntahan mahal, walang kagalingan. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, ang aking beloved tita, hallelujah, sumama sa dako ng Antipolo, hallelujah, sa pagdalo, hallelujah, sa gawain natin doon mahal, sa aking beloved nanay, sumama siya mahal at kasama ang pag-isis sa dako ng pastoral mahal, pag-ayun ng mahal, hallelujah. Mga wala pa siguro mahal, kung di ako nakakamali, wala pa isang buwan mahal na ganun ang kanyang ginagawa, mahal, hallelujah. Sa patuloy na ganun mahal, hallelujah, sa unang pagluto natin, beloved pastor, mahal, ang kanyang karamdamang kulang mahal. Ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah, kaya naparakila, mahal ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga lahat na nakikinig, nanonood ng gawain Diyos Miracle Crusade mahal, iyo pong dalawa mahal, talagang inyo pong mararanasan mahal, yung amin natanggap na bago pala mahal, inyo rin pong matatanggap mahal, hallelujah. Sa unang pagluto natin beloved pastor mamahal, kayo din naman ay papagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako yung lubos-lubos ko pasalamat sa pagpalang na aking nakamtan mahal, hallelujah, sa punang mga pamangkin mahal na tunay na kinakabagan na nagamit na rin sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon bilang mga Youth Intelligence Square mahal, lalo yung abang lingkod mahal na tunay na kinakabagan mahal, magamit sa, hallelujah, sa gawain na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y lubos kong pinasalamatan mahal, hallelujah. Kaya salamat sa magpalang aking nakamtan mahal, maging sa aking beloved wife mahal na nung dagdaan mga taon mahal, talagang nandyan yung mga pagsubok, ngunit sapat ang pangaral ng ating beloved pastor mahal, hallelujah, na lubos lang tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ito'y ating malalagpasan mahal. Kaya ako lubos-lubos ang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang aking nakamtan mahal mula sa, hallelujah, pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, hallelujah. At mula sa material, physical, financial, at higit sa spiritual na pagpapala, ito yung aking pinapasalamatan. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat, ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang pauto na yan, ito na nga po mga minamahal, talagang makapangyarihan ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, talagang kung makikita ninyo, yung pati yung kulam, grabe. Amen? At alam po ninyo, kami po ay grabe napapasalamat sa mahal na Panginoon sapagat nakasama kami doon sa katatapos na preachers meeting mga minamahal. Grabing mga patutuo na talagang mapapasalamatan mo at may tatas mo ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isi-share namin sa inyo mga minamahal mga patutuo na ito. Of course, hindi namin masasabi yung mga details, no, yung mga preachers meeting, pero yung mga patutuo, napakahalaga mga minamahal. Mantagin nyo dun sa may Mindanao, mga minamahal. Talaga, pag lumulusob ang mga minamahal na mga gawa, na tiyanak, grabe, ayaw ng mga taong pupunta doon, mga minamahal, may tiyanak. At papupuntahin ng ating beloved worker doon, mga minamahal. Ang tanging niyang sandata, yung kanyang gitara at pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palabangan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung ginagawa lang nila, so ibig sabihin, kung ano na mga ginagawa para mapalayas yung tiyanak mga minamahal, pero hindi magawa. Pero nung sila po mga minamahal ay nagpuri, dala ang gitara mga minamahal,
bilang kanilang sandata at kanilang pinagtiwala ng ating mahal na Panginoon, sila po'y pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At marami po talagang mga himala at kung titignan natin mga minamahal, ikukwento ko sa inyo mga minamahal yung mga napakinggan na yung mga patuto doon. Sapagkat para ma-share namin sa inyo yung blessing na aming natanggap, habang nandun kami mga minamahal, ay malaman din nyo na ang Diyos hindi tumitigil sa pagpapala sa kanyang mga anak. Saan ka man naroon, hanggat ikaw ay gumaganap ng banal na kalooban ng Diyos, siya ang Diyos sa Mindanao, siya ang Diyos sa Manila, siya pa rin ang Diyos dito sa Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Sa pong magandang umaga, aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ay kayo po ay aming pong unang welcome sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. And we give you honor and respect, of course, sa ating pong beloved parents in the Lord, and of course, sa ating pong beloved family, ng ating pong beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, at ganyan po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito po ating mga kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po sundan ng ating pong beloved Brother June Dubondo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Nais ko rin pong magpaabot ng bati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa kanila rin pong mga pag-aalala ng kanilang dakilang turot aral at gayon na rin po sa pag-aalala ng turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagbati rin po sa kanilang buong beloved Almeida children, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako rin po nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupurit ng pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa ginito ang pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Una't higit sa pagpapala niya po na pinagkaloob niya po sa amin, sa pag-iingat niya po sa aming beloved mother, sa pagpunta po rito at sa hanggang sa kanyang pong balik sa kanyang trabaho sa abroad. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagbibigay niya po ng pagkakataon upang amin pong makasama ang aming beloved mother nung vacation. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus lubos higit sapagkat bagamat marami pong gera sa kabilang dako ng bansa, ay dyan po napatuloy po siyang kinakabaga na pinag-iingatan. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Maalala ko lamang po noong nakaraang 2 linggo ay dyan po na sa amin pong eskwelahan ay malakas po ang pagbuhos ng ulan at dyan po sa loob po ng aming eskwelahan ay grabe po yung baha. At nung mga oras na yan po ay amin pong uwian na. Sa mga oras po na yan, hindi po namin inisip po ang baha at andyan po napatuloy po kami sa aming pag-uwi. Ngunit andyan po nung nasa daan na po kami, grabe po yung baha na halos nasa tuhod ko na rin po yung baha. At nung mga oras po na yan, andyan po yung mga ibang estudyante na nakikisakay na lamang po sa makita po nilang like jeep or sa mga tricycle po. Sa mga oras din po na yan, andyan po na ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako po'y sumamot nagsisi sa aking mga pagkakasala. Nawa ayun dyan po na pagkalooban niyo rin po ako ng masasakyan. At sa dakil at habag po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay hindi lang po tricycle ang pinagkaloob niya, ngunit ang hini po niya ay isang truck driver po. Amen. Habang
sa daan po ay andyan po na ang ibang estudyante ay pinasakay niya rin po. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat sa mga oras po na yun ay yung truck driver po na yun ay nagdadalawang isip kung pasasakayin niya po kami. Ngunit andyan po ako po dumulog sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at andyan po na nagulat na lamang po kami ng aming kaklase sapagkat hindi na po nagdalawang isip ang truck driver at diyan po na pinasakay niya po lahat ng mga estudyante na kanyang makikita. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa pag-alis po namin sa tahanan hanggang sa amin pong pag-uwi ng aming buong sambahayan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapala pinagkakalob niya po sa amin sa pang-araw-araw at sa pagpaprovide po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking mga minamahal na kapatid. Ayan dyan po na kami po ay kanyang kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa maliit hanggang sa malaking pagpapala. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang pisikal, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang bagamat na sa kanilang murang edad, sa kanilang mga kabataan, mga minamahal, ay talagang ginagamit at talagang ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain. Amen? Alam po ninyo, mga minamahal, talagang narinig namin dun sa mga patutunan na yung mga kabataan ang numero 1 naka-frontline, mga minamahal, pagdating sa mga campus crusades. So pwede palang yung tayo, ang mga beloved youth, mga minamahal, ay talagang kumilos talaga. Ay talagang grabing kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Even the barangay, yung mga barangay crusades, mga minamahal, talagang nakikita kung paano kumilos. Pinakitaan kami ng mga videos kung paano ang mga dati natin mga bata na talagang walang panahon sa paglilingkod sa Diyos ay talagang nung kanilang naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, lumalapit at naglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapuri-puri ang gawa ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa Cebu, actually, sa Cebu, meron higit almost more than 1,000 na souls. Tingnan niyo yung mga minamahal, ibig sabihin, ganun kadami at ganun kabilis ang pagkilos ng Diyos. Na kapag tayo po mga minamahal ay talagang magkaisa, na kung talaga tayo mga minamahal ay talagang we plan for one accord in prayer. At of course, mga minamahal, makikita natin mga minamahal ang himala. Sabi nga ng ating mga minamahal na mga preacher natin, mga minamahal, mga preachers natin na patuto, talagang sabi niya, napakahalaga sa buhay natin na parati tayong nananalangin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanging sandata yan, mga minamahal. Amen. Parating pananalangin. At makikita natin mga minamahal sa dami nun. Sabi nila, dati-dati nung kami nagsimula pa ang Jesus Miracle Crusade, ang aming blessing ay 2 pesos. Amen. Grabe. Tapos naging 10 piso. Pero ngayon, pinagpalang lubos ang ating mahal na Panginoon ng mga beloved workers. Nakita niyo ang dami. Talagang mga chapels natin, yung pinuntan namin, glory to God lang. Amen? Talagang sabi nga ng ating beloved brother and preacher, hindi magtatagal dito sa ating chapel dito. Di ba? Dineclare niya yan minsan, mga minamahal. Huwag natin kalimutan mga bagay na yon. At panghawakan ng mga kapatiran yan, siguradong ibibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mo sabihin, paano sa natin kukunin? Sa Mindanao, mga minamahal, mayroon taong hindi Kristiyano pero nagbibigay ng chapel worth 9 million and even 11 million. Hindi Kristiyano. Hinihipo ng ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng Diyos. Sabi na, hindi mo alam kung saan magagaling. Nakita niyo yung paalis sa mga Israelita bago sila nag-bandage mga minamahal sa Egypt. Yung mga tao, mga minamahal, di naman di ba, inaapi-apian sila, yung mga anak ng Diyos. Pero nung paalis sila,
Sabi na, ginawa ng Panginoon, hindi po ang puso ng mga tao, ibigay yung kanilang pag-aari sa mga anak ng Diyos. Nagbibigay sila. Ibig sabihin mga kayang-kayang hipuin ng Diyos. Lahat ng tao, magpakainit lamang tayo. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Napakabuti ng Diyos. At talagang ako'y kikinig sa mga patutuo na yan. Grabe. Sabi ko, na-refresh yung aking paglilingkod. Sabi ko, ganito pala ang napakagandang mag-attend sa mga ganito, mga gatherings sapagkat mariremind tayo na kung gaano kabuti ang Diyos sa ating po mga buhay. Amen? At sabi ko, pagdating ko doon, I will empty my mind and my heart. Zero ako nang pumunta doon. Kasi kapag darating ako doon na punong-puno ako, ibig sabihin, hindi ko mai-enjoy ang grabing pagpapala na yon. So dumating ako doon, zero. Kaya sinulat ko lahat. Mga napakinggan kong patuto. Grabe ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun din ang gawin natin, kada banal na gawain. Amen? Empty our minds and our heart. Magkasabik tayo sa salita ng mahal na Panginoon. Bawat mapakinggan natin patutuo, isulat natin at ating namnamin pagdating sa ating mga tahanan, mapapasalamatan natin ang ating Diyos na buhay. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw na praise the Lord. Ang dami kong lista mga minamahal. Amen? Amen. Kung ikukwento ko sa inyo lahat, maubusan tayo ng oras, pero bigyan natin ng pagkakataon ang ating mga kapatid, ating beloved brother John Dumundon, sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Everybody, praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Ang pinamakatas na pagpupuri, pagdakila, pagawalhati, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah! At aking pong inaalala ang mga aral at turo po ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear. Praise God! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal sa mga Almeida family, Almeida children, praise God, sa kanilang mga manugang po, praise God, purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah! At ganoon din po ang pagbati sa ating mga beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vines Near, praise purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! At ganoon din po sa mga beloved elders, sa mga workers, mga beloved choir members, at ganoon din po sa mga bisita, ganoon din po sa mga taga-subaybay po sa ating pong livecast, mga minamahal sa YouTube at Facebook. Po ito pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Isa pong pagpapala muli, mga minamahal, na ako po ay makatayo sa inyong harapan. Tunay po na grabe pong pagpapala na isa rin po ako sa pinagpapala natin pinakamahal na Panginoon, makarating po sa Preachers Annual Meeting 2025, praise God, sa dako ng Marilao, Bulacan, mga minamahal. At bagaman hindi po karapat dapat, mga minamahal, kami po nakarating, mga minamahal, at tunay po mga grabing pag-iingat, pagkapal natin pinakamahal na Panginoon na muli pong marinig, mga minamahal, kung paano po yung legacy ng ating mga pastor, mga na kanya pong iniwan, mga minamahal, praise God, at tunay po na nagpapatuloy, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, mga beloved children, mga minamahal, beloved attitude, beloved pugs, mga minamahal, tunay po mga minamahal, tunay po na muli pong mga minamahal, na-revive mga minamahal ang aming pong mga pananampalataya at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. Tunay mga minamahal, isa rin po mga minamahal, hallelujah, sa naging kabahagi ng gawain ito, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, ako po mga minamahal ay naging isang mga awit sa gawain ito, praise God, sa dako ng Manila, mga minamahal. Nagsimula ko maging mga awit, manunugtog, mga minamahal, hanggang sa ako po mga minamahal ay i-assign po ng ating beloved Mama Dear, mga pastor, sa dako po ng Indang Cavite, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, at masabi ko po mga minamahal, wala pa tayong bahay sambahan nung araw, mga minamahal. At ito ang kauna-una pong mga minamahal outreaches, mga minamahal ng Jesus Mercosur sa dako po ng Indang Cavite, praise God. Ako po mga minamahal, isa pong manunugtog, mga minamahal, makikita ko po mga minamahal na isa lamang pong instrumento ating ginagamit nung araw, mga minamahal. Ang gitara lamang pong minamahal, wala po tayong organ, wala pong drums, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, yung bahay sambahan doon, mga minamahal, ito po ay pinagamit po ng ating beloved sister Amor Ferry, mga minamahal, kanila pong tahanan, mga minamahal. Dito po nagdadaos ang ating panalagawain, mga minamahal, nung araw, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal,
Grabe po mga minamahal, ang yabang lingkod, mga minamahal. Alos umabot pa ko mga minamahal, almost 2 taon po sa ako ng Indang Cavite, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, ngayon po mga minamahal, ang gawain po sa ako ng Cavite City, nandun na po sa Tracy Martins mga minamahal. At grabe po, napakalaki na bahal na gawain mga minamahal hanggang sa makarating po ako mga minamahal ng iba't ibang lugar mga minamahal ating bahal na gawain. Ako po inassign mga minamahal dito rin po sa dako ng San Carlos 1991 mga minamahal. Praise God, at tunay po mga minamahal. Nandyan din po mga minamahal ang tayo po magpasalamat sa ating pinakamamalabang sapagkat itong San Carlos Outreaches mga minamahal. Tayo po nagbukas ng banal na gawain ng araw mga minamahal, nag-crusade mga minamahal, Urdanita mga minamahal, Dagupan City mga minamahal. Ang kauna-unahan mga minamahal sa Pangasinan mga minamahal itong San Carlos mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, kinusadahan ang Dagupan City, ang Urdanita mga minamahal, ang Natividad mga minamahal. Kami po ay mga minamahal, tunay po mga minamahal, pioneering ng gawain ito, praise God, hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at grabe po mga minamahal, ako po mga minamahal, nasa po doon sa San Carlos mga minamahal, 1991, diyan po sa dako ng Bonifacio mga minamahal. At tunay po mga minamahal, maalala, praise God, hallelujah, na tunay po mga minamahal, ang mga kapitbahay po natin diyan mga minamahal sa likuran ng Pastoral House mga minamahal, ay tunay po mga minamahal, ay pag kami po mga minamahal nagpupuri, tunay po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal yung ating nung araw mga minamahal. At tunay po mga minamahal yung kasama ka pong gitarista mga minamahal, si Beloved Arnel Piolino mga minamahal. At tunay po mga minamahal, sa tuwing kami tutugtog mga minamahal, tunay po kami mga binabato ng mga kapitbahay sapagkat mga minamahal, praise God, yung pong mga nasa likuran po ng Pastoral mga minamahal ay mga member po ng mga Caranto Brothers mga minamahal, sila po tumutugtog, praise God, hallelujah. At katunayan po mga minamahal, praise God, hallelujah. At masabi po namin mga minamahal na yung mga tugtugin namin mga minamahal ng araw, praise God, tunay po mga minamahal na nandiyan po kanila pong nandiyan po kanila pang pagpuna mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po napakabuti ng Diyos mga minamahal. Ang Diyos ay kasama po natin mga minamahal, praise God. Kami po nanalangin mga minamahal, praise God, hallelujah, na habang tumutugtog mga minamahal, samaan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang mga anghel at tunay po mga minamahal, praise God. Pagkatapos po ng gawain mga minamahal, hallelujah, na nandiyan po mga minamahal, nagsilabasan po mga minamahal yung po mga tumutugtog mga minamahal ng Caranto Brothers. Sabi po nila, akala po nila mga minamahal, praise God, hallelujah, mayroon pong banda mga minamahal ng galing po ng Manila mga minamahal na kasama namin tumutugtog. Subalit mga minamahal, ang sabi po namin mga minamahal, praise God, hallelujah, kami po mga minamahal, ay hallelujah, ay tunay lamang mga kami po ay mga minamahal, hallelujah, dalawa lamang po kami mga minamahal, praise God, at tunay po, akala po nila mga minamahal, Paul Band po mga minamahal, at napakabuti ng Diyos mga minamahal sapagkat napakaganda ng awitin, napakaganda ng tugtugin mga minamahal na private invitation mga minamahal na kasama natin pinakamamahal na Panginoon. Kami po yung sinamahan ng anghel natin, pinakamamahal natin Panginoong Isus, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Napakagandang sariwain mga minamahal yung pong mga patuto mga minamahal, mga beloved preachers, mga beloved UP mga minamahal, sapagkat na-spread out ang gawain ito mga minamahal, hallelujah. Luzon, Visayas at Mindanao mga minamahal, at tunay po mga minamahal na ang kanila pong mga patutuo mga minamahal, talaga pong walang-wala mga minamahal, nagsimula mga minamahal, hallelujah, na talaga pong mga minamahal, wala pong banyagang sumusuporta sa gawain ito. Subalit mga minamahal, sa grabing pagpapala ng Diyos, sa kanya pong kapangyarihan mga minamahal, napatunayan po natin mga kasama natin pinakamalapang sapagkat mga beloved preachers, mga minamahal, sila po yung nagpapatutuo, mga minamahal, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, mga outreaches natin sa dako ng Cebu City, sa Mindanao, sa Davao, sa Cagayan de Oro, sila po mga minamahal ay nagpapatayo ng mga sarili-sarili nating mga chapel, praise God, doon mga minamahal. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng Diyos mga minamahal, hallelujah, na totoo mga minamahal na ang pangako ng ating malapastor mga minamahal na ang sabi po niya mga minamahal, tayo po yung mapatuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang mga pagpapala ay susunod po sa ating lahat. Praise God po rin ating pinakamamahal na Panginoon. At magpapasalamat po sa ating pinakamamahal po sa kanya pong patnubay, pag-iingat na kami po nakarating malalhati, praise God, sa dako ng Marilao at ganito po sa aming pag-uwi. At ganito na lamang mga minamahal, praise God po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang lahat ng kapurihan, pagkakadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palagpag mga minamahal. Amen. Praise the Lord.
Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Amen? Isa pa nga ating napakinggan ng mga napakahalaga sa atin lahat. Amen? Dapat daw mga minamahal tayo mga anak ng Diyos ay talagang hindi na po tayo mga minamahal mahiyain pagdating sa pag-share. Dapat malakas ang loob. Amen? Dapat hindi na, sometimes kasi nagiging problema, kaya hindi po makapag-share dahil mahiyain, hindi makapag-hayo dahil mahiyain. Alam po niyo mga minamahal, yung ating mga kapatiran sa Basco, Batanes. Amen? Doon mga minamahal, ang ginagawa ng mga anak ng Diyos doon, kapag sila mga minamahal lumalakad, tricycle o kaya motor na dumadaan, pinapara nila at sinasabihan nila, kailangan mo ng kaligtasan. Kailangan mo ng kaligtasan. Grabe. Amen. Ang nangyari mga minamahal dahil sa kainitan na yan, mga minamahal, yung kanilang Bible study sa loob yung sa kulungan. Amen. Ang sabi sa kanilang Bible study, tumanggap ang mga inmates. Amen. Pagkatapos tataka sila mga minamahal, bakit yung hindi na nila makita? Yung mga dati akala nila ayaw nang tumalo yung mga inmates dahil pagbalik-balik nila, nawawala na isa-isa, dalawa, hanggang sumabot yung mga hundreds, mga minamahal, 100 plus na inmates, mga minamahal. Hindi na nila nakikita, pabawas ng pabawas. Nakadalaman na lamang nila mga minamahal dahil yung palang mga nabautismuhan na mga inmates, sila mga minamahal, pinalaya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin mga minamahal, talagang ang numero unong talagang puhunan ng mga anak ng Diyos. Dapat huwag ikahiya ang salita ng Diyos. Amen? Kapag tayo mga minamahal yan, bawat masalubong mo, kaya ginagawa ng ating mga minamahal kapatid, pag nasa tricycle, kinikwento nila kaagad. Pag nasa jeep, nagkakatabi nila, sinasabi nila, saan ka galing? Anong gawain pinanggaling? Sinasabi nila lahat yan. Hindi ikinahihiya ang pagiging anak ng Diyos. At kapag ginawa yan ng mga anak ng Diyos, lalabas at makikita ang grabing himala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mahal kapatid, beloved Sister Heidi Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kung may oras pa po ay at hindi po pinaghahan natin beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, amen. Dobleng paggalang din po sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, first year college po ako nung huli ko pong maramdaman yan. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po mga minamahal, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, bagamat nariyan na may mga mahal po kami sa buhay na malalayo po sa amin, ngunit nariyan po palagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, higit lalong pagpapalang spiritual. At bilang karagdagan po, bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay na makalang naawitin. Praise the Lord, amen.
Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ating mahal na Panginoon. Habang naganda ating beloved choir, tayo muling tumayo mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop,
Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon there was a crowd gathered round from all over the town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, the day of it's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew off Pentecost is blowing, blowing again. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanyang papuring iaalay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
for all you've done. Hallelujah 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 for all you've for the world to live again. Hallelujah for all you've done. 'Cause you lived, you died, and you rose again on high. You've opened the way for the world to live again. Hallelujah for all you've done. Hallelujah for all you've done. Hallelujah for all you've done. Push. Oh, salamat, nakilala kita. Ako ay para bang nag-iisa.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huwag nating hayaan mga minamahal na tayo matapos ang ating pagpupuri. Hindi natin madama ang banal na presensya ng Diyos. Magsubika. Panalangin. Hindi napapagod ang Diyos makinig sa iyong mga pangailangan sa iyong buhay. Hinihintay pa natin niya tayo lumapit sa Kanya. Sa oras na ito bago sa huling awitin, tayo muna dumalangin mga minamahal, humingi tayong kapatawaran sa lahat ng ating mga nagawa. Sinadya man ito hindi. Ihingi mo lahat yan ng kapatawaran. Ang Diyos natin ay mapagpatawad na Diyos. Tayo natin dumalangin dakilang Diyos ang banal sa pangalan ng pinakamamalapan ng Jesus. Wala kaming nais sa bumag na magtumalapay kundi ikaw ang aming pasalamatan at papurihan. Lumimalapay ng mga damang bawat isa na yung banal na presensya. Nais namin magkadama ng kagalakan. Siyang aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, Panginoon.
Pandalangin na aming ginagat may naman ng Kristo sa Estrada Almeida. Ang pumaminamo naman magagawin kami kapatawaran. Sa po kami subot sa pagkasala at magito amin naisip naman sa gawa ng salita na December, kaya sa iba ng kalooban mo na Panginoon. Patangwari mo pa sa Panginoon. Kubilis ko mainip sa aming kalagitnaan. Pagpalami ko sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo yung hadlang kung kasakot in the mighty name of Jesus kasakot. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Diyos, salamat po sa pagpapala. God bless you, Lord. Iyayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang ating mahal na Jesus. Ikaw
pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y di mamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Calvary. Praise the Lord. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. Yung gising at malakas sa palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating pumaminaman ng mga bisita at ang ating mga beloved viewers. Magpatuloy lamang po kayo. Saan man kayo naroon sa oras na ito, kayo po nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Magdamagang pananalangin. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at minamalabang lista ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating pong mga beloved elders, nakasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po mamerdadako sa maikling pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasapong bahagi at mga handog, sapat napakahalaga mga minamahal, ating maalaman ang kalooban ng Diyos para sa ating mga minamahal na mga bisita, may sa ating mga beloved newcomer, ating beloved viewers. Amen? Pero kung ikaw ay datihan na mga minamahal, mahalaga na tayo ay ma-remind, mapaalalahanan at ipaalaala yung mga bagay na dahilan kung bakit ikaw at ako ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanata ay 11, talatay 26 hanggang 28. Sabi niya, narito, inilalagay ko sa harap niyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon niyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi nyo diringgin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nasa atin po, mga minamahal, ang pagpili. Kung ang nais natin sa ating pong buhay, mga minamahal, ay sabi nga, pagpapala o kaya sumpa, mga minamahal. The choice is laid in front of us and it's up to us to choose. Ano bang gusto mo? Amen? Gusto mo ba ng sumpa? Wala naman siguro may gusto ng sumpa, mga minamahal. Amen? Pero kapag ang ginagawa natin ay yung bagay na hindi pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon, ay yan po, mga minamahal, whether we like it or not, dumarating sa atin yung tinatawag na sumpa.
Amen? Pero sa mga anak ng Diyos na patuloy at buong takot na ginaganap ang salita ng mahal na Panginoon, ang sabi diyan, ibibigay ng mahal na Panginoon ang pagpapala mula sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At marami pong kadahilan ng mga minamahal kung bakit ang tao ay nagdududa sa salita ng Diyos. May mga personal reasons po tayo. Ang ilan, mga minamahal, na intindihan ako ng Diyos, mayaman ng Diyos, di niya kailangan ng pera ko. Amen. At alam natin na ito ibigay na niya sa akin, ba't ko pa ibibigay? These are some of the reasons na pumapasok sa ating pong isipan. At iba nga, marami kong gastusin, wala akong pamasahe bukas. Amen? Pero kaya tayo binigyan ng pangako ng mahal na Panginoon. Kaya tayo binigyan ng salita ng Diyos para ito'y ating panghawakan. Amen. Amen. Kaya tayo binigyan ng mga salita ng mahal na Panginoon para na sa ganun, magkaroon ka at magkaroon ako ng pag-asa. That despite all the problems we are facing, bawat problema na ating pong mga kinakaharap, ay ang sabi ng Biblia, may pag-asa kung ikaw lamang ay matutong magtiwala na tuparin ang aking mga salita. Amen. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, we have so many reasons. Tayo ginagalawan ng tao. May mga kaparaanan tayo, mga minamahal, na talagang sabi natin, ito yung tama. Sa dami ng ating librong nabasa, napakinggang mga istorya. Amen? Pero sabi ng aklat ng Isaiah, Kabanata 58, talata 8 hanggang 9, italon sa 11. Sabi niya, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I send it. Ito daw pala, mga minamahal, yung akala natin sa ating pagtitipid. Hindi ko sinasabing tayo masama ang magtipid. Amen? Masama ang mag-ipon. Hindi po ko sinasabing, mga minamahal. Pero ang ipunin mo, yung para sa'yo. Huwag mong ipunin ang para sa Diyos. Amen? Kaya dahil sa pagsagawa na pagbibigay natin ng para sa mahal na Panginoon, ang ipon natin, hindi dito kundi sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung nagpatutuon nung last preacher's meeting, yung pala kapag tayo po mga minamahal ay nagpapakainit dito, yung mga anghel naman doon at talagang nagbibigay, tumutupad sa utos ng mahal na Panginoon, yung mga anghel talagang grabe, ang bilis gumawa ng bahay natin doon sa mansyon natin sa langit. Amen? At kapag tayo po mga minamahal ng lalamig, talagang tinitigilan din ng mga anghel yung ating nakaprepare o supposed to be for us na dadakuan doon sa kalangitan. Amen? Ganon din po mga minamahal. Ang pagbibigay ay pag-iimpok ng kayamanan sa langit. At yan po mga minamahal, sapagkat hindi mo gagawin yan kung hindi ka umiibig sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo gagawin yan kung hindi ka nagtitiwala sa salita ng Diyos. Amen. Kaya nga mga minamahal, doon nakikita, tinitest ng mahal na Panginoon kung gaano tayo. Sinasabi natin, I love you, Jesus. Sinasabi natin, I trust and I have faith in you. How true? Paano mo sasabihin, ikaw ay nagtitiwala kung pinagdududahan mo naman ang kanyang mga salita? Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Good yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Good yung sinasabi, saan namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog.
Ito po'y katotohanan, mga minamahal, na talagang kapag ating hindi binibigay ang bahagi ng Diyos sa bawat pagpapala na meron tayo, galing din mismo sa mahal na Panginoon, ay tayo po, mga minamahal, ay naturingan nagkakasala sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay nakakagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Mga kapatid, paano mo sinasabing may bahagi ang Diyos? Amen? Yan ang sinabi ng Biblia. Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19. Basahin po ninyo yan, mga minamahal. Sabi dito, mga minamahal, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Hindi niya sinabing bawat Kristiyano rin naman. Ang sabi niya, bawat tao. Kristiyano ka o hindi. Kaya nakita nyo, yung mga maski hindi Kristiyano, may pinagpala pa rin. Kasi Diyos ang nagbibigay doon. Kaya kapag ikaw ay baguhan, hindi ibig sabihin, baguhan ka pa, hindi ka na muna magbigay. Dahil lahat ng meron ka, sabi ng Biblia, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi diyan, bawat binigyan ng Diyos ng mga kayamanan, mga pag-aari, binigyan ng kapangyarihang kumain na iyon. Amen? At kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi ng Diyos diyan na kukunin mo lang ang bahagi mo? Ba't hindi niya sinabing, at kunin lahat? Dahil klarado ang sinasabi, they support each other, na sa bawat pagpapalang natatanggap ng tao, na galing din mismo sa mahal na Panginoon, ay may bahagi ang Diyos diyan. Anong bahagi niyan? Yun ang sinabi na aklas ng Leviticus, ng Malakias Kabanata 3, talata 7 hanggang 8-9. Na yung bahagi ng Diyos ay yung ikasampung bahagi at handog. Yan ay sa Diyos. Huwag nating pagkikialaman yan, mga minamahal. Amen? At yan, mga minamahal, utos naman ng Panginoon. Marami nang napalalahanan. Marami nang talagang pinipilit taliwasin ang katotohanan na yan at the end of the day. Sabi nga ng Hagay, para ka nag-iipon ng kayamanan sa bulsa na may butas. Amen? Wala na pa rin naiwan. Bakit? Kasi hindi natin ibinibigay ang bahagi ng mahal na Panginoon. Pero kung gusto mo magkaroon ng maiwan diyan, meron kang masasabing pagpapalang pinanghahawakan galing sa mahal na Panginoon, bakit hindi mo subukan ng Diyos sa bagay nito? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dalhin ninyo sa talatang 10, dalhin ninyo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Yun pala ang susi ng pagpapala. Ang pagbibigay pala ng kasampung bahagi tandog ang siyang dahilan kung bakit tayo po, mga minamahal, tumatanggap tuloy-tuloy. Amen? Bakit, mga minamahal? Dahil tayo ang gagamitin ng Diyos para may parating sa kanyang banal na iglesia, sa kanyang mga minamahal na manggagawa, sa kanyang banal na gawain, ang mga halaga na kailangan upang patuloy na may pamalakayan sa salita ng Diyos. Upang ganapin na ipamalakaya sa ating mga kababayan. Sa ating mga kababayan. Ang salita ng malapit kung paano tayo pinagpala, naabot tayo ng salita ng Diyos dahil may mga naunang nagtapat. Nagbigay ng kasampung bahagi tandog. So ngayon, ikaw na, mga minamahal, tayo na ngayon na pinagpala, ay dapat gawin din natin ang mga ginagawa ng mga naunang Kristiyano ayon sa aral at turo ng mahal na Panginoong Hesus. Amen? Ang ibigay ang kasampung bahagi tandog. Ano ba yung kasampung bahagi? Ang kasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings that we receive. So, ibig sabihin, mga minamahal, tithes na ito, huwag na huwag mong gagalawin yan. 10%. Amen? Pero kung titignan nyo yung talatang 8-9, sinasabi diyan, tayo nagkakasala dahil ating di binibigay ang ikasampung bahagi at handog.
Malakias 3, talata 8-9. Basahin ninyo yan sa ating mga minamahal na mga beloved viewers. Amen? Ating mga minamahal na mga bisita. Ibig sabihin, mga minamahal, magkasama parati yung tithes at yung handog. Nung tanungin ng mga Kristiyano noon, mahal na pastor, magkano naman ang ibigay namin sa aming handog? Sabi ng mahal na pastor, the end time prophet of God. Sabi niya, tapatan mo ang iyo'y ikasampung bahagi. So meaning another 10%. So 10% ang tithes, another 10% ang handog. So all in all, diyan nagsimula yung tinatawag na 20% giving na ginagawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa pagsagawa natin ng bagay na yan, mga minamahal, kaya naman nakita nyo, yung dating kubo lang ang bahay, kapag umuulan din sa loob, dahil butas-butas ang kubo. Ngayon, pinagpala na malapay noon. Mayroon ng magandang tahanan. Dati natin hindi bisikleta, hindi makabili. Pero ngayon, mga bagong sasakyan nabibili. Dati walang trabaho. Pero ngayon, inangat ng mahal na Panginoon. Nagkaroon ng trabaho, nagkaroon ng pagpapala. Bakit? Natuto tayong magtiwala sa salita ng Diyos. Amen? Hindi natin hinayangan ang mga halaga ni kasabong bahagit handog na yan. Amen? At ang ginawa natin, buong puso nating ibinigay sa mapaanan ng ating pumaminaman ng mga manggagawa. Amen. Kapag tayo ginawa natin yan, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, inilalagak natin ang lahat ng problema natin sa mahal na Panginoon. Kaya nga tayo, sa totoo lang, kailangan natin ng mga halaga na yan. Pero we still, ginawa pa natin, ibinigay pa rin natin dahil mas malaki ang tiwala natin sa kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ano yung kasampung bagay tandong mga minamahal? So 10 plus 10, it's 20%. For example, pinagpala ka ng 1,000 times 0.2 sa calculator para hindi magkamali. Amen? So that is 200. Amen? Eh brother, wala akong 200 eh. Eh di sige, magkano ba? 100 ang natanggap mo? O sige, times 0.2. 20 pesos. Amen? Kung 100 talaga nakuha mo, di 20 pesos. Huwag kang mahiya, bigay mo yan. Eh yan eh, kasapong bakit pinaka-minimum yan. Amen? Eh wala akong 20. Sige, magkano? 10 natanggap mo, sige, times 0.2. 2 pesos. Kung 10 peso natanggap mo, ha? Kung 10 piso. Amen? Pero hindi ko naniniwala, mga minamahal, na 10 piso lang ang pagpapala ng Diyos sa kanyang mga anak. Amen? Hindi ko naniniwala 100 lang. Kwentahin mo lahat ng pagpapalang meron ka, pambayad mo ng kuryente, pambili ng sabon, pambili ng pagkain, araw-araw bigas, paulam. Hindi yan 100. Amen? Pag sinabi natin pagpapala, mga minamahal, hindi lang patungkol ito sa perang natanggap mo, kundi sa lahat ng ginagamit mo araw-araw upang ikaw ay mabuhay. Yan ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin, hindi totoong 10 piso lang ang pagpapala mo. Hindi rin totoong 100 lang ang pagpapala na meron ka. Amen? Pero kung talagang 100, so be it. Walang problema. Amen? Anong itinuturo dito, mga minamahal? Hindi sa 200, hindi sa 20, hindi sa 2 pesos. Ang itinuturo dito yung pagtatapat. Kung ikaw ay nakatanggap ng 100,000 times 0.2, and that is 20,000. Malaki na yan, brother. 100,000 naman natanggap mo. Mayroon kang 800, di ba? Grabe, 80,000 ka. Saan ka rin yan? Amen? Eh kung nakatanggap ka ng 1 million times 0.2, yung 200,000, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Malaki na masyado yan. Meron kang 800,000. Kaya nga sabi niya, kung gusto mong pagpalaing lubos, nakikita na mahal na Panginoon. Kung sa maliit na bagay, hindi mo maibigay ka sa bagay tandong, paano ka makakatanggap ng 1 million? Paano ka makakatanggap ng 100,000? Amen? Kasi sa 1,000 nga lang, ayaw mo na eh. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag nakita ng Diyos ang ating mga damdamin, na magamat nandoon na hirap ka, yun lang 1,000 lang ang pera mo, ibinibigay mo na may katapatan ang para sa mahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, alam niya, ibubuhos niya ang
mga pagpapala papunta sa iyo. Bakit? Oh, sabi ng Biblia, dalhin ang buhay kasampatan upang magpagkain sa kanya at subukin mo ako ngayon, sabi ng talata, mga minamahal, sa bagay nito, kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ulitin ko, sa unang talatang ating nabasa, sabi ng Diyos, inilalagay niya sa atin ang dalawang pagpipilian, ang pagpapala o ang isang sumpa. Pagpapala, kung tayo'y susunod, maniniwala, gaganapin ang salita ng Diyos. Pero kapag sumpa, ayaw natin, magiging sumpa ang darating sa atin. Magkakandong ka ng kahirapan sa buhay, darating yung parabang napakabigat na dumating ang mga pagpapala. Amen? Huwag mong tanungin ang Diyos, tanungin mo ang sarili. Amen? Remember thy ways, sabi ng aklat ng Hagay, kung paano mo ginaganap ang salita ng mahal na Panginoon. Pero alam ko, kaya nga tayo nag-overnight eh. Kaya tayo dumadaan Merkulis eh. Kaya tayo dumadaan ng Linggo. Nagpapasting tayo dahil gusto natin ang pagpapala. Kaya mga anak ng Diyos, patuloy na nagtatapat. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin mga minamahal, ating kasapong bahagi at ang ating pumahandog. Tipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin. Amen. Praise the Lord. Upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless
natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Aking po hiniling tayong lahat ay tumayo. 5 o'clock na po. Amen. Saktong 5 o'clock ay tayo na po yung dapat magising na. Tayo tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil ating po minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, Brother Romy Bilites. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng pinagpala at gising na gising ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, maraming banal na mapagpalad Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sama-sama naming pinapaabot, Panginoong Hesus, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoon, sa iyong kahabagan, sa aming mga buhay hanggang sa mga oras na ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na kami iyong sinamahan, na iyong nilangisan, binasbasan ang lahat ng bahagi ng aming pananambahan, Panginoong Hesus. Patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. Maraming salamat. Narito kami, Panginoong Hesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Ngunit bago ang lahat, kami dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran, Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, Panginoong Hesus, at sa pag-aaral ng iyong salita sa ganang akin, Panginoon. Wala akong magagawa, ikaw ang magbigay ng salita, ikaw ang magbigay ng kataga na aming mapapakinggan sa umagang ito, Panginoong Hesus, at buksan mo ang aming mga puso at isipan upang aming maunawaan ang iyong salita, Panginoong Hesus, at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Israel Almeida, amin sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief and doubt, pag-antok, cast out in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wirsada Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Comon Almeida, at ating pinapaabot din ang pagpalang umaga sa kaisa-isang anak na lalaki ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved Minister Will D. James Almeida Jr., at sa buong beloved Almeida family, at maging sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course, maging sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubunir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Bynes. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos na tunay na ang bawat isa sa atin sa umagang ito, tayo ay pinagpala. Amen. At kung tayo ay tunay na pinagpala, tayo ay talagang manatiling gising, mga minamahal, dahil itong ating pagbulay-bulayan, pag-aaralan na salita ng ating dakilang Diyos, ito ay napakahalaga, mga minamahal, dahil kung ating titignan ang panahon, tayo ay nasa huling araw na mga minamahal. Kaya't kailangan hindi natin mamiss ang mga salita
na ating mapapakinggan sa umagang ito mga minamahal. At ating buksan mga minamahal ang ating Biblia mga minamahal dito po sa aklat ng Hebreo chapter 12 verse 1 up to 3. Kindly po pakibasa po sa Tagalog. Hebrews chapter 12 verse 1 up to 3. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat sa mga Hebreo, kabanata po ay 12, at ang talata po ay 1 hanggang 3. Ito pong sinasabi, kaya't yamang nakukub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis, ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Na namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harap niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan, at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Sa 3, sapagkat dilidilihin ninyo yaong nagtiis ng gayong pagsalangsang ng mga makasalanan laban sa kanyang sarili, upang kayo'y huwag magsihina namang lupaypay sa inyong mga kaluluwa. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagpalain ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang banal na salita, at ating bibigyan mga minamahal ng titulo ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Ito ay ang pananampalatayang hindi matitinag. Faith never quits. Alam naman natin na tayong lahat mga minamahal ay talagang mayroon tayong pananampalataya mga minamahal. Amen. Na itong ating nabasa mga minamahal, ito ang layunin, ito ang goal ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Na God's goal is a Christian goal. Amen. So sa iyong buhay mga minamahal, sa ating buhay mga minamahal, paano natin ma-avoid ang pagtigil or pagpapatuloy sa ating pananampalataya mga minamahal? Dito sa ating nabasa mga minamahal na lahat tayo ay may tagbuhin mga minamahal. Amen. Lahat tayo may tagbuhin tayo na inilagay ng ating dakilang Diyos sa ating harapan mga minamahal. So sa ating buhay mga minamahal, marami tayong pasan sa ating buhay, maraming mabigat na dala-dala ng Kristiyano mga minamahal. So paano natin ito mapagtagumpayan mga minamahal? Paano natin mapagtagumpayan ang tagbuhin ito mga minamahal? Na ang tagbuhin na yan mga minamahal ay hindi mo yan magagawa o hindi magagawa yan ng iyong katabi, hindi magagawa ng iyong kakilala, kundi ikaw mismo, tayo mismo mga minamahal ang gagawa ang tagbuhin na yan mga minamahal. Amen. Na ang sabi, mayroon tayong pasan, yan ang mga pasan na yan ang pumipigil sa ating tagbuhin mga minamahal. So kung ating titigyan mga minamahal, marami ng mga mananampalataya, mga naunang mananampalataya, na sa kanilang buhay, mga minamahal, yung kanilang pasan sa kanilang buhay, mayroong iba na talagang hindi na nila ito nakayanan, mga minamahal. Hindi nakayanan ang kanilang tagbuhin na inilagay sa harapan nila ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. So sa ating buhay, araw-araw mga minamahal, talagang mabigat.
ang ating pakikibaka, mga minamahal. Kaya nga sinabi po dito sa ating nabasa, may salita na pagtitiis. Amen. Kaya nga po tayong lahat ay narito dahil tayo ay may pagtitiis. Nasa ating pagpupuyat, nandyan ang ating pagtitiis, pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos upang iyong tagbuhin na ibinigay sa harapan mo, sa harapan ko, sa harapan natin. Ito ay iyong mapagtagumpayan, mga minamahal. Amen. So paano po ba natin ma-avoid ang mga hindrances? Paano po ba natin ma-avoid ang mga obstacles sa ating buhay, mga minamahal? Kung sa ating buhay, mga minamahal, sa pagpapatuloy nating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kung maraming pumipigil, mga minamahal, alam natin yan, kaliwat kanan ang pumipigil sa ating tagbuhin, mga minamahal. Amen. So ano yung mga hindrances? Ano yung mga obstacles na yan, mga minamahal? Yung mga hindrances na yan, mga minamahal, sa ating buhay, wag na wag kang titingin, wag tayong titingin sa ibang tao, mga minamahal. Huwag kang titingin sa iyong kapwa-tao, huwag tayong titingin sa ating katabi, mga minamahal, huwag tayong titingin sa mga bagay, mga minamahal, huwag tayong titingin sa ating mga paligid, mga minamahal, dahil yan ang mga isa sa mga hindrances upang hindi natin ipagpatuloy ang ating tagbuhin. Huwag nating ipagpatuloy ang goal ng ating dakilang Diyos na inilagay sa iyong harapan, inilagay sa ating harapan, mga minamahal. So ano man ang ating nakikita, mga minamahal, we have to press toward the goal, mga minamahal. Amen. Bakit tayo po pinagpala, mga minamahal? Bakit pinagpala ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal? Pinagpala ang Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil nandito ang propeta ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Ang pinapalakpakan po natin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Ang hari ng mga hari at ang Panginoon ng mga Panginoon. Amen! Ang gawain ito, mga minamahal, ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Naglagay siya ng pastor, nakakandili, kumandili sa atin, mga minamahal, upang ipangaral ang buong katotohanan, mga minamahal. Kaya nga po, ang gawain ito, mga minamahal, ay tunay na pinagpala, mga minamahal. Iyong nakita, ating nasaksihan, ang mga himala, ang mga kapangyarihang ginawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Mga buhay na wala ng pag-asa, mga minamahal, may cancer, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga patay ay muling binuhay ng ating dakilang Diyos sa panggatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Dahil yan sa pag-aayuno, walang sawang pag-aayuno, pagpupuri, panalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal. Kaya't sa ating pagdalo, mga minamahal, ang mga iba naiinip sa tagal ng pagpupuri. Amen. Isang oras na joyful, isang oras na solemn, mga minamahal.
Pero yan pala mga minamahal na mahabang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yan ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na habang tayo ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mga may karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil yan ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating pagpupuri, pag nandito tayo mga minamahal, tayong lahat ay magkaisang umawit mga minamahal. Amen. Upang tayo ay kalugdan ng ating dakilang Diyos. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na pag ang song leader, worship leader ay nagpapaawit mga minamahal, tayo magkaisa na ating itaas ang ating dalawang kamay na talagang mayroon tayong kagalakan mga minamahal. Amen. Meron naman tayong kalakasan, kumplito ang ating paa, kumplito ang ating kamay. Bakit hindi tayo makapagpuri, makapagtaas ng ating kamay, hindi tayo makapagpalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Amen. Ang sabi nga, magtumulin tayo, magkaisa tayo mga minamahal, upang ang ating dakilang Diyos ay malugod sa bawat isa sa atin. Amen. Imagine mga minamahal, kung lahat ng tao, lahat ng mamamayan, lahat ng Pilipino ay sabay-sabay na nagpupuri sa ating dakilang Diyos, talagang nandyan ang talagang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Awit, kindly awit, Kapitulo 150, talatay 6, kindly po. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 150, ang talata po ay 6. Ganito po nasasabi, purihin ng bawat bagay na may hininga ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat daw ng may hininga ay magpuri, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Paano gagaling, paano lalayas ang iyong lagnat, ang iyong karamdaman, ang ating problema mga minamahal, kung tayo ay umaawit, ay talagang hindi natin binibigay ng todo ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang iba talagang galak na galak na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang iba naman mga minamahal, pag nagpupuri, nakaganyan lang mga minamahal. Amen. So pag tayo ay talagang nagkakaisa na umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kalulugdan yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naalala nyo yung wall of Jericho, mga minamahal? Yung wall of Jericho, na yun ay natumba, na yung mga awit ay ilang beses na umikot, at sa kanilang pagpupuri, pagkakaisa, ay talagang natumba yung wall of Jericho, mga minamahal. Amen. Dahil sa kanilang pagkakaisa, dahil sa kanilang pagpupuri, mga minamahal. So ito ang matindi, mga minamahal. Alam na natin ngayong panahon natin ngayon, mga minamahal, talagang napipinto, mga minamahal. Alam natin, Matthew chapter 24, mga minamahal, na makakarinig tayo ng digmaan, mag-aaway-away ang mga bansa. Ating nakita, mga minamahal, kung paano nagliparan, nagbagsakan ang mga missile, mga minamahal, dyan sa bansang Iran at sa Israel, mga minamahal. Paano, mga minamahal, pag yan ay mangyari dito sa ating bansa, mga minamahal? Wala tayong panlaban, wala tayong kakayahan, mga minamahal. Ang magagawa lang natin ay ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen!
na kahit magbagsakan, magliparan niya ang mga missile na yan, mga minamahal, mga ballistic missile na yan, mga minamahal. Kung lahat tayo ay magkakaisa, magpupuri sa ating dakilang Diyos, diyan sa taas lamang mga minamahal. Hindi na babagsak dito mga minamahal. Amen. May pangako ang ating dakilang Diyos, Isaiah chapter 54, verse 17, mga minamahal, ang sinasabi dito mga minamahal, walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan at bawat dila na gagalaw laban sa iyo ay kahatulan, ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa iyong pagpupuri, sa ating pagpupuri mga minamahal, kailangan dyan may kalakip na pag-ibig mga minamahal. Dahil ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay punong-puno po siya ng biyaya. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, yakapin mo, yakapin natin ang ebanghelyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Iyong pahalagahan, ating pahalagahan mga minamahal, ang pagpapalang iyong tinatamasa ngayon. Amen. Ang mga pagpapalang yan, ang mga kagalingan na yan mga minamahal, ay dahil sa pangkatang panalangin ng propeta ng ating dakilang Diyos, walang iba, ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. So, ibig sabihin mga minamahal, kung iyong pahalagahan yan, pahalagahan natin yan mga minamahal, huwag kang magpabaya, huwag tayo magpabaya mga minamahal sa ating paglilingkod mga minamahal. Amen. Huwag kang magpabaya sa iyong kaligtasan, sa ating kaligtasan mga minamahal. Amen. So, paano ang iyong gagawin? Paano ang ating gagawin mga minamahal? Romans chapter 10, verse 17, mga minamahal. Ang sabi dito mga minamahal, kaya nga ang paniniwalay ng gagaling sa pakikinig at pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. Sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Kung sa iyong buhay, sa ating buhay, mabigat ang iyong pasan, ang iyong pinapasan sa iyong paglilingkod, sa ating buhay Kristiyano mga minamahal, saan ka? Saan tayo titingin mga minamahal upang ang iyong tagbuhin ay iyong mapagtagumpayan mga minamahal? Hebrews chapter 12, verse 2 mga minamahal. Ang sabi dito, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumagdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord! Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tiniis niya, nagtiis siya doon sa krus ng Kalbaryo. Hindi kanya ikinahiya. Hindi ako ikinahiya, hindi tayo ikinahiya. Sa pagsalangsang natin mga minamahal, siya ay ipinako mga minamahal, na dapat ikaw, ako, tayong lahat ang ipako doon sa krus. Ngunit, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang napako doon mga minamahal. Tinanggap niya yon mga minamahal upang ikaw at ako mga minamahal ay hindi manghina mga minamahal. Amen. Hindi ka manglupaypay mga minamahal. Dahil doon sa ating tagbuhin mga minamahal, andon ang ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. Na kinakailangan, huwag kang manghina, huwag tayong manghina, huwag manglupaypay. Ano ang laging sinasabi kung i-represent natin ang preaching ng ating beloved pastor na ang laging sabi mga minamahal na huwag kayong absent. Sabi ng beloved pastor mga minamahal. Dumalong lagi 3 times a week. Ganun pala mga minamahal. Bakit sinabi, itinuro yun ng beloved pastor upang hindi ka manghina, hindi tayo manlupaypay mga minamahal. Dahil pag once a week o isang beses lamang na tayo ay nakadalo mga minamahal, andyan na tayo ay manlulupaypay, manghihina, wala nang ganang dumalo mga minamahal. Amen. Yun ang kaibahan ng 3 times a week na dumadalo, talagang mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dumadalo na may kagalakan, talagang may extreme sacrifice, mga minamahal. Amen. Pansinin niyo mga minamahal, hindi niyo napapansin sa inyong buhay, sa ating buhay, kung isang beses lang tayo dumalo, hindi natin maramdaman ang banal na espiritu, hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Kasi kung minsan lang tayong dumalo mga minamahal, ibig sabihin, konti ang prayer natin, konti ang ating pagpupuri, konti ang ating fasting mga minamahal, konti lang sa pagbibigay. Pag isang beses na dumalo mga minamahal, na-rebuke lang tayo, nagtatampo na tayo kaagad, aalis na tayo. Ayaw na nating dumalo. Wala na tayong ganang makinilig sa pangangaral mga minamahal. So yun pala, ganun kahalaga ang pagdalo ng 3 times a week mga minamahal. Amen. Although ang iba sa atin, mayroon tayong mga work, trabaho, yan ay biyaya, yan ay pagpapala din ng ating dakilang Diyos. Ang sabi nga Romans 8 chapter 28, everything work together for good. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise o Lord. Kaya sa ating buhay, napakahalaga ang pagdalo, napakahalaga ang pagpupuri mga minamahal. Bakit mahalaga ang pagpupuri mga minamahal? Dahil yan ang kinalulugdan ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Na sana kung lahat ng kapwa Pilipino, lahat ng taga dito mga minamahal ay nandito sama-samang nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Talagang napakaganda ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Pansinin niyo mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, nandito ang kanyang propeta. Pansinin po natin, lahat ng bansa, kahit saan lugar, mayroong Pilipino. Amen. Kahit saang dako, saang sulok ng mundo, mayroong Pilipino. At dito sa ating bansa, nandito ang propeta. So, ibig sabihin, dito sa Pilipinas, ang launching pad of the gospel. At pag tayong lahat ay nagmatulin sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, yan ang kalulugdan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang ating bansang Pilipinas ay pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Walang imposible. Amen. Na kung ating titignan, isipin natin,
na dati ngayon sa ating buhay, gustong-gusto natin na tayo ay makapag-immigrant, makapag-citizen sa ibang bansa. Na pag tayo ay talagang nagkaisa, na talagang lahat ng Pilipino ay naging Kristiyano, lahat ng Pilipino ay nagpabautismo sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga taga-ibang bansa dito mag-i-immigrant sa Pilipinas. Gustong-gusto nilang pumunta dito. Amen. Dahil tayo itinataas natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, if my name be lifted up, I will draw all men to me. So, ibig sabihin, ang ating dakilang Diyos, pag naitaas ang kanyang pangalan, mga minamahal, walang imposible, mga minamahal. Amen. Anong sabi dito sa Philippians chapter 3 verse 12, mga minamahal? Ang sabi dito, hindi sa ako'y nagtamo na o ako'y nalubos na, kundi nagpapatuloy ako, baka sakaling maabot ko iyong ikinaabot naman sa akin ni Kristo Jesus. Si Apostol Pablo ang isang halimbawa na ating tularan, mga minamahal, na hindi siya tumigil sa kanyang pananampalataya, na alam natin na siya dati sa kanyang buhay ay talagang inuusig, tinutulig sa pinapatay ang mga Kristiyanong mga minamahal. Ngunit nung siya ay sumampalataya sa ating dakilang Diyos, hindi siya tumigil, mga minamahal. Nilimot niya ang kanyang dating pagkatao, mga minamahal. At tinungo niya ang mga bagay na hinaharap. Nagtumulin siya, mga minamahal. Sa ating buhay, mga minamahal. Ito ang tanong, mga minamahal. Are we pressing on towards the goal to win the prize? Nagsusumikap po ba tayo patungo sa layuning matamo ang gantimpala? Lahat tayo nagsusumikap. Lahat tayo nagsusumikap. Amen. Lahat ng gising ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise, O Lord. Ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po, mga minamahal. Amen. Sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, hindi tayo politician, hindi tayo mayaman, tayo ay ordinaryong mamamayan. Pero ikaw, ako, tayong lahat ay extraordinary sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kilala ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinagkatiwalaan ka, pinagkatiwalaan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya huwag tayo magpabaya sa ating paglilingkod. Huwag tayo magpabaya sa ating kaligtasan, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos na dalisay ang ating paglilingkod, mga minamahal. Tayong lahat ay magtumulin sa layunin. Amen. Tayong lahat ay nagsisikap, mga minamahal. Sa oras na ito, mga minamahal, bawat isa sa atin, tayo ay kinakausap ng ating dakilang Diyos. Ang salita na ating napapakinggan sa oras na ito ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi nga sa banal na salita ng ating dakilang Diyos, in the beginning was the Word. And the Word was God.
So ang salita na iyong napapakinggan sa umagang ito mga minamahal, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise o Lord. So huwag tayong magpabaya mga minamahal. Tayo ay magpatuloy mga minamahal sa ating paglilingkod. Huwag mang lupaypay, huwag manghina, huwag titingin kaliwa, kanan. Sa Panginoong Hesus lamang tayo tumingin upang ating mapagtagumpayan ang tagbuhin na inilagay sa harapan mo, sa harapan ko, sa harapan natin mga minamahal. Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Di kayang isula ng lapis at papel o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di mailalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulan sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulan sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon at Panginoon, purihin ka, O Diyos, habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon, purihin ka, O Diyos, habang panahon. Karapat dapat lamang mga minamahal, purihin at sambahin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Isipin natin po mga minamahal ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang dakilang pag-ibig na tayo mga makasalanan ay inibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Isipin po natin lahat ng kabutihang ginawa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang dahilan upang tayo po mga minamahal ay manlupaypay, manghina, hindi magpatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang dahilan mga minamahal upang tayo hindi sumunod sa mga banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa bawat araw ng ating buhay, sa bawat oras mga minamahal, lagi nating nararanasan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Hindi lamang tayong iniingatan, maging ating mga mahal sa buhay.
Ating mga tahanan, mga sasakyan, pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Ating mga trabaho, mga negosyo, pinagpapala, mga pananim. Kaya dapat pasalamatan lagi ang ating pinakamamahal na Jesus. Sa ating pong mga minamahal mga bisita, minamahal mga taga-subaybay, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Bakit tayo nabubuhay hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal? Dahil patuloy tayong kinakahabagan ng ating dakilang Diyos. Hinihintay ng mahal na Panginoon na tayo po'y manumbalik sa Kanya. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan. Tanggapin natin ating pinakamamalaping Jesus bilang Diyos at Hari. Sariling tagapagligtas ng ating buhay, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahalaping Jesus. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin ito muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ang kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat pinagkalooban ng kapangyarihan, ng karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamalaping Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po'y magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaping Jesus nang may katapatan, susunod sa banal na utos, gaganapin ang kanyang banal na kalooban, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagpapalain po tayo, mga minamahal. Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Jesus, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Marami pong salamat o malapinoon sa mga kaluluwa na yung pinahintulutang makalapit sa iyo o malapinoon. Narito po sila o malapinoon. Kabagan mo po sila. Ingatan mo po sila. Iligtas ang po ng kanilang mga mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala saan man kami nasumpungan o malapinoon. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo.
Kabagan mo po ang bawat isa, O Malapinoon. Pagalingin mo po ang aming makaramdaman. Dagdagan mo po ang aming pananampalataya, ang aming pagtitiis. Palakasin mo po, O Malapinoon, ang bawat isa. Ang mga nanlulupaypay, nanghihina. Hallelujah. Mga nanlalamig. Hallelujah. Ibalik mo po ang kanilang unang pag-ibig. Ang init, Malapinoon, ng pag-ibig sa iyo, O Malapinoon. Mapagkasabaw sa amin. I-provide mo po ang aming pangailangan. Hallelujah. Patuloy kami panghawakan hanggang sumuling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin na ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda ang naglehan po sa atin. Banggitin po natin sabay-sabay mga minamahal. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusi po ang lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, cast out in the mighty name of Jesus, cancer, leukemia, diabetes, hallelujah, panlalabo ng mata, liver cancer, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Atin pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po yung dumako man mahal sa mga mahalaga pong announcement. Amen, praise the Lord. At lagi po natin huwag kakalimutan, minamahal. Hallelujah. Lagi ang kabilin-bilinan lagi sa atin ng ating beloved evangelist Waldis Estrada Almeda na laging dumalo, lagi 3 times sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Huwag talagang kalimutan. Lagi ang pinapaalala, minamahal. Hallelujah. Sa lahat ng mga anak ng Diyos, hallelujah, na huwag talagang kalimutang dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, talagang alam natin minamahal, na malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. At dyan tayo minamahal, nililinis, hallelujah, sa ating pagdalaw minamahal. Dyan tayo talagang kinukuskus ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po alam naman natin minamahal na talagang ang dadagitin, yung walang kulubot, walang bahid na anuman mahal. Kaya patuloy tayo magpalinis sa ating dakilang Diyos upang tayo ihanda sa Kanyang pagbabalik. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At huwag din natin kalimutan, minamahal, patuloy na humayo, minamahal, ang ating, sa ating mga minamahal na kapitbahay, maging sa ating mga at lalo naman sa mga malapit sa atin na Kristiyano na matagal nang hindi dumadalo, minamahal, atin sila muling paalalahanan, minamahal. Lalo na gawain po natin muli bukas, natin silang invite muli, paalala muli kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos at talagang humayo talaga, minamahal. Lalo na, minamahal, sa ating mga kung saan man tayo nagtatrabaho, kung meron man tayo sa ating mga kapitbahay, huwag talaga natin tiisin, minamahal, na talagang tayo hindi magsalita. Dahil yan ang purpose talaga, minamahal, kung ba't hanggang sa mga oras na to, minamahal, ay hindi pa tayo kinukuha ng dakilang Diyos. Dapat sana tayo naligtas na, dapat kinuha na tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi nga, tayo ginagawa pa rin ilaw ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ang bawat ating maliwanagan, minamahal, talagang lumapit sila sa dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya dapat talaga humayo, minamahal, humayo ang mga anak ng Diyos dahil talagang malapit na, malungkot kaya, minamahal, sa langit kapag kukunti. Masaya, minamahal, pag maraming maliligtas, minamahal. Kaya patuloy talagang humayo at lalo tigit yan ay nagtatakip ng napakarami nating mga pagkakasala, minamahal. Kaya talagang humayo, minamahal, dahil talagang para pagpalain maging ating mga minamahal na kababayan.
At patuloy din minamahal sa ating mga minamahal na mga kababayan. Hallelujah. At lalo na sa mga ibang lugar, sa ibang bansa minamahal, patuloy na talagang hanapin ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay po minamahal, ang kaligtasan ay hindi ipinangako ang bukas. Kaya sino man na nakakaabot sa nakakarinig ng tinig ng ito minamahal, talagang lumapit na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po na talagang grabing pagpapala dito sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun ang grabing kagalakan, lalo tigit ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya kayo dumalo na po minamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, samang kayong bansa minamahal, dahil meron pong gawain ng Jesus Miracle Crusade. At maging sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa may Pangasinan, sa may San Carlos City, talagang dumalo na po dito sa gawain minamahal. Dahil ang gawain na po ng San Carlos City, sa Carlos City Outreach ay regular minamahal na nagdadaos sa mga gawain dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Kaya nagda-regular po nagdaos dito dahil ang mga schedule ng services minamahal, every Sunday ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At ang ating midweek service naman po ay every Wednesday, mula alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service. Tuwing Miyerkules, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ang ating namang overnight prayer, minamahal, every Friday, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado, minamahal. Kagaya po ngayon, minamahal. Tanda natin, pag sumikapan din talaga nating dumalo, minamahal, lalo na po sa overnight, kagaya po ng ating ginawa ngayon, minamahal. Sapagkat sabi nga ng Man of God, ang katumbas po nito, minamahal, ay 3 days fasting sa kapangyarihan. At alam naman natin, minamahal, talagang kailangan talaga natin, minamahal, ang kapangyarihan. Lalo na ngayon, napakagulo na po ng paligid, minamahal. Talagang yan ay katumbas niyan, ay 3 days fasting sa kapangyarihan, ang ating patuloy na pag-overnight. Kaya grabing pagpapala po yan, minamahal. Kaya papansin nyo, minamahal, ito talagang totoo at tunay, minamahal, ang sinabi ng Man of God. Kaya marami sa mga ating mga minamahal na kapatid na talagang dahil sa grabing antok, tumatawid, hindi napapansin yung sakyan, minamahal na tatawid, hindi napapansin yung sakyan. Ilan sa ating mga kapatid na nabangga, talagang nabundol, talagang tumilapon, minamahal. Ngunit bumangon ng kapatid, nagpagpag lang. Ngunit yung jeep na bumangga sa kanya, UP, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa sinabi ng Man of God, walang nagkamali, minamahal. Talagang tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil talagang binigyan tayo ng Man of God na talagang siyang nagturo ng marapat nating gawin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Huwag din talaga natin kalimutan, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso dyan sa ating beloved sisters information. Ating talagang suportahan yung ating TV at radio program dahil marami dyan, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na naliligtas dahil dyan. Lalo na po ngayon, minamahal, sa ating mga kababayan na napakarami mga problema. Yan ay mga hindi makatulog, minamahal. Nandun, minamahal, sa grabing hirap at kirot ng sakit na kanilang nararamdaman sa kanilang mga karamdaman, sa kanilang mga problema, hindi yan makatulog, minamahal. At yan ang gagamitin ng Diyos. Kapag binuksan nila ang kanilang TV at radyo, minamahal, hallelujah, kailan makikita yan. At actually, marami sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal, ang nasave ng dahil dyan sa ating radio at TV program. Kaya ating suportahan talaga, minamahal. At huwag din natin kalimutan, minamahal, tayo manood ng ating sa ating TV, minamahal, sa ating programa sa TV, minamahal, sa PTV 8. Ayan po ay every Saturday, alas 10:30 ng Sabado hanggang alas 12 ng hating gabi. Yan po ang ating gawain sa PTV 8, minamahal. Tayo manood, minamahal. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda at maging ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sila po ang nangangaral dyan. Hallelujah. Ating laging sariwain ang kanilang mga turo, minamahal. Kaya ating panoorin lagi, minamahal. Tunay na minamahal at grabing kapakinabangan ang kanilang mga turo at aral, minamahal. Yung mga pangangaral nilang grabe ang tapang, minamahal. Kaya patuloy na manariwal lagi sa atin yung minamahal. At lalo tigit ipanood natin sa ating mga anak, minamahal, upang makita nila kung gaano tayo lubos sa pinagpala ng buhay na Diyos, na tayo binigyan ng mga magulang sa mahal na Panginoon na grabe kong mangaral, talagang galing sa puso, grabing tapang, talagang
purong-purong salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At talagang wag din natin sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nais may maliwanagan, may gumugulo sa kanilang mga puso at isipan. Sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din naman sa ating mga beloved brothers, kung may gusto kayo maliwanagan, gusto ko yung magpa-counsel, mahal, pwede pong lumapit sa ating beloved ordained preacher dito po sa kanilang luhuran, mahal, at handa po nila kayong paglingkuran. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na beloved adult choir, meron pong practice right after ng closing prayer, maging ating youth and singles choir after po ng closing prayer, minamahal. At kung meron pa pong additional announcement, ate? Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung wala na po minamahal, tayo po tumayo at magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos at tagumpay na banal na gawain.